Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Tayo po muna pumalakpak ng malakas sa atong pinakamamahal na Panginoong Jesus, mga minamahal. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila pa sa salamat at pagsamba ay nauko lamang po sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amen. Ating pong ipinapaabot ang dobling paggalang, pagrespeto sa ating pong mahal na magulang sa Panginoon, na lagi po nating inaalala ang mga pinagpalang turo at aral na iniwan po sa atin ng ating pong dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, ng ating pong dearly and beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeda. Magandang gabi po sa mga beloved children, to the whole beloved Almeda family, maging sa ating pong mga beloved elders na ating pong kapiling. Praise the Lord, ating mga minamahal, mga bisita, mga beloved pastoral worker, amen. Sa pangangasiwa po ng ating pong beloved ordained preacher, Kuya Boboy Nier, amen. At maging sa kanila pong beloved daughter, beloved Ate Vine, at sa ating pong mga minamahal, mga beloved viewers sa ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, sa mapagpalang gabi po sa ating lahat, sa pangalan po ng ating pong pinakamamahal na Panginoon, amen. Ngayon po ay ating pong overnight worship, mga minamahal. Tayo pinagpalang lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat muli tayo po, mga minamahal, ay patuloy na binibigyan ng dakilang pagkakataon ng ating dakilang Diyos na siya'y ating mapapurihan, mapasalamatan, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Amen? At tayo po, mga minamahal, ay pinagtipon-tipon ng mahal na Pinoon sa dakong ito upang tayo po ay patuloy na magpasalamat sa kanyang mga minamahal. Amen? Dito po sa Aklat ng Mga Awit, Kabanata 92, talata po ay 1 hanggang 2, isang mabuting bagay ang magpapasalamat sa Panginoon at umawit ng mga papuri sa iyong pangalan o kataas-taasan upang magpakilala ng iyong kagandahang loob sa umaga at ng iyong pagtatapat gabi-gabi, mga minamahal. Amen? Ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, nais niya tayo po'y magpasalamat sapagkat ito po'y kalooban ng mahal na Panginoon. Dito po sa aklat po ng unang Tesalonica, Kabanata po ay 5, talata po ay 18. Sa lahat ng mga bagay ay magpasalamat kayo sapagkat ito ang kalooban ng Diyos kay Kristo tungkol sa inyo. Nais ng mahal na Panginoon, amen, hinihintay niya yung ating pagpapasalamat sa Kanya. Amen. Sa lahat ng kabutihan na ginawa sa atin ng ating pong pinakamamalapeng Diyos, nais ng malapay noon na tayo'y matutong magpasalamat, mga minamahal. Amen. Yung ating buhay, binagong lubos ng ating dakilang Diyos. Yung ating mga karamdaman, pinagaling ng mahal na Panginoon. Mga bulag nakakita, pipi nakapagsalita, bingi nakarinig, mga pilay pinalakad ng mahal na Panginoon, mga ketong nilinis ng mahal na Panginoon. Amen. Binigyan tayo ng kapangyarihan, mga minamahal. Amen. Higit sa lahat, mga minamahal. Amen. Tagapagmana ng buhay na walang hanggan sa piling ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya't anong ating maigaganti sa lahat ng kabutihan ng ating dakilang Diyos na hanggang sa mga oras na ito, patuloy tayong iniingatan ng mahal na Panginoon. Hindi lamang po tayo, 10 ng ating mga mahal sa buhay, iniingatan ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen? Wala tayong maigaganti, mga minamahal. Hindi natin kayang bayaran. Wala tayong maibabayad sa mahal na Panginoon. Sapagkat lahat ng nasa atin, galing sa mahal na Panginoon. Wala tayong pag-aari, mga minamahal. Kahit ang nais ng mahal na Panginoon, tayo po'y matutong magpasalamat. Kahit sinasabi ng banal na kasulatan, huwag pababayaan ang pagtitipon ng mga banal, mga minamahal. Amen? Huwag pababayaan. Dumalo tayo ng Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen? Dito tayo po'y magsama-sama, magtipon-tipon sa pagkakaisa, sa pagpupuri sa mahal na Panginoon. Amen? At sa ating pagtitipon, mga minamahal, nais ng mahal na Panginoon na tayo po'y magkaisa sa pagpupuri. May kagalakan, sabi ng banal na kasulatan, mga minamahal. Sinasabi ng aklat ng mga awit, Kabanata 100, talata po ay 1 hanggang 2. Magkaingay kayo na may kagalakan sa Panginoon kayong lahat na lupain. Mangaglingkod kayo na may kasayahan sa Panginoon. Magsilapit kayo sa kanyang harapan na may awitan.
Amen. At tuwing tayo lalapit sa mahal na Panginoon, hindi mawawala ang pagpupuri. Laging nauuna yan, mga minamahal. Amen? Laging nauuna ang pagpupuri sa mahal na Panginoon. Sapagkat ang pagpupuri, ito po'y nakalulugod sa mahal na Panginoon. Amen? Doon po sa langit, mga minamahal, mga anak ng Diyos, hindi tumitigil sa pagpupuri, mga minamahal. Kahit isang segundo, hindi tumitigil, mga minamahal. Amen? Kaya't dito po sa lupa, kung tayo po'y matutong magpuri sa mahal na Panginoon, malulugod ang mahal na Panginoong Hesus sa ating mga minamahal. Amen? Hindi lamang yan, mga minamahal. Ang pagpupuri, ito po ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen? Tulad ng isang puno, kapag ang puno'y nagpuri, mga minamahal, amen, nalalaglag ang mga tuyong dahon, mga tuyong sanga, mga minamahal, amen. Kahit kung tayo magpupuri, mga minamahal, sa mahal na Panginoon, ano man yung ating mga karamdaman, ano man yung ating mga problema, mabibigat na mga pagsubok na ating pinagdaraanan sa buhay, mga minamahal, kung tayo'y magpupuri katulad sa isang puno, mga minamahal, yung ating mga karamdaman, mga problema, mga pagsubok na pinagdaraanan, matutulad sa tuyong dahon at tuyong sanga kapag tayo po ay nagpuri sa mahal na Panginoon. Sinasabi ng banal na kasulatan, may kagalakan, mga minamahal. Amen. Kailangan ang mga anak ng Diyos kapag nagpuri, mga minamahal, amen, galak na galak sa pagpalakpak, galak na galak sa pag-awit na mga makalangit na awitin, galak na galak sa pag-indak, galak na galak sa pagtalon sa mahal na Panginoon. Amen? At bago tayo magpuri, mga minamahal, sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus, ang lahat po ay hinihiling na tumayo o kaya ay lumuhod, ipikit ang ating mga mata, sama-sama po tayong manalangin sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen? Hallelujah, hallelujah, hallelujah. O dakila't mapagpala naming Ama, Diyos na makapangyarihan sa lahat, aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo. Through the earned prayer of our dearly and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, maraming pong salamat muli, Malapenoon, sa patuloy na pag-iingat mo po sa bawat sa amin. Kami po'y maluwalhating nakarating sa dakong ito. Marami pong salamat, Malapenoon, sa dakilang pagkakataon, pribileyo na ipinagkaloob mo po sa bawat isa sa amin, lalo na po sa iyong abang lingkod. At kami po ay sama-samang dumudulog sa trono ng biyaya dyan sa kalangitan. Kami po'y nagpapakumbaba, Malapenoon, nagsisisi sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala, Malapenoon. Saan man kami nasumpungan, sa aming mga kahinaan na aming pong napagbibigyan sa mga oras, di po namin nababantayan ang aming mga sarili. Kabagan mo po ang bawat isa, lalo na po ang iyong manglingkod, Malapenoon. Kami iyong patawarin, hugasan, linisin ng iyong banal na dugong mago sa krus ng Kalbaryo. Langisan mo po, Malapenoon, ang bawat yugto ng iyong banal na gawain, Malapenoon. Mga congregational singing, joyful solemn, mga beloved song leader, Malapenoon, langisan mo po sila. Mag-isa mga beloved assist, mga magte-testify, Malapenoon, mga beloved testimony leader, mga kukuha na magpapatutuo, i-guide mo po, Malapenoon. At sa mga mag-a-assist sa magpapatutuo, Malapenoon, langisan mo po ang mga espesyal na papuring awitin na iaalay ng mga pinagpalang mga awit. Langisan mo po, Malapenoon, ang mga beloved children's choir, beloved adults choir, Malapenoon, mapa-joyful man o solemn, Malapenoon, kumilos ka sa aming kalagitnaan. Kami patuloy nagsusumamo, Malapenoon. Kahabagan mo po ang bawat isa nang ipadama ang iyong matamis at banal na presensya na siyang aming pinakaasam-asam, Malapenoon, sa tuwing kami nagkakatipon, Malapenoon. Hallelujah. Mahabag ka sa bawat sa amin. Kami papagtagumpayin, Malapenoon. Hallelujah. Langisan mo po, Malapenoon, ang mga mag-e-exalt ng giving, Malapenoon. Napagpalain mo po yung mga matatapat na mga anak. Ibalik mo po ng billion, trillion times ang papapala sa bawat isa, Malapenoon. Physically, materially, spiritually blessed, Malapenoon, na patuloy kaming tulungan, turuan, maging matapat sa pagbibigay ng aming ikasampung bahagi at handog. Langisan mo po ang mga pinagpalang mga aral sa araw nito, Malapenoon. Hallelujah. Na ikaw po ang magbigay ng mensahe na magsisilbing pagkain ng aming nagugutom na kaluluwa. Lakipan mo po ng kapangyarihan ang iyong banal na salita, Malapenoon. Buksan mo po ang aming mga pangunawa kaisipan sa ebanghelyo ng kaligtasan, Malapenoon. Ingatan mo po, Malapenoon, ang aming mga minamahal mga kapatid sa kanilang paglalakbay, Malapenoon. Hallelujah. Patungo sa iyong banal na gawain. I-provide mo po ang kanilang pamasahe, kanilang
sasakyan, malapinoon. Naalisin mo po, malapinoon, ang mga kawalanggana, ang mga hadlang sa kanilang pagdalo sa araw nito sa iyong banal na gawain. At aming inaangkin lahat ng katugunan sa aming mga panalangin through the earned prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Israel Almeda. Aming sama-samang sinasaway lahat ng mga uri ng hadlang. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At tayo po sama-samang magpuri, mga minamahal. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwala lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ikaw ang aking Diyos, ang kalakasan ko. Ako ay mananalig, sa'yo'y magtitiwalang lubos. Sa'yo ang buhay ko, ako'y lingapin mo. Ako'y nagsusumamo, Panginoon, ako'y tulungan mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan. Hingi ng kahabagan mo, hingin ang patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Ako'y dadako sa bahay na langinan mo, upang ikaw, O Diyos, ay aking lalapitan.
nasaktan. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Hingi ng kahabagan mo, hingi ng patawad mo, Panginoon, ako'y lingapin mo. Nang ako ay malayo pa sa'yo, di alam kung saan ang tungo. Isipan ay laging litong-lito. Diyos, ikaw nga ba ay totoo? Landas ko ay nasa kadiliman, di tiyan ang nilalagkaran. Hirap at lungkot ay laging pasan, tila ba wala nang katapusan. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya'y tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas ko. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. At ngayon, tiyak kong ako'y ligtas. Buhay ko, si Kristo ang may hawak. Liwanag niya ay tanglaw sa aking landas. Pag-ibig niya'y laging namamalas ko. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niyang tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Nang si Kristo'y aking natagpuan, lahat ng hirap ay naparaan. Buhay ko dati, binago niya tunay. O Kristo, salamat sa iyong pagmamahal. Kay Kristo mananalig sa habang panahon. Kay Kristo mananalig
pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. Panaligan siya, kaibigan ko, pagtiwalaan siya ng buong puso. Kahit bumagyo pa man, magdilim ang kalangitan, kay Kristo mananalig, di magbabago. I live for there is Jesus, day after day. I live for there is Jesus, oh come what may. Thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that will I bless thee. Our kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that will I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with that is Jesus, I love him more and more. Jesus saves and keeps me, and he's the one I'm living for. Every day with that is Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus is sweeter than the day before. Every day with Jesus, I love him more and more. Jesus saves and keeps me, and he's the one I'm living for. Every day with that Jesus is sweeter than the day before. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. He is the lily of the valley. He is the bright and morning star. He is the very stop in town. Oh, everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. Everybody ought to know. Everybody ought to know. Everybody ought to know who Jesus is. He is the
the valley. He is the bright and morning star. He is the very something that comes down. Oh, everybody, oh, forget to love the world that He gave His Son, that whosoever will believe in Him should not perish but have an everlasting life. Forget to love the world that He gave His Son, that whosoever will believe in Him should not perish but have an everlasting life. The Lord is perfect, converting the soul. The testimony of the Lord is sure, making wise the simple. More to be desired than gold, better much my gold. Sweeter also than honey and the honeycomb. The statutes of the Lord are right, rejoicing the heart. The commandment of the Lord is pure, enlightening the eyes. More to be desired than gold, yet much by gold. Sweeter also than honey and the honeycomb. The fear of the Lord is clean, enduring forever. The judgments of the Lord are true and righteous altogether. More to be desired than gold, yet much by gold. Sweeter also than honey and the honeycomb. More to be desired than gold, yet much by gold. Sweeter also than honey and the honeycomb. Sa aking kahinaan, oh, palakasin mo tunay. Puso'y may kapayapaan, pag ikaw ang laging kaakban. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y lapit mo. Ang aking buhay, O Kristo, ilaan sa gawain mo. Buhay ko naglagawakan at tapos iyong tinahuan. Iiwan ang dusa't hirap, uuwi sa bayang Marilan. Oh, Jesus, dalangin ko sa iyo'y ilapit mo. Ang aking buhay, O Kristo,
me from all wrong. Oh, I'll be satisfied as long as I walk. Let me walk close to Thee. Oh, yes, a closer walk with Thee, walk with Thee, walk with Thee. When Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to Thee, let it be, my dear Lord, let it be. Through this world of toils and snares, if I falter, Lord, who cares? Who with me my burden shares? None but Thee, my dear Lord, none but Thee. Oh, just a closer walk with Thee, walk with Thee, walk with Thee. Oh, grant it, Jesus, hear my plea. Oh, daily walking close to Thee. Oh, let it be, my dear Lord, let it be. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Bumahuga sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Mayroon akong nakilala, isang tunay na kaibigan. Ako'y kanyang minamahal, inaaliw sa kalungkutan. Pumasok siya sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Ikaw ba ay naghahanap ng tunay na pagmamahal? Kay Jesus matatagpuan, pag-ibig niya'y walang hanggan. Pumasok sa puso ko, binago niya ang buhay ko. Ngayon ko lang natagpuan ang tunay na kaibigan ko. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ito ang pag-ibig, tunay na pag-ibig, ang kanyang anak ibinigay, namatay dahil sa ating kasalanan. Ito ang tunay na pag-ibig. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig
Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Ako ay umibig, nagmahal ng tapat, at laging nasa isip gabi't araw. Alam ko mahal mo ako, at mahal din kita, at laging kay tamis ng presensya. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Di mo ba alam, tunay na pag-ibig ay nagmumula sa Diyos. Kung nais mong makamtan tunay na pagmamahal, kay Jesus mo matatagpuan, pagkat siyang tunay na nagmamahal. Sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ikaw ay bigo, huwag mong kalilimutan, si Jesus lang ang iyong malalapitan, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino bang hihigit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung nais mong mag-iwan ng magandang halimbawa, palagi ang tumingin sa Kanya, pagkat siya ang tunay na nagmamahal. Sino pang higit sa Kanya? Wala na, pagkat siya ang namatay upang ikaw ay mabigyan ng walang hanggang kalayaan. Kung ang buhay mo ay puno ng problema at kapatid, gusto mong makalaya, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka, pagkat siya bukod sa suliranin, ilaw niyang landas mong madilim. O maniwala ka at magtiwala ka, tanggapin mo siya, mahal ka niya. Kung sa pagsubok ikaw ay hapong-hapon, pagod ng puso, isip ay litong-lito, huwag mong isipin wala ng pag-asa. Sa Diyos na buhay lumapit ka.
kasing saya itong aking nadarama mula noong makilala kita, Jesus. Walang kasing ganda ang araw ko sa tuwing pinag Panginoon, ngayong kapiling kita. Ikaw lamang ang nagbigay ng pag-asa sa buhay kong ito. Ating walang sigla, Ang puso ko ay maiging Panginoon, ngayong kapiling kita. Kung walang sigla ang iyong buhay, at para bang paikot-ikot lang ang pangarap mo'y walang katuparan. Ilagak mo kay Kristo paanan, kay Jesus silang ang ibigay ang lahat. Kay Jesus silang nabigong pangarap, pusong wasak ang lahat. Kay Jesus silang dugot mo'y papalitan niya ng galang. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na umulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magbanta. Kay Jesus silang ang ibigay ang lahat. Kay Jesus silang nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus silang lungkot mo'y papalitan niya ng galang. Di niya sinabing laging may araw, o kaya'y hindi na umulan. Ngunit siya'y nangako ng pusong payapa, pagsubok man at hirap ay magbanta. Kay Jesus silang ang ibigay ang lahat. Kay Jesus silang nabigong pangarap, pusong wasak. Ibigay ang lahat. Kay Jesus silang lungkot mo'y papalitan na ng galang. O Diyos, ikaw nga ay kamangha-mangha, at kay ganda ng iyong mga gawa, mundo'y puno ng iyong pagpapala. Sa iyong salita nakulaan, o hindi nakukulang mga biyaya mo sa akin. Kaya't ika'y aking pupurihin. Salita at utos ko ay aking susundin, maging ang buhay ko'y sa'yo na rin. Kasama
You laid your hand, mighty Lord, on the rain. Laid your wonderful hand on the prairie. Lord, you poured forth the fountain, raised up the mountain. Oh Lord, keep your precious hand on me. You touched the cloud, made the rain. From the rain you made the sea. From the sea pour the clouds to give us life abundantly. You have the earth and the sky in your command, Lord. Oh, please keep your precious hand on me. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Oh, hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my way, and to thee we look up. Give ear to my words, oh Lord. Consider my meditation. Oh, hearken unto the voice of my cry, my King and my God. For unto thee will I pray. My voice shall thou hear in the morning. My dearest Lord, in the morning will I direct my way, and to thee will look up. When I counted all my blessings, and I named them one by one, so many things I just can't count it all. How He saved my soul, and He made me whole, and made me a brand new soul. Just walking with Him makes me feel like He's before. I love Him for today than I did yesterday. Love Him so much more than time or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. When I'm on my way to heaven with my Savior by my side, then will be so kind and true. Each day His love grows sweeter than the day it did before. Let me up when I'm down, that the only He can do. Thank you so much, Daddy Jesus. I love Him more today than I did yesterday. Love Him so much more than time or thing can tell. And with the dawn of each new day, I just got to say I love Him more today than I did yesterday. I love Him
With the dawn of each new day, I just got to say, I love Him more today than I did yesterday. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all in all. The great Creator became my Savior, and all God's goodness will let it be. Down from His glory, ever living story, my God and Savior came, and Jesus is His name. Born in a manger, to His own He's a stranger, a man of sorrow, tears and agony. Oh, how I love Him, how I adore Him, my breath, my sunshine, my all and all. The great Creator became my Savior, and all God's goodness will let it be. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, I love it with my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. When I first fell in love with Jesus, I gave Him all my heart, and I thought I couldn't love Him more than I did right at the start. But now I look back over the mountain and the valley where we've been, and He makes me know I love Him so much more than I could give. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love it with my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. There's a hand that I could hold on through each valley and each ride. There's a shoulder that I lean upon as I face another mile. There's a love that I can depend on, expressing you each day. And with the love my heart is overflowing, that's what I say. And I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. He gets sweeter and sweeter as the days go by. Oh, what a love with my Lord and I keep falling in love with Jesus over and over and over and over again. Pudyok ng aking damdamin, si Jesus ay sambahin. Pagkat hininga ng buhay ko sa Kanya nanggagaling, at sa Kanyang mga latay naramdamay gumagaling. Kapag ako'y nagkamali, handa niyang patawarin. O kay ganda ng Kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig. Ang puso ko'y bumibindig
paglilingkuran upang ikaw ay magkaroon ng buhay na walang hanggan. O kay gandaan ng kanyang pag-ibig, nasa akin ipinahiwatig ang puso ko'y bumibintig. O kay Jesus umibig. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay ialay. Purihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magkalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magkalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Purihin at sambahin ang Diyos ay buhay, papuri ay alay. Purihin at sambahin siyang gabay, dakilang Diyos na tunay. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magkalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Sa Diyos tayo'y umawit, awiting magkalangit, purihin at sambahin natin ang Diyos. Kami ay aawit, sana kayo'y makinig. Ito ay ukol sa pag-ibig ni Jesus. Bagong nalaman ay huwag nang ipagliban, tanggapin ang inyong kaligtasan. Tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Ngayong inyong narinig, ibig na inaawit, sana kayong lahat ay lumapit kay Jesus. Panginoong Jesus, ang sa'yo'y naghihintay upang ang pag-ibig niya'y ialay. O tunay tayong lahat ay mayroong tutunguhan, mahirap o mayaman, tungo ay kamatayan. Kaya't kung iyong ibig, buhay na walang hanggan, si Jesus lamang ang lapitan. Kung kay sarap pumawit, awiting makalangit, puso mo'y umiindak sa tuwa, dagalan, ligaya. Pagkat damang-dama mo sa iyong inaawit, pati anghel sa langit sa tuwa, dagalan, ligaya. Mga awiting makalangit, ibang ligaya ang sa'yo'y hatid, na hindi kayang tumbasaan
Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso mo'y umiindak sa tuwa, dagalan, ligaya. Mga awiting makalangit, na hindi kayang tumasan. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. Mga awiting makalangit, na hindi kayang tumasan. Anumang awiting makasalimutan, ang buhay namin noon ay nagturusan. Ngunit ngayon'y masigla at masaya, magmula nang si Jesus ay makilala. La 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 la. Puso ko'y umiindak sa tuwa, dagalan, ligaya. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay ukay sayang tunay. Halina't sama-sama tayo umawi at magpuri habang buhay ukay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Halina't sama-sama tayong umawi at magpuri habang buhay ukay sayang tunay. Purihin ka, Jesus, purihin ka, O Diyos, laging itataas ang ngalan mo hanggang wakas. Sadyang kay lapit mo sa akin upang ako'y iyong marinig ang lahat ng pagsamo ko, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito'y makarating. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit ko ito. Ikaw ay sambahin at sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. Pag-ibig mo'y aking nararamdaman, O Jesus. Sa'yo, Diyos, ito ay tunay, tunay na tunay. Kami iyong anak na labis mong minahal. Kaya ang awit ko'y para sa'yo. O Kristo, ikaw ay purihin. O ito, ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw. O Kristo, ikaw ay purihin sa awit. Ikaw ay sambahin. At sa bawat oras ng aking buhay pupurihin ko'y ikaw.
Kaya tayo tanggapin at sa araw ngayon tayo'y makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Uliwanag ng tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. Hindi naman sasayang ang lahat ng kapaguran, at doon ay di na luluhan. Papahirin niya ang luha sa ating mga mata. O kayo lapit ng mangyari, at bago maging huli, kaya tayong tanggapin at sa araw na yun tayo'y makapiling. Sa araw na yun, tingnan mo ang langit na kiganda. Masdan mo at naroon siya. Liwanag ng tanglaw, siya'y sisikat magpakailanman. May bayan ko sa langit, handa sa akin. Kung ako'y naroon na, puso ko'y masaya. May bayan ko sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen! Hallelujah! Atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya. May bahay tayo sa langit, walang bayan. Binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Oh, Zion is the place of healing. Zion is the place of joy. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. Oh, Zion is the place of worship. Zion is the place of praise. Oh, Zion is the dwelling of the Lord. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, to the city of the living God, to the city of the living God. So let us climb to the hills of Zion, to the city of the living God, for our praise and testimony is indeed. Meron akong kaibigan, pakilig niya'y walang hanggan. Marunong siyang magpatawan kahit na kanino man. Hindi ka niya mababayaan sa oras ng kagustuhan. Kung sa iyong tatawagan, naroon siya kahit saan. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya, siya ang tatawagan. Kahit ako'y makasalanan, ako'y kanyang minamahal. Kay dami man ng kamalian, ako'y kanyang pinagbibigyan. Ano ang aking iginanti sa aking kaibigan? Nang dahil sa aking mga kasalanan, ipinapo siya sa krus. Sa puso ko'y kumakatok, di siya pinagbuksan. Pag di na makaya,
siya ang natawagan. Patuloy ang aking paghahanap, wala akong kasiyahan. Mayroon akong ibig malaman, ang sagot ay di ko alam. At sa banal na kasulatan, ang totoo ay nalaman. Si Jesus na aking kaibigan, siya pala ang kailangan. Pinuksan ko ang puso ko at siya'y pinapasok. Ang aking kaibigan, matagal nang kumakato. Muli akong isinilang, natapos ang paghahanap. Lahit na pangarap, kay Jesus ko natagpuan. Nag-uumapaw sa kagalakan, damdamin hindi mapapantayan. Ang katotohanan ang maghahari sa puso kong anumbay. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. Sa bawat oras na yung pinamamalas, ang tunay mong pag-ibig sa akin. Di kayang sukatin, di kayang isipin, ang buhay mong handog sa akin. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin, O Jesus. Hindi mapigilan ika'y sambahin, sambahin, sambahin o Panginoon. Hindi mapigilan ika'y mahalin. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. Oh, when there's nothing else to give, love lifted me. I want to tell you that love lifted me. Oh, love lifted me. When there's nothing else to give, love lifted me. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went through the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't trade nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. I got a Holy Ghost down in my soul, just like the Bible says. Well, I went to the water and I've been baptized. My soul got happy and now satisfied. I wouldn't be nothing for my journey now. Just like the Bible, just like the Bible, just like the Bible says. Purihin si Jesus sa banal na templo, ang Diyos iuwitan. Purihin sa langit, sa lakas ng taglay. Purihin sa tunog ng trumpeta, awitan sa taloy ng alpatira, sa pagtulog ng tambol. Hallelujah! Tayo magsaya, ang Diyos
Diyos ay purihin. Purihin siya, purihin si Jesus sa banal na templo. Ang Diyos ay awitan, purihin sa langit, sa lakas na taglay. Purihin sa tulog ng gitara, awitan sa saliw ng albatira, sa pagtugtog ng tambor, tayo magsaya. Ang Diyos ay purihin. Purihin, purihin siya. O purihin, purihin siya. O purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. Bigay niyang pagpapala, purihin siya. O si Jesus Muna, ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa baral, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ang tayong lahat ay magpuri. Ibong lumilipad, nagpupuri, bulaklak sa baral, nagpupuri, ang alon sa dagat, nagpupuri, ikaw ang tayong lahat ay magpuri. Purihin siya, o purihin, purihin siya, o purihin ang Panginoon sa lahat ng panahon. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. Bigay niyang kaligtasan, purihin siya. O si Jesus Pina. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya, tayo'y masaya, tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya at purihin siya. Ito ang araw, ito ang araw, ito ang araw na ginawa ng Diyos, tayo'y masaya, tayo'y masaya, tayo'y masaya at purihin siya. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We'll rejoice, body rejoice and be glad in it, hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. This is the day, this is the day that the Lord has made, that the Lord has made. We will rejoice, everybody rejoice and be glad in it. Hallelujah. For this is the day that the Lord has made. Let us rejoice and be glad in it. This is the day, this is the day that the Lord has made. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, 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 you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, amen everybody. Amen, you children of the Lord. Amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, hallelujah. You children of the Lord, praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Oh, rejoice, rejoice, oh, rejoice, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands to the Lord. Clap your hands, you children of the Lord. Clap your hands, clap your hands, clap your hands, you children of the Lord. Say amen, say amen, hallelujah. The children of the Lord, amen, say amen, say amen, you children of the Lord. Shout praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you
you children of the Lord. Say praise the Lord, praise the Lord, praise the Lord, you children of the Lord. Glory to Jesus, glory to God, glory to Jesus, glory to my God, glory to Jesus, glory to God, glory to Jesus, glory to my God, glory to Jesus, glory to God, glory to Jesus, glory to my God, glory to Jesus, glory to God, glory to Jesus, glory to my God. We come to glorify His name. We come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings. Is the coming King, oh Jesus Christ our Lord. To glorify His name, we come to glorify His name. We come to glorify the name of the Lord. We come to glorify His name. We come to praise Him. We come to praise, hallelujah, the coming King. We come to praise Him. We come to praise Him. We come to praise our coming King. Glory, hallelujah, is the coming King. Oh, Jesus Christ, the King of Kings, is the coming King. Oh, Jesus Christ, our Lord. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm carrying. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, He's mine. Oh, mine, Jesus is mine. Mine when I'm weary, mine when I'm carrying. Mine, Jesus is mine. Mine all the time, yes, He's mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. Every promise in the Bible is mine. Every chapter, every verse, every line. I am trusting in His word divine. Every promise in the Bible is mine. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I want to run. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. Oh, take the whole world, but give me Jesus. No turning back, I want to run. Lord, and go with me till I will follow. Lord, and go with me till I will follow. Lord, and go with me till I will follow. No turning back, I want to run. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. Oh, glory, glory, oh, hallelujah. No turning back, I want to run. I have decided to follow Jesus. Amen. Hallelujah. To follow Jesus. I have decided to follow Jesus. No turning back, I want to back. Oh, what a mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Yes, He is. Mighty God we serve. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us clap and praise the Lord. Hallelujah. And praise the Lord. Oh, let us clap and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, let us sing and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, let us dance and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, let us jump and praise the Lord. Oh, what a mighty God we serve. Oh, let us shout. Hallelujah. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh, let us shout and praise the Lord. Oh,
what a mighty God we serve. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. I feel the love of Jesus, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit singing. I feel the Spirit singing, and that's alright. I feel the Spirit singing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit clapping. I feel the Spirit clapping, and that's alright. I feel the Spirit clapping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit dancing. I feel the Spirit dancing, and that's alright. I feel the Spirit dancing, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit jumping. I feel the Spirit jumping, and that's alright. I feel the Spirit jumping, and that's alright. And that's alright, alright. I feel the Spirit shouting, hallelujah! Shouting, and that's alright. I feel the Spirit shouting, and that's alright. And that's alright, alright. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's power in the name. There's power in the name. There's power in the name of my Lord. There's healing in the name. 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 There's healing in the name of my Lord. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name. Salvation in the name of my Lord. How I love the name. How I love the name. How I love the name of my Lord. How I love the name. Oh, how I love the name. How I love the name of my Lord. Jesus is the name. Jesus is the name. Amen. Hallelujah. Jesus is the name. Jesus is the name. Jesus is the name of my Lord. Oh, there is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the blood of the Lamb. There is power, wonder working power in the precious blood of the Lamb. In the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of Jesus, we have a sure victory. Oh, in the name of Jesus, in the name of Jesus, we have a sure victory. Amen. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a means and power. In the name of Jesus, in the name of Jesus, hallelujah. In the name of Jesus, in the name of Jesus, demons will have to be far away. In the mighty name of the Jesus, there'll be who can stand before. In the mighty name of the Jesus, we have a victory. Oh, victory, just victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Oh, glory, glory. Hallelujah, He is all and all for me. Oh, victory, yes, victory. Hallelujah, I am free. Jesus, give me victory. Glory, glory. Hallelujah, He is all and all for me. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Amen. I belong to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Hallelujah, to Jesus. Well, I'm too glad I belong to Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. Oh, praise the Lord, amen, amen. Praise the Lord, amen, amen. Hallelujah, praise the Lord. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. This mountain shall be removed. But my spirit says the Lord.
It's not my might, Lord, my power, but by my spirit, says the Lord. Amen, hallelujah. But by my spirit, says the Lord, this mountain shall be removed. This mountain shall be removed. Hallelujah. This mountain shall be removed. But by my spirit, says the Lord. Well, I'm so glad Jesus set me free. Amen, hallelujah. Jesus set me free. Well, I'm so glad Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. I'm on my way to heaven and shout the victory. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. The devil had me bound. Jesus set me free. Sing glory, hallelujah. Jesus set me free. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free. Yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. How to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, amen, hallelujah. I'm free to be the servant of the Lord. I'm free, yes, I'm free. I'm free to be the servant of the Lord. He taught me how to praise Him. He taught me how to sing a song. He taught me how to love. I'm free to be the servant of the Lord. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Amen. Buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay, buhay kailan pa man. Buhay, buhay, buhay kailan pa man. Si Jesus ay buhay. Tayo umaawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay kailan pa man. Tayo umaawi ng hallelujah. Si Jesus ay buhay. O di ba ang Diyos ay buhay? Amen. Di ba ang Diyos ay buhay, hallelujah. Diyos ay buhay, nadarama ko sa buong katawan. Nadarama ko sa kamay, nadarama ko sa isip, nadarama ko sa puso, nadarama ko sa buong katawan. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive, keeping me alive, keeping me alive. It's the Holy Ghost in fire that's keeping me alive. My Jesus keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me and it's bubbling up inside. My Jesus, bubbling up. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. It's all over me and it's bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. Hallelujah. My Jesus is bubbling up inside. Hallelujah. Hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, praise the Lord. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Hallelujah. Then we bless His holy name. Bless the Lord with all my soul. Bless the Lord with all my soul. Then know that is within
Hallelujah. Oh, bless the Lord with all my soul. Oh, bless the Lord with all my soul. And all that is within me, bless His soul. Hallelujah. Bless His holy name. Hallelujah! Ang lahat ng kapurihan at pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Everybody shout, praise the Lord! Hallelujah! At dito po nagtatapos, mga minamahal, ang ating pong mga joyful songs, amen, at ating pong ipinagkakaloob ang buong pagkakataon sa ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved brother Alvin Reyes. Panguna po sa joyful na awitin para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bago po tayo magpatuloy sa malumanay na awitin, mga minamahal, tayo po yung magtaas na ating mga kamay, tayo po yung manalangin sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Upo, dakilat mapagpala mo naman sa langit, mahal na Panginoon Jesus. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Hallelujah sa gabing ito. Hallelujah sa kalayaan na ikay sama-sama na may muli, napurihin. Hallelujah, sambahin sa Espiritu at katotohanan. Maraming salamat, mahal na Panginoon Jesus. Pag-ingat mo sa amin na kami pinarating mong malawalhati sa banal na gawain. Dalangin po namin, mahal na Panginoon Jesus, sa mga anak mo. Hallelujah, napapunta pa lang sa mga banal na gawain. Paging dito sa outreach ng San Carlos City, Pangasinan, sa ibang outreach, Luzon, Visayas, Mindanao, maging sa Bayon Dagat, magsagawa ng overnight, mahal na Panginoon Jesus, kabagan mo po ang lahat, para tingin mo silang maluwalhati, mahal na Panginoon. At kami po humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming mga nagawang pagkukulang, pagkakasala sa iyo. Hugasan mo po kami, mahal na Panginoon Jesus, na yung banal dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Mahal na Panginoon Jesus, sa ganang akin wala akong magagawa. Gamitin mo lang ako, mahal na Panginoon Jesus, na daluyan na iyong matamis at panal na presensya. Hallelujah. At sa bungat panalangin ng aming mahal na Pastor Will Estrada Almeda, amin po sama-samang sinasaway, tinataboy, pinapalayas ang lahat ng mga uri, hadlang, hallelujah, ng Diablo sa aming pupupuri. Cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah, glory to God. Sumisiglang buhay ko, nagkakulang dahil sa'yo, di ko'y pagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko, pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin
bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang dahilan upang iwanan ka, kahit na anong bigat ng pagsubok pa. Sumisigla ang buhay ko, nagkakulay dahil sa'yo. Di ko ipagpapalit kahit kanino pa. Walang dahilan upang balikan ko pansamantalang ligaya sa mundo. Pag-ibig mo'y walang hanggan, paano ko malilimutan? Sa'yo ay mananalig, sa'yo ay susunod. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y likas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling ko'y likas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tungkol sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Walang ibang ligaya kundi ang makapiling ka. Dulot mo ay pag-asa, wala nang hahanapin pa. Sa piling mo'y ligtas ang buhay, bakit pa ako lalayo? Nasa'yo na ang lahat, tugon sa aking mga hanap. Ika'y higit pa sa sapat, aking Panginoon sa buhay ko. Nanlulumoy aring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawiin mo, O Diyos, tanging sandigan. Pagbabago
pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandiliin, ako'y palakasin. Nalulumukoy ang ring puso, alam kong nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawiin mo, O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilin, ako'y palakasin. O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilin, ako'y palakasin. Nalulumoy ang ring puso, alam ko nababatid mo ang kabiguan ay natamo. Kalakasan ay kailangan, ito'y nanggagaling sa'yo. Ang kalungkutan ay pawiin mo, O Diyos, tanging sandigan. Pagbangon at pagbagsak ko'y iyong alam. Dinggin ang aking dalangin, puso'y kandilin, ako'y palakasin. Sadyang kay buti mo, aming Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umapaw sa buhay ko, kaya't papuri pagsambay alay sa'yo. Sadyang ka
kay buti mo, aking Panginoon. Kung may pagsubok, ikaw ay laging naroon. Mga dalangin ko'y iyong tinutugon. Tapat ka sa buhay ko sa habang panahon. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Dakila ka, O Diyos, di ka nagbabago. Katapatan mo'y malawak pa sa mundo. Biyaya mo'y umaapaw sa buhay ko. Kaya't papurit pagsambay, alay sa'yo. Karapat dapat kang sambahin. Karapat dapat kang purihin. Ang iyong kabanalan, ang iyong katangian. Sa iyong pangalan lahat luluhod. Sa iyong pangalan may kagalingan. Sa iyong pangalan mayroong kaligtasan. Sa iyong pangalan kami mananahan. Kahit na ang mundo'y puno ng kabiguan, paligid mo namin na maunawaan. Jesus, ika'y patuloy na Jesus, ikaw ang tanging liwanag sa aming daraanan. Di maaninag, matisog man kami
Patawad, O Diyos, patawad, at ako ay linisin. O Jesus, alam mo ang mga lakad ko, walang maitatago sa'yo. Oh, Jesus, alam mo ang bilang ng araw ko. Ang buhay ko'y laan sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y baguhin mo. Linisin mo ang puso ko'y gamit. Linisin mo ang puso ko, O Diyos, at ako'y maglilingkod sa'yo. Pasasalamat ang sa'yo'y hatid ng pusong umiibig, O Diyos, sa iyong dinggin. Ang buhay kong ito'y nagkalaan sa'yo. Mapuring awitin para sa'yo lamang. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong ginagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong ginagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aking Diyos. Mananatili ang pag-ibig mo, hindi mo iiwanan ang isang katulad ko. O Diyos, kay buti mo, tunay kang tapat, pangako mo sa akin, iyong tinutupad. O Jesus, salamat po, at ako'y pinatawad mo. Kahapon ko'y di matanaw, ako ngayon'y bago. At kahit magunaw man ang mundong ginagisnan, pasasalamat ko'y handog sa'yo, Jesus, aming Diyos. Siyasatin mo, Jesus, ang puso ko sa kasalanan na gawa laban sa'yo. Nagkatapat
pagsubok sa aking buhay upang lumago araw-araw sa iyong paggabay. Salamat, O Diyos, dahil dito'y natutong magtiis sa pagtuwid mo, paglilinis. Ako'y natutong umibig sa'yo kung di ko man magawang gawin lahat ng kalooban mo'y sundin dahil sa kahirapan at kahinaan nasa sana ako'y pag-aari at mga dahilan bawin ang pag-ibig palagi nasa akin. Sa bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan. Mamasid sa tuwina at nagbabantay. Di pinabayaan kailanman, di ka nagkulang sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay.
tumuro. Si Jesus ang siyang katulong, lakad-lakad wag lumigo. Tagumpay ay mayroon. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Ako'y nagagalak, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Pinihag ng diablo, pinalaya ni Jesus. Umawit ng hallelujah, pinalaya ni Jesus. The Holy Ghost and fire is keeping me alive, keeping me alive, it's keeping me alive. The Holy Ghost and fire that's keeping me alive. My Jesus, keeping me alive. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord. It's all over me, that bubbling up inside, bubbling up inside, bubbling up inside. It's all over me, that bubbling up inside. My Jesus, bubbling up inside. Hallelujah, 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 praise the Lord, praise the Lord, oh my soul. Praise the Lord, oh my soul. And all that is within me, bless His holy name. Bless His holy name. Hallelujah! Hallelujah! Praise the Lord! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Sabay-sabay natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng Praise the Lord! Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa kapaintulutan ng ating beloved ordained preacher, beloved Brother Buboy Nir, ang pinapaabot, ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord! Hallelujah! Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ating pinapaabot ang dubling paggalang sa ating beloved parents in the Lord, sa ating beloved Pastor Wildes Raja Almeda at sa ating Assistant Pastor Lina Kumon Almeda at sa buong beloved Almeda children, beloved Almeda family at sa inyong lahat mga beloved brethren sa ating mga live webcast viewers Luzon, Visayas and Mindanao at maging sa ibayong dagat and of course maging sa ating beloved elders na ating kasama ngayon, sa ating beloved pastoral workers, sa ating lahat mga minamahal, isang mapagpalang hating gabi na po sa bawat isa sa atin at higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos at tayo mga minamahal ay nandito sa ating Thursday overnight prayer mga minamahal at purihin ang ating dakilang Diyos at tunay Diyos ay buhay mga minamahal. Ang ating Diyos na pinagilingkuran ay buhay mga minamahal na patuloy na tayo ay kayang binibigyan ng kalakasan, kalusugan mga minamahal. Kaya marapat lamang na sa ating buhay ay magpasalamat mga minamahal dahil ang ating dakilang Diyos
ay talagang tunay na hindi tayo iniwan, hindi tayo pinabayaan mga minamahal, at tayo mga minamahal ay dadago po mga minamahal sa pakikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo na talagang ating ipahayag ang mga dakila, ang mga kagilagilalas na gawa ng ating dakilang Diyos na sa ating buhay, na talagang tayo ay binago lahat ng karamdaman ay pinagaling ng ating dakilang Diyos. Amen. Ang pamilya na walang kapayapaan, mga minamahal, ay talagang nung tinanggap ang ating dakilang Diyos, mga minamahal, ay talagang nagkaroon ng kapayapaan. Ang mga may mga grabing karamdaman, mga minamahal, wala nang pag-asa, na talagang lahat ay ginawa na, lahat ay talagang pinuntahan ang mga manggagamot, mga minamahal, mga espesyalista, mga minamahal, ngunit bigo pa rin, mga minamahal. Ngunit nung makilala ang ating dakilang Diyos, ay talagang tunay na may himala sa gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry, and through the earth prayer ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida. Amen, praise the Lord. Kaya talagang tunay na sa gabing ito ating pasalamatan ang ating dakilang Diyos na muli ating ipahayag, mga minamahal, dahil talagang marami tayong mga live webcast viewers na ating kababayan na talagang nangangailangan sila, mga minamahal, ng talagang salita ng ating dakilang Diyos, nangangailangan ng kagalingan, mga minamahal, at sa oras na ito ay kanilang mapakinggan ang mga himala, ang mga gawa ng ating dakilang Diyos, mga minamahal. Kaya sabi nga sa salita ng ating dakilang Diyos, anuman ang mga himalang ito, mga gawa ng ating dakilang Diyos, huwag nating ikahiya, huwag mong ikahiya na ito ay ipahayag, mga minamahal, dahil ang mga patutuong ito ay may kapangyarihan, mga minamahal. Amen, praise the Lord. Purihin ang ating dakilang Diyos, dahil ang sinasabi po dito sa aklat ng Episo, Kapitulo 5 ng talatay 20, ang sabi po dito, mga minamahal, na kayo'y laging magpasalamat sa lahat ng mga bagay sa pangalan ng ating Panginoong Jesucristo, sa Diyos na ating Ama. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating dakilang Diyos, nang sabi na tayo ay magpasalamat sa lahat ng mga bagay. So ano pa yung mga bagay-bagay na dapat nating ipagpasalamat? Bawat isa sa atin ay talagang mayroong talagang kanya-kanyang pinagpalang buhay na patutuo, mga minamahal, at marapat na tayo ay magpasalamat, mga minamahal, dahil ito ang sabi ng ating dakilang Diyos, na ang mga ito ay natanggap na natin ang kapayapaan, natanggap ang kagalingan, mga minamahal, at dapat ito ay ating ipagpasalamat, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at atin pong pinaghahanda po ang mga tunay na pinagpala na magpapasalamat sa gabing ito, mga minamahal. Atin pong pinaghahanda po ang mga sumusunod, mga minamahal. First 5 po sa ating beloved elders, brethren, mga minamahal. Ang una po ang inyong abang lingkod, at ang pangalawa po, beloved brother Sander de los Santos, beloved brother Arnel Nodado, beloved brother Fernando de Guzman, and beloved brother Romel Morante. And first 5 naman po sa ating beloved sisters
ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Norma Binluan, beloved Sister Prece Benitez, beloved Sister Nida Bakuyag, beloved Sister Trixiana Bigaong, beloved Sister Mian Bakuyag. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. And from number 6 up to 10 sa ating beloved brothers, ating pinaghahanda ang ating beloved brother June Sabangan, beloved brother PD Castelio, beloved brother John Aquino, beloved brother John Carlo Rosario, and beloved brother Mario Fernandez. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos at sa ating beloved sisters from number 6 up to 10, atin pong pinaghahanda ang ating beloved Sister Junaline Milan, beloved brother Sister Hannah Villarus, beloved Sister Marta Tamundong, beloved Sister Christine Longos, beloved Sister Joy Cachilar, beloved Sister Abigail Villarus, at ang panghuli po, ating pinaghahanda po ang ating beloved Sister Risa Briones. Praise the Lord, hallelujah, purihin ang ating dakilang Diyos. At ito po mga minamahal, ang mga pinagpala na magpapasalamat sa gabing ito mga minamahal. At tunay mga minamahal na pangunahan na po ng inyong abang lingkod mga minamahal. At ako mga minamahal ay nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos sa tunay na ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aking buhay, na nung hindi ko pa nakikilala ang ating dakilang Diyos sa gawaing ito mga minamahal, na ang gawaing ito ng Jesus Miracle Crusade International Ministry mga minamahal ay talagang ito ay inaayawan ko mga minamahal dahil sa aking buhay mga minamahal, talagang mayroon akong dinadaluhan na sikta mga minamahal, na kung saan ay talagang naglingkod at talagang ibinigay ko ang aking oras, ang aking panahon mga minamahal, at talagang naglingkod sa talagang sa ating dakilang Diyos mga minamahal. Ngunit sa aking tagal na talagang naglilingkod mga minamahal ay ang aking ipinagtataka minamahal ay ang aking beloved wife at ang aking beloved daughter, na mayroong karamdaman mga minamahal na parehas yung kanilang karamdaman mga minamahal, na mayroong asma mga minamahal. At doon ang aking ipinagtataka mga minamahal, na alam nyo na sa aking buhay na lahat ng mag-invite sa akin na mga kakilala kong mga minamahal ay talagang hindi ko yan tinatanggihan mga minamahal. Yan ay talagang dumadalo ako mga minamahal dahil talagang tinitignan ko mga minamahal ang talagang kung ang Diyos na pinaglilingkuran doon ay buhay at nagpapagaling ng karamdaman mga minamahal. So lahat ng mga sikta na yan mga minamahal ay nadaluhan ko mga minamahal. At salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang ang Diyos ay gumawa ng paraan mga minamahal na isang kapatiran na dumadalo dito mga minamahal sa Jesus Miracle Crusade International Ministry, na talagang lagi kaming ini-invite mga minamahal
na dumalo dito mga minamahal na laging sinasabi na ang Diyos daw dito mga minamahal ay nagpapagaling ng karamdaman at nagbabago ng buhay mga minamahal. Ngunit lagi kong tinatanggihan yon mga minamahal na talagang hindi pa ako naniniwala dito dahil alam ko na talagang naglilingkod din ako sa ibang sikta mga minamahal at dumating yung time mga minamahal na ang aking beloved mother mga minamahal ay matindi yung kanyang karamdaman mga minamahal na talagang yung kanyang karamdaman ito ay komplikasyon na mga minamahal. Sa amin mga minamahal ay talagang gusto namin mga minamahal na talagang gumaling ang aking beloved mother mga minamahal. So ang ginawa namin mga minamahal, lahat ng hospital, lahat ng mga manggagamot na espesyalista at lahat ng talagang pinakamatindi ng mga gamot, ito ay talagang ipinatik mga minamahal, ngunit panandalian lamang yung kagalingan mga minamahal at ang aming beloved mother na talagang nung nagawa na namin lahat, talagang nakita namin na talagang wala ng pag-asa, bedridden na mga minamahal na talagang hinihintay na lang namin ang nabawian ng buhay mga minamahal at doon namin naalala, doon namin naisip na yung nag-iimbita sa amin na dumalo dito mga minamahal na dahil ang Diyos daw ay nagpapagaling. So wala na kaming magawa, wala na kaming mapuntahan. So no choice na mga minamahal. So sinubukan namin mga minamahal, kami ay dumalo ng Wednesday, midweek mga minamahal at sinamahan namin ang aming beloved mother mga minamahal na talagang nangihina, talagang inaalalayan na hindi na talagang makapaglakad, makatayong mga minamahal. So talagang isinama namin dito mga minamahal at lahat kami mga minamahal ay nagbabautismo sa tubig sa makapangyarihang pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ang aking beloved mother mga minamahal na talagang nangihina mga minamahal, walang lakas mga minamahal, after ng gawain, pagkatapos mabautismuhan mga minamahal, ang aking beloved mother ay talagang nagkaroon ng kalakasan mga minamahal at salamat sa ating dakilang Diyos at yun ang aming unang nakita mga minamahal na may pagbabago mga minamahal at nung pag-uwi namin ang aming beloved mother yung talagang hindi na kumakain, wala nang gana mga minamahal. Pagdating sa bahay, naghanap ng makakain mga minamahal at kumain ang aming beloved mother at after ng ilang araw mga minamahal ay unti-unti nagkaroon ng kalakasan ang aming beloved mother mga minamahal. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at ang mga kapitbahay namin doon ay talagang nagtataka sila mga minamahal dahil alam nila na bedridden na ang aking beloved mother at nakita nila na talagang may gana ng kumain at taglay na ang kalakasan at talagang ito ay nakapaglalakad ng mag-isa. Kaya't kami nagpapasalamat sa ating dakilang Diyos dahil doon namin nakita mga minamahal na totoo pala ang Diyos na pinaglilingkuran dito sa Jesus Miracle Crusade International Ministry dahil mayroon palang
nananalangin mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos at naabot kami ng panalangin through the prayer ng ating beloved Pastor Will Disrada Almeida. Salamat sa ating dakilang Diyos at ang aming beloved mother mga minamahal ay binigyan pa ng mahigit 2 taon na nabuhay siya mga minamahal at doon namin nakita na talagang totoo pala mga minamahal at maging ang karamdaman ng aking beloved wife at ang aking beloved daughter, karamdaman na talagang asma, ito din po ay gradually pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya tunay na salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil totoo talaga mga minamahal na talagang totoo ang pangako ng ating dakilang Diyos at yan ay talagang tunay na aming ipinagpapasalamat mga minamahal at maraming bagay, marami pa ang talagang ginawa ng ating dakilang Diyos na one time mga minamahal. Ang iyong lingkod mga minamahal ay talagang kinukumpuni o ginagawa yung dating pinagdadausan ng ating Bible study mga minamahal. Talagang ginagawa ko mga minamahal yung bubong mga minamahal. Ako ay nagwi-wielding mga minamahal at sa aking pag-wielding mga minamahal, accidentally mga minamahal, dumikit yung bandang likuran ko mga minamahal doon sa isang bakal mga minamahal at nandun ako sa taas mga minamahal at talagang nung ako ay nag-ground mga minamahal, talagang hinawakan kong mabuti ang bakal mga minamahal, yung angle bar mga minamahal, na talagang nilabanan ko yung lakas ng kuryente mga minamahal at talagang hindi ko malabanan mga minamahal at yung kaliwang kamay ko ay talagang hinawakan ko yung isa pang bakal mga minamahal. So ibig sabihin dalawa na ang nakakapit na kamay ko doon sa bakal na may kuryente mga minamahal at doon lalong lumakas ang kuryente mga minamahal na talagang hindi talaga ako bibitaw dahil kung ako ay bibitaw ay matutusok ang aking likod doon sa aking babagsakan dahil mayroong 10 mm na nakausli mga minamahal at sigurado pag ako'y bumitaw ako ay matutusok mga minamahal. Ngunit doon ko nakita mga minamahal nung talagang hindi ko na malabanan ang lakas ng kuryente mga minamahal, ako ay napilitan na bumitaw mga minamahal at hindi doon sa tapat ng bakal ako nahulog mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil ako ay kanyang pinag-ingatan mga minamahal at tunay na talagang totoo mga minamahal ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at nung time mga minamahal na ako muli ay napadago sa dako ng gitnang silangan mga minamahal ay nagkaroon ng panibagong trabaho sa isang lugar doon mga minamahal at noon mga minamahal, yan ay pinagpapasalamat ko sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil talagang ako ay natanggap mga minamahal at hanggang umabot ako ng mahigit 1.5 taon mga minamahal at nagulat ako mga minamahal, nagulat kami mga minamahal dahil ang company mga minamahal ay naglabas ng memo na kinakailangan na magkaroon o kailangan magbawas ng mga empleyado mga minamahal na talagang
marami ang talagang nakasama doon sa talagang na-lay-off mga minamahal at ang sabi ko sa ating dakilang Diyos, kung anuman ang kalooban ng ating dakilang Diyos ay ayos sa akin kako dahil talagang noon nung time na yon mga minamahal ay talagang malungkot doon dahil alam niyo pag sa gitna ng disyerto ay napakalungkot dahil walang gawain mga minamahal. So nung nagkaroon ng layoff mga minamahal, na okay lang sa akin kung ako ay mapasama mga minamahal. Ngunit salamat sa ating dakilang Diyos nung lumabas ang memo, hindi ako napasama doon sa mga natanggal ng mga minamahal. Kahit salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil sa dami ng talagang na-layoff mga minamahal, ang inyong abang lingkod ay hindi po nakasama po doon sa tanggalan. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at doon ko nakita mga minamahal na yung aking naririnig doon mga minamahal, naririnig na talagang ipinapangaral mga minamahal na kung ipagkaloob pala natin ang ating first fruit mga minamahal ay talagang ang ating dakilang Diyos ay hindi Kanya pababayaan mga minamahal. Kaya salamat sa ating dakilang Diyos dahil talagang tunay na talagang natapos ko ang aking kontrata doon. Kaya purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at sa pinakita ng ating dakilang Diyos, sino po ang hindi maglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Salamat sa ating dakilang Diyos sa lahat ng kanyang mga biyaya, mga pagpapala na material, pinansyal, at higit sa lahat ang pagpapalang espiritual. Kahit hanggang dito na lamang po ang pinakamataas na papuri, pagsamba at pagdakila ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Praise the Lord, hallelujah. Sabay-sabay po natin palakpakan ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Lahat ay magsabi ng praise the Lord. Praise the Lord, hallelujah. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus at tayo po ay magpatuloy na po sa pagkikinig ng mga buhay at pinagpalang patotoo at ating ibinibigay na po ang buong pagkakataon po sa ating beloved sister Norma Binluan at siya po ay sundan ng ating beloved brother Sander de los Santos. Praise the Lord. Hallelujah. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglalahati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde E. Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved building and visitors. Ako po ay nagpapaabot po ng mapagpalang hating gabi po sa ating lahat. Amen. Praise the Lord. Ako po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Pensos na maipahayag ko po ang mga kabutihan po na ginawa po na ating pinakamamahal na Pensos. Alam niyo po, nang wala pa po ako dito sa kongregasyon ng Jesus Miracle Crusades International Ministry, talagang wala po akong kapayapan sa puso't isipan. Nandiyan din po ang aking bisyo ko po noon na halos ako po nakikibarkada po. Umiinom po ng gin, palamura din po ako. Hindi rin po ako marunong kumalang sa aking beloved ate ko po noon. Inaway ko po yan sa aking mga magulang, sinasagot ko po sila.
Hindi rin po ako marunong na magsuot ng ganito, naka-short, naka-pantalon, naka-sleeveless. Alam niyo po, nung ako po'y nabautisman po sa tubig, sa pangalan na ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, tunay po, pinagkaloob niya po ang kapayapaan sa puso't isipan. Inalis din po ang aking bisyo na yan, ang aking pagmumura din po. Pinalitan po ito ng pagpupuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Hallelujah, praise the Lord. Binihisan din po ako ng may kabanalan po na pananamit. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alala ko po year 1998, mayroon po akong sakit na asinton po. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, year 1998, talagang ako po'y nag-bleeding po ang symptoms po ng aking sakit. Nag-bleeding po ako na akala ko po, oras ko na po, dahil po dumating sa punto po na talagang napakababa na po ang aking dugo. Dahil noon po talagang ako po yung nag-bleeding po, itinatago ko po yan, hindi ko po sinasabi po dahil natatakot po ako. Alam niyo po nung talagang nanilaw na po ang aking katawan, talagang tiyan na talagang nararamdaman ko po na talagang yung aking pag-bleeding talagang napakalakas na po. Yung talagang humina po ako, alam niyo po, dahil nung talagang nakatayo po ako, bigla na po akong talagang nanginginig po ang aking tuhod dahil nararamdaman ko po ang paglakas po ng aking pag-bleeding. Alam niyo po, ang ginawa ko po, humiga po ako. Nung pagkahiga ko po, talagang antiyan talagang wala na po akong makita, wala na po akong hininga. Alam niyo po, ang ginagawa ko po, ibinabagsak ko po ang aking katawan para lang po ako makahinga, makakita. Alam niyo po, ang ginawa ko po, ako po'y nagsisi po, humingi po ng kapatawaran sa aking nagawang kasalanan. Tunay po ang aking pag-bleeding na yan. Pinahinto po ito ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Napagaman dyan po, ako po'y itinakbo po dyan po sa hospital po, sa Bulingit po. Pagdating ko po dyan sa Bulingit, talagang tiyan po na talagang, dahil talagang mahina po ako, talagang ako po talagang niraspa po. Alam niyo po, nung pagkaraspa po sa akin, talagang mayroon pong bukol na sumama po sa raspa. Yan po, sabi po ng doktor, ay tumor daw po ito sa matris. Talagang tiyan talagang ginawa ng lahat ng kaparanan po ng doktor. Wala po akong kagalingan. Hanggang patuloy po yan, nandun nga po ako. Inobserbahan, in-examine. Alam niyo po, ang lumabas po, ang aking sakit daw po ay cancer sa matris dahil po mayroon pa po daw po mga bukol po. Kaya doon po ang takot ko po noon na andyan na, sabi ko po sa aking bilabod ate ko po, sabi ko po sa kanya, ate, ang sakit ko daw po ay cancer sa matris, mamamatay na po ako. Sabi ko po sa kanya, pag namatay po ako, ang aking mga anak, dahil maliliit pa po noon, ayaw ko po silang magkawatak-watak pag ako'y nawala. Sabi ko po sa aking bilabod ate, sabi niya po sa akin, manampalataya ka. Sabi niya, walang imposible, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi niya po sa akin, nandun nga po ako, talagang nandiyan na talagang marami pong gamot na ibinigay po. Alam niyo po, nung nandun nga po talagang nandiyan na ginagamot po ako, talagang chinicheck up. Alam niyo po, sabi po ng doktor, lumabas ka muna, sabi po ng doktor, at ikay magpahinga ng 2 linggo at ikay bumalik schedule operahan. Alam niyo po, nung nandun na nga po ako sa bahay, nandun po na talagang halos nakahiga po, nagmumukmuk po, talagang iniisip ko po yung sakit ko pong cancer sa matris. Dahil po, sabi ko po, mamamatay na po ako. Malilit pa po ang aking mga anak.
Umiyak po ako sa mahal na Jesus na, mahal na Panginoon Jesus na dugtungan niya po ang aking buhay dahil nag-isa po ako. Ako lamang pa naghanap buhay po. Ako ang nagpapakain po sa aking mga anak. 5 po sila. Alam niyo po, andun nga po nung pinasyalan po ako ng aking bilabad ate ko po, sabi niya po sa akin, lahat ng gamot mo, sabi niya po, itapon mo, sabi niya, sa akin, sumama ka sa banal na gawain sa Jesus Miracle Crusades International Ministry. Sabi niya po sa akin, alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, hindi ko po kaya. Sabi ko po, dahil takot na takot po ako, halos ayaw ko pong gumalaw, doon lamang po ako nakahiga. Umiiyak po ako. Alam niyo po, sabi ko po sa kanya, ate, sabi ko po, basta sumama ka, sabi niya, ate, sabi ko po, pag ako'y sasama sa'yo, sabi ko po, hihiga po ako doon. Sabi ko po sa kanya, o sige, sabi niya, alam niyo po, pinaunlakan ko po, ang sumama po sa kanya. Ang gawain pa po natin, dyan po sa Barangay Lugban pa po, alam niyo po, nung pagdating po namin dyan po sa gawain po natin, ang nadatnan ko po mga kapatiran po, sila po yung nagpupuri po. Alam niyo po, yung ginawa ko po, hindi po ako humiga, kundi nakisabay po, nagpuri na po kung nagpuri. Alam niyo po, pagkatapos po ng pagpupuri, hindi ko po namalayan. Nakalundag po ako ng 3 beses. Pinalakas po ako ng ating pinakamamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Praise the Lord. Kaya dyan na ako po nagpatuloy po sa paglilingkod po. Sumunod po sa kalooban po ng ating pinakamamahal na Jesus, maging sa pagbibigay. Pag-ayon niyo po, alam niyo po, sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, sa buhat panalangin po natin kagalang-galang Pastor Estrada Almeida, kabalikat po na ating bilabon mamang Kagawa. Alam niyo po, sa patuloy ko po yan lahat. Ako po'y dumadalo 3 beses. Alam niyo po, ang aking sakit na cancer sa matris, wala po akong ginamit na gamot. Pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Praise the Lord. Hallelujah. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Praise the Lord. Alam niyo po, napakabait po. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat po ako dahil po talagang doon po sa amin po talagang kami po yung nagsishare din po dahil po yung sakit po nila ganito po sa akin. Hindi po sila naniniwala. Ngayon po andun na po dahil pamangkin po ng aking balayan. Siya po ang nag-uusig po sa amin. Pero kahit ganun po na inuusig po kami, hindi po namin tinitingnan, binabahagyaan po namin ng salita ng mahal na Panginoong Jesus at saka nakita po nila ang himala po sa akin, yung katabi po namin noon na si Agnes, yung talagang siya po'y talagang wala pong katinuan, nakita po nila ang himala. Pero alam niyo po, kahit ganun po, talagang sabi po, talagang inusig po kami, pero minabahagyan po namin sila. Ayaw po silang maniwala dahil nagdradrama lang daw po si Agnes. Kaya andun po, kahit sabi ko po, kahit ganun po, dahil hindi pa po nila naunawaan, hindi pa nila nakilala, pero nadala ko na rin po dito, yan, alam niyo po ngayon po, dahil yung sakit niya, ganun din po sa akin. Ngayon po, siya po nandun po na talagang nilalamayan na po siya dahil hindi po sila naniwala. Pero nakahabag-habag po ang ating mga mga tao po na hindi
hindi po nila kinikilala ang mahal na Panginoong Jesus. Kahit nakikita pa nila ang himala po. Kaya sabi ko po, tunay po, napakabait mo. Pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil nakilala kita. Sino po ako upang kahabagan? Sino po ako upang piliin po na maglingkod, sumunod sa iyo, pinakamamahal na Panginoon Jesus. Sabi ko po kaya, yun po ang aking pinapasalamat lagi sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Dahil po, ang paglilingkod po, talagang nakakaranas po na tayo ng mga pag-uusig, kahirapan, makapagsubok, pero andyan, may kasama po tayo na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Alam mong dumarating yun. Talagang nandyan lagi siya, nakasama po natin. Di po tayo pinapabayaan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, sa aking anak po. Talagang dyan po, sa himala po, dahil po ang aking anak na siya pikinagat ng ahas. Alas 9 po ng umaga po yan. Alas 12, talagang pumunta po sa aming bahay na talagang siya po'y nakadrive pa po ng kanyang motor dahil nakatira dyan po sa barangay Malacanang Sitio Mamalang po. Alam niyo po, talagang dyan, pumunta po sa aming barangay, sa Tandok po, nakadrive pa po ng motor. Pagdating niya po sa aming bahay, sabi niya po sa akin, Nay, kinagat ako ng ahas. Sabi niya po, nanginginig po yan sa takot. Talagang nandyan na, binalot niya po ang kagat ng ahas. Nung inalis niya po, nakita ko po, sabi ko po sa kanya, magpasalamat ka sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil kung yung tumalab yung kamandag ng ahas, marahil patay ka na, wala ka na. Pero dyan po, iningatan po ang aking anak na yan. Hallelujah, praise the Lord. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po noon po talagang aming bahay, talagang andyan, napakaliit po yan, talagang sira-sira po yan dahil ang bubong po namin kawayan, ati po namin pawid, talagang tiyan, yung sahig po namin lupa lang po, talagang tiyan, na hindi ko po yan mapagawa-gawa dahil doon po talagang hanap buhay ko lang po nagtitinda dyan po sa palengke. Alam niyo po, ang aking paninda po, kinukuha ko pa po sa aking bilabad ate ko po. Alam niyo po, pag nakatinda po ako, pagkain lamang po ng aking mga anak, pambili ko lang man po. Kaya yung aming bahay, hindi ko po mapagawa yan. Alam niyo po, talagang tiyan na hindi ko po yung tinitignan po kahit tiyan na talagang tumutulo po yan. Kahit isang gamit, wala din po kami. Alam niyo po, talagang nilalakad ko po yung highway po. Kasama ko po ang aking mga apo kahit overnight po yan. Nilalakad po namin hanggang highway. Alam niyo po, sa patuloy po na talagang naglilingkod po ako sa mahal na Panginoon. Alam niyo po, sumunod po sa pagbibigay po. Alam niyo po, ang aming bahay po ngayon, talagang tiyan na po, hindi na po kami nababasa. Talagang naayos na rin po, bato na rin po. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Pinagkalooban din po kami ng sariling motor na may sidecar. Yun po ang aming sinasakyan na papunta po sa banal na gawain. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa aking bilabad manugang po na siya po'y mayroon pong bato sa abdo. Alam niyo po, talagang nandyan na talagang nandun po sa dako po ng Maynila dahil talagang andyan na talagang umiiyak po yan dahil pumayat na po dahil yung marami pong gamot na ibinigay. Talagang tiyan na 3 galong po na
apple cider po, yun po ang niresita po na pinapainom po ng doktor. Yan po ang sanhi po na siya po yung nanilaw ng hina po. Halos hindi na po yan makatayo, hindi na makakain. Nagsusuka na po yan. Alam niyo po, sabi ko po sa aking anak, dahil ang anak ko po lalaki, ang anak po ng aking balay, babae. Alam niyo po, yun po ang anak po ng aking balay, talagang hantya na. Sabi ko po sa aking anak, ibakasyon mo yung asawa mo, sabi ko po, dahil isasama po namin sa gawain dito sa San Carlos. Sabi po namin, alam niyo po nung sinama po ng aking anak, isinama po namin dito dito sa gawain po natin. Alam niyo po nung pagdating niya po dito po talagang pinabautisman po namin sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Alam niyo po, nung una po, halos hindi yan tumayo na, andyan lang po na nakaupo. Nasabi niya po, lagi niyang sinasabi na nahihilo daw po siya. Sabi ko po, basta magpatuloy ka. Sabi ko po, pagagalingin ka ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi po namin, andyan na, pagkabautismo niya po sa tubig sa pangalan ng pinakamamahal na Panginoon, kasama po namin na talagang dumadalo po Wednesday, Friday, Sunday. Alam niyo po, sa 6 months po yan na nandito po, nakasama po namin na talagang dumadalo po. Alam niyo po, nung 6 months na po, talagang nainip na po, talagang umuwi na po sa Maynila po dahil nandun po ang aking anak. Alam niyo po, pagdating niya po sa Maynila po, nung nagpa-ultrasound po siya, alam niyo po, yung ultrasound niya po, yung nakita po, clear na po. Wala na po yung bato sa abdo niya. Talagang nilusaw na po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Maraming salamat. Naalala ko po ang kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya doon po ako sa bahay. Namiyak po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sabi ko po, napakabait niyo po. May karamdaman po. Ang aking mga anak, ang aking mga po, talagang tiyan po. Talagang kasama po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ang gabay po natin sa araw-araw po namin na pamumuhay. Diyan di po kami pinapabayaan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Siya po ang nagpro-provide lahat ng pangangailangan po namin. Kaya maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapala, sa pag-iingat, sa kagalingan. Maraming salamat sa patuloy niya po kung kinakahabagan na patuloy niya ginagamit na bilang mga awit po sa banal na ubasan. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya maraming salamat sa lahat ng mabiyaya at pagpapala, physical, material, higit po ang pagpapalang spiritual. Hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Yeah, praise the Lord. Purihin po natin ang Diyos. God bless you, beloved Sister Norma Bilwan, sa pinagpalang patutunayan. Tunay po na napakadakila, makapangyarihan nating mahal na Panginoon. Lahat ng bagay na pinagkalob natin sa ating mahal na Panginoon, higit sa dakilang kaligtasan, ay napakalaking pakinabang po sa bawat mananampalataya. Basta ang paglilingkod natin sa ating mahal na Panginoon para tuloy-tuloy po yung mga biyaya at pagpapala, tayo po ay sumunod. Lahat ng bagay ay kapakinabangan ng ating pong matatanggap sa ating mahal na Panginoong Jesucristo. Amen. Praise the Lord. Minsan pa natin palakpakan ang ating dakilang Diyos. At akin na pong tinatawagan ang susunod na magbabahagi ng kanyang pasasalamat, ating beloved brother Sander de los Santos. Amen. Praise the Lord. At sundan po siya ng ating beloved brother Arnel Nodado. Amen. Hallelujah, praise the Lord.
Pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating pinakamamahal na Pinoong Islam. Hallelujah, praise the Lord. Doble galang po sa ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida. Gawin po sa ating beloved Assistant Pastor Lino si Almeida na ating inaalala ang kanilang turot aral po. Gawin po sa lahat po ng Almeida family, sa lahat po ng bisita, sa inyo po mga minawal na kapatiran na nanonood sa live webcast viewer. Gawin po dito sa atin, sa beloved Elder, gawin po sa ating beloved Ordin Teacher, Kuya Bobinir, gawin po sa ating beloved Sister Vines. Mapagpalang gabi po sa inyo po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Talagang napakabuti ng mahal na Pinoong Hesus, mga minamahal, sa lahat ng oras, napakabuti ng mahal na Pinoong Hesus, mga minamahal, sapagkat tayo binigyan ng pagkakataon, ako'y binigyan ng pagkakataon muli na makadalo sa banal na gawain, mga minamahal, upang pasalamatan siya, mga minamahal, bagaman hindi man ako karapat dapat, mga minamahal, na tumayo dito sa banal na pulpito, mga minamahal, ngunit karapat dapat lamang na purihin ng ating pinakamamahal na Pinoong Hesus. Hallelujah, mga minamahal, talagang hallelujah, ako'y nakakilala sa mahal na Pinoong Hesus, mga minamahal, sa pamamagitan lamang ng TV program po, mga minamahal. Aking maalala noon, ako'y magka-college noon, mga minamahal, ako'y napahilig sa TV, sa panonood ng TV, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, ang banal na gawain, mga minamahal, yan ay dinadaanan ko lang, mga minamahal, sa paglipat ng aking channel. Ang isa, mga minamahal, isang araw, mga minamahal, talagang nagtry akong panoorin, mga minamahal, ang banal na gawain, sapagkat, mga minamahal, talagang kakaibang banal na gawain, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa mga minamahal, yan ay ako'y napahilig na manood, mga minamahal, ng banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, nandyan, nakinig din ako sa banal na gawain, mga minamahal, sa radio program, mga minamahal, dati noon, mga minamahal, sa Dagupan pa, mga minamahal, may radio program, mga minamahal. Ang isa, mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Wildy Estrada Almeida, ako'y binigyan ng pagkakataon ng mahal na Pinoong Hesus, mga minamahal, upang hanapin ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang hinahanap ko ang banal na gawain, mga minamahal. Una kong natagpuan ko ang banal na gawain, mga minamahal, dati doon sa may Lukban, mga minamahal. Talagang ako'y galak na galak, mga minamahal, talagang pagpasok ko sa may papasok pa lang ako, mga minamahal, talagang naramdam ko ang mahal na Pinoong Hesus, mga minamahal. Talagang ako'y galak na galak, tuwang-tuwa, mga minamahal. Talagang una kong dalaw, mga minamahal, hallelujah, tinanggap ko po ang bautismo, mga minamahal. Talagang ako'y galak na galak, mga minamahal. Ngunit sa nagawa ng kabataan nun, mga minamahal, talagang mag-isa ko lang na dumadalo, mga minamahal. Talagang siguro buwan lang siguro akong nakadalo, mga minamahal, hanggang sa ako'y pumasok na sa college, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang nandiyan na nung ako'y pumapasok sa school. Nandiyan, mga minamahal, talagang tuwing Miyerkules umabsent ako, pumupunta, dumidiretso ako sa banal na gawain. Hanggang sa mga minamahal, hindi nagtagal, mga minamahal, talagang hindi na rin ako nakadalo, mga minamahal. Hanggang sa nandiyan na sa aking pag-aaral, mga minamahal, natuto ng magbisyo, mga minamahal. Talagang grabing pagbibisyo na yan, mga minamahal, sapagkat, mga minamahal, talagang sa bago kami pumasok, mga minamahal, talagang kami nakatik ng marijuana, mga minamahal. Talagang grabing bisyo, mga minamahal. Sa pagpasok namin, mga minamahal, kami lango sa alak, mga minamahal. Talagang halos araw-araw na yun, mga minamahal. Talagang grabe. Hanggang sa mga minamahal, nandyan, sa hindi na ako nakatapos ng pag-aaral, mga minamahal, kung aking maalala noon, mga minamahal, ako'y magte-third year college, mga minamahal. Talagang hindi na ako pumapasok ako, mga minamahal, ngunit ang ginagawa ko lang ay tumatambay, mga minamahal. Talagang grabing pakikipagbarkada, mga minamahal. Minsan naghahanap ng nangungursunada, mga minamahal, sapagkat dati, mga minamahal, ako'y napabilang dito sa San Carlos, mga minamahal, na ang fraternity, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi na ako nakagraduate, mga minamahal. Nandyan ako'y nagplanong magtrabaho na, mga minamahal. Talagang ako'y
napadako sa lugar ng Cavite, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, sa aking pagtatrabaho na yan, akala ko ang bisyo ko na yan, mga minamahal, ay maiwasan, mga minamahal. Ngunit doon lalong lumala, mga minamahal. Talagang nadagdagan na aking bisyo. Doon ako natutong gumamit ng tinatawag na drugs, mga minamahal. Talagang grabe. Ang cycle ng buhay ko, mga minamahal, trabaho, inom, tapos bisyo, mga minamahal. Ganun paulit-ulit, mga minamahal. Talagang grabing pag-abuso ko sa aking sarili, mga minamahal. Talagang nandyan, pumapasok na sa aking isipan, mga minamahal, sa aking pagdadrugs, mga minamahal. Pagkatapos ng tama, mga minamahal, nandyan na aking kalungkutan. Grabing depression, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang napakagulo ng aking isip, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, at itong year 2012, ako'y umuwi na dito sa atin, mga minamahal. Akala ko ang bisyo na yan, mga minamahal, maiwasan kong, ngunit yan ay nagpatuloy, mga minamahal, ang bisyo na yan hanggang sa nagpresidente si Duterte, mga minamahal. Talagang lahat ng aking mga kasamaan, mga minamahal, yan ay natukhang, mga minamahal. Lahat ng pinagkukunan namin ng drugs, mga minamahal, yan ay pinaghuli, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang aking maalala nun, mga minamahal, talagang 2 beses na nangyari yun, mga minamahal, sa gitna ng gabi, mga minamahal. Talagang ako'y hindi natutulog, mga minamahal. Talagang naalala ko ang banal na gawain, mga minamahal. Talagang pinanood ko ang banal na gawain sa YouTube, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang kahit na ako'y sabog nun, mga minamahal, sa drugs, talagang ako'y napaluha, mga minamahal. Talagang simula nun, mga minamahal, hinipo ang aking puso ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Bill D. Estrada Almeida, mga minamahal. Talagang sabi ko, ako'y dadalo muli, mga minamahal. Bagamat nung time na yun, mga minamahal, ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon, saglit lamang, mga minamahal, buwan lang siguro, mga minamahal. Ngunit grabe, mga minamahal, kung hindi ako nagkakamali, ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon 1999 year 2000 na yun, mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, ako'y napaiwalay, napakatagal na panahon, mga minamahal. Ako'y kahabagan ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Itong 2016, mga minamahal, talagang ako'y nanumbalik, mga minamahal, sa banal na gawain, mga minamahal. Talagang mga minamahal, una kong dalo, mga minamahal, pagpasok ko dyan sa may gate, mga minamahal. Talagang grabe, bagaman ang bisyo, aking dala-dala, mga minamahal, bisyo na yan, mga minamahal. Talagang ang ramdam ko ang presensya ng mahal na Panginoon. Simula nun, mga minamahal, ako'y nag-desire, mga minamahal, na dumalo, mga minamahal. Ang ginawa ko nun, mga minamahal, dumalo, mga minamahal. Talagang hanggang sa, mga minamahal, ang aking pag-inom ng alak, mga minamahal, pagbabarkada, mga minamahal, paggamit ng drugs, mga minamahal, yun ay inalis na ng pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ako'y kanyang binago, mga minamahal, sapagkat sa aking sarili, mga minamahal, ang pag-inom ng alak, mga minamahal, talagang siguro pag ganitong oras, mga minamahal, talagang ako'y lasing na, mga minamahal. Siguro nung ako'y nagdadrugs pa, mga minamahal, ganitong oras, mga minamahal, kami naghahanap na ng pagkukuhanan ng drugs, mga minamahal, hanggang sa magdamagang inuman na yan, mga minamahal. Talagang grabing bisyo na yan, mga minamahal. Talagang saganang sa akin, hindi ko matatanggal yan. Ngunit walang imposible sa ating Diyos na buhay, mga minamahal. Talagang siya ay nagbabago, mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoon, kaya aking pinapasalamatan siya, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang sa, mga minamahal, sa aking pagdalo, mga minamahal, may iniinda akong karamdaman, mga minamahal. Bagamat nung time na yun, ako'y natatakot na magpa-check up, mga minamahal. Talagang sa aking tagiliran, mga minamahal, sobrang sakit, mga minamahal. Yun ay sa tuwing ako'y kakain, mga minamahal, kahit na konti lang ang aking kakainin, talagang para akong busog na busog, mga minamahal. Talagang hanggang sa, mga minamahal, grabe, mga minamahal, sobrang sakit. Talagang alam ko sa aking sarili na may hindi tama, mga minamahal. Talagang sa aking tuwing ako'y umiinat, mga minamahal, yan ay ramdam ko ang sakit, mga minamahal, kapag ako'y gumagalaw, mga minamahal. Ngunit ang ginawa ko na lang, mga minamahal, talagang yung aking nararamdaman, mga minamahal, hindi ko hiniling yan, mga minamahal. Ang ginawa ko na lang, mga minamahal,
dumalo ng dumalo mga minamahal hanggang sa hindi ko na namamalayan ang aking nararamdaman na yan ay pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal, kaya napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Hallelujah. Pasalamatan ko rin ang pinakamamahal na Panginoon mga minamahal nung time na ako'y napahiwalay sa Kanya mga minamahal. Grabe, hindi ko mabilang-bilang na disgrasya mga minamahal. Nandiyan naranasan ko mga minamahal nung ako'y napahiwalay, talagang ako'y sumimplang mga minamahal sa aming pag-inom mga minamahal. Maghanap pa kami ng pag-inuman ng ibang lugar mga minamahal. Talagang yan, 2 beses akong sumimplang mga minamahal. Talagang grabe, ako'y pinag-ingatan ng mahal na Panginoon mga minamahal. Bagamat nung time na yun, kinalimutan ko siya. Siya tapat mga minamahal na nag-iingat, hindi niya ako pinabayaan mga minamahal. Ang isa mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal nung time na hallelujah, ako'y may pinuntan ako mga minamahal. Talagang ang motor na aking sinasakyan niya ay sumalpok din sa tricycle mga minamahal. Talagang yan ay akala ko liliko siya sa kanan mga minamahal, yung pala ay sa kaliwa mga minamahal, ay kanan, yung pala liliko sa kaliwa mga minamahal, mali yung placer niya mga minamahal, kaya ang gagawin ko na sana lulusot mga minamahal. Ngunit yung tao na yun mga minamahal na driver ay lasing pala mga minamahal, kaya ang aking sinasakit na motor mga minamahal yan ay sumalpok sa tricycle mga minamahal. Ngunit nung time na yun mga minamahal, bagamat hindi ko siya ang mahal na kinalimutan ko mga minamahal, nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat mga minamahal, kaya aking pinapasalamatan niya ng lubos-lubusan sa ating pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Ang isa mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal nung ako'y napahiwalay sa mahal na Panginoon Jesus. Nandiyan mga minamahal, kami maghanap ng pagkukuha ng drugs mga minamahal sa lugar ng Dagupan mga minamahal. Nandiyan, pagpasok namin sa isang iskinita mga minamahal, talagang yung tambay doon na yun ay ilang sa drugs mga minamahal. Tinutukan kami ng sumpak mga minamahal. Ngunit napakabuti ng mahal na Panginoon mga minamahal. Talagang yan ay hindi ko kakalimutan na habang buhay kong pasasalamatan ng ating pinakamamahal namin sa kanyang pag-iingat palagi-lagi sa akin mga minamahal. Bagamat nung time na yun ay kinalimutan ko siya, nandiyan pa rin ang kanyang pag-iingat mga minamahal. Hallelujah. Ang isa mga minamahal, naranasan ko rin mga minamahal itong November lang mga minamahal. Talagang nung kami anong break time namin mga minamahal, sapagkat ang aking pinagtatrabaho na ay malapit lang sa bahay mga minamahal. Yan tuwing lunch break mga minamahal, umuwi ako mga minamahal. Talagang ang mga minamahal, talagang motor ko na naman ulit mga minamahal ay siguro takbo ko nun mga minamahal, nasa 60 mga minamahal. Talagang may nakahintong kotse mga minamahal, akala ko nandun lang siya mga minamahal. Ngunit yung kotse na yun mga minamahal, talagang bigla siyang mag-U-turn pala mga minamahal. Siguro hindi niya napansin o siguro hindi siya tumingin sa kanyang side mirror mga minamahal. Baka akala niya mga minamahal malayo pa ako mga minamahal. Ngunit talagang grabe mga minamahal, talagang kitang-kita ko mga minamahal, talagang sasalpok na yung aking sasakyan sa kotse na yun mga minamahal. Siguro 50 nung ako'y 16, tapos nakapag break ako ng paunti-unti hanggang sa nag-50, yun ay sumalpok na sa kanyang kutsi mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, kung aking babalikan mga minamahal, isipin napakalakas ng pagsalpok mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang gaano katotoo ating Diyos na sinasamba mga minamahal, gaano katotoo ang pinapangaral ng ating beloved Honorable Evangelist Will Estrada Almeida. Sa oras ng kapanganiban mga minamahal, isigaw lang natin ng hallelujah mga minamahal. Talagang ang himala ng mahal na Panginoon ay mangyayari mga minamahal, sapagkat bago ako sumalpok mga minamahal, paulit-ulit ko na sinigaw ang hallelujah mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, hanggang sa mga minamahal yun ay sumalpok ang aking motor mga minamahal sa kutsi na yun, hanggang sa ayun, natumba na ako mga minamahal, hanggang sa tinayo ko aking motor mga minamahal, hanggang sa pinakiramdaman ko aking sarili mga minamahal. Yun mga minamahal, talagang grabing pag-iingat ng mahal na Panginoon mga minamahal. Ang natamo ko lang, kunting gasgas lang mga minamahal, ngunit yung motor ko ay may sira din. Ngunit talagang grabe mga minamahal, ang himala ng mahal na Panginoon mga minamahal. Kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon sa kanyang pag-iingat palagi-lagi sa akin mga minamahal. Bagamat ako'y nagkukulang palagi sa kanya, nandyan ng kanyang kahabagan mga minamahal sa
Hallelujah, sa bunga ng panalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Willis Almeida. Gayun din mga minamahal, itong nakarang araw lang din mga minamahal, may inaayos akong extension mga minamahal. Yan ay talagang hallelujah, talagang nung sinaksak ko mga minamahal, talagang nakabukas yung saksakan mga minamahal na aking ginagawa mga minamahal na extension mga minamahal. Hindi ko namalayan mga minamahal, talagang yan ay nakasaksak pala mga minamahal. Nakahawakan ko yung ginagawa kong saksakan mga minamahal. Ngunit naramdaman ko mga minamahal na ako'y nakurinti mga minamahal. Ngunit grabe ka, totoong ating Diyos mga minamahal, talaga siyang nag-iingat palagi-lagi. Ako'y naramdaman ko mga minamahal na ako'y nakurinti mga minamahal talagang. Ngunit yung time na yun mga minamahal, nabitawan ko bigla mga minamahal. Talagang hindi ko pala naalis sa saksakan mga minamahal. Kung aking isipin mga minamahal, yun ay nakasaksak mga minamahal library, yun mga minamahal. Talagang ako'y iningatan ng mahal na Panginoon, kaya aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon na lubos-lubusan mga minamahal. Gayun din, aking pinapasalamatan ng pinakamamahal na Panginoon mga minamahal. Nung time na pandemic mga minamahal, isa rin ako sa nawalan ng trabaho mga minamahal. Hallelujah. Talagang yung kasama ko mga minamahal, talagang yun ang pinapasok na mga minamahal. Yun ang, kung hindi ako nagkakamali, mas matagal na siya sa akin, siguro 5 taon na siya. Ako'y mag-1 taon pa lang nun mga minamahal. Talagang hindi na ako pinapasok mga minamahal. Talagang isang buwan akong nawalan ng trabaho mga minamahal, na layoff kumbaga mga minamahal. Talagang ang ginawa ko nun mga minamahal, talagang nagtiwala sa mahal na Panginoon na ang trabaho na yon ay hiniling ko sa Kanya mga minamahal. Ang trabaho na yan, siya rin ang magbabalik mga minamahal. Ang ginawa ko lang mga minamahal, dumalo mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, hindi ko na malayan. Araw ng gawain nun mga minamahal, Miyerkules, may nag-text sa akin dun sa HR namin mga minamahal. Ang sabi sa akin, maghanda daw ako yun. Hanggang sa nagpasalamat ako. Hanggang sa araw na naman ng gawain mga minamahal, araw ng Miyerkules na naman yun muli mga minamahal. Ako'y tinext nila na kinabukasan pwede na daw akong pumasok mga minamahal. Talagang grabe mga minamahal, kung aking isipin, 1 buwan na akong nawalan ng trabaho, wala na akong communication sa aming agency na aking pinapasukan mga minamahal. Ngunit mga minamahal, talagang kung isipin ko, napaka-imposible mga minamahal. Ngunit walang imposible sa ating Diyos na buhay mga minamahal. Talagang ang ginawa ko lang noon, nagpuri mga minamahal, dumalo mga minamahal. Ang trabaho na yon mga minamahal, bagamat yung katrabaho ko na matagal na mga minamahal, yun ay inalis mga minamahal. Talagang ako yung pinalit mga minamahal. Grabe, hindi ko ilubos maisip mga minamahal. Talagang totoo ang ating Diyos na sinasamba mga minamahal. Hanggang sa aking pinagtatrabaho na yan mga minamahal, ng pandemic mga minamahal, talagang required mga minamahal na kami yung lahat ay magpabaksin mga minamahal. Ngunit hanggang sa mga minamahal, talagang ang baksin na yan mga minamahal, talagang hindi ako nagpabaksin. Yun mga minamahal, ang sabi sa akin ng aming manager mga minamahal, yan ay palagi akong kinakausap mga minamahal na tinatawag mga minamahal, kinakausap sa isang sulok mga minamahal na kailangan ko daw magpabaksin mga minamahal, sapagkat kung hindi daw mga minamahal, ako'y mawawala ng trabaho. Ngunit yun mga minamahal, ang ginawa ko, nagtiwala lang sa mahal na Panginoong Hesus. Hindi ako nagpabaksin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang pinagtiisan ko yan mga minamahal. Hallelujah. Antigen every week mga minamahal, sapagkat medyo may kamahalan mga minamahal. Talagang ako'y tumayo sa aking pananampalataya sa unat dalangin ng ating beloved Honorable Evangelist Willis Almeida na hindi ako nagpabaksin mga minamahal. Hanggang sa mga minamahal, talagang yun, ni-record ako mga minamahal na magpa-antigen. Sa aking pag-antigen mga minamahal, minsan ako'y sinisipon mga minamahal. Tapos minsan masama pakiramdam ko. Ngunit gaano ako pinag-iingatan ng mahal na Panginoon mga minamahal, puro nagni-negative yan mga minamahal. Talagang grabe, totoo ating pinakamamahal na Panginoon. Ang ginagawa ko noon mga minamahal, sa aking pag-antigen, ang DF ko noon dati linggo. Pagkatapos ng gawain ba mga minamahal, diretso na ako sa hospital para magpa-antigen mga minamahal. Ngunit kabagan ng mahal na Panginoon mga minamahal, talagang yan ay palaging nagni-negative mga minamahal. Ang isa, ni-record ako 2 beses na lang sa isang linggo. Ang isa,
nirecord ulit ako isang base na lang sa isang buwan. Nang isa yun, mga minamahal, kabagan ng mahal na Panginoong Hesus, inalis na yun, yung ano na yun, mga minamahal, hanggang sa mga oras na to, nandun pa rin ako sa aking pinagtatrabaho, mga minamahal. Kaya napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus, mga minamahal. Hallelujah. Hanggang dito na lang po, mga minamahal po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdakila, pagsamba, tanging sa ating Diyos na buhay lamang, mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Amen. Pwede natin dakilang Diyos. God bless you, beloved Brother Sander Dos Santos. Tunay po na napakasarap maglingkod sa ating mahal na Panginoon. Yan po yung pangako ng Diyos, ang kanyang bunga ng Espiritu. May katuwaan, may kagalakan, may katapatan, may kagalingan sa ating buhay. At tunay po nga minamahal ko na ang paglingkod sa ating mahal na Panginoon, yan po ay isang malaking pribilehyo na pinagkaloob sa ating pinakamamahal na Panginoon, na nung araw ang ating katuwaan, ang ating kagalakan nandoon po sa mga barkada, sa mga bisyo. Subalit yan po ang minamahal ay patungo po sa hukay, doon sa kapahamakan. Tunay po na tayo po ay tinawag ng ating mahal na Panginoon sa gawain ito, upang tayo po ay magmana ng buhay na walang hanggan. Nandiyan ang pag-ibig ng Diyos sa bawat sa atin, na kung saan, mga minamahal ko, nung tayo po ay wala pa sa ating mahal na Panginoon, hindi natin alam ang mangyayari sa ating buhay. Wala pong kapayapaan, walang kagalakan, walang katuwaan. Nandun tayo sa mga lahat ng uri ng kasamaan dito sa sanlibutan ito. Subalit, napakabuti ng Diyos, tayo po tinawag sa Kanya pong himalang kaparaanan. Narito po tayo po sa ang pangako ng Diyos, ang kagalakan, kapayapaan, kagalingan, at ganun din, higit sa lahat, ang kagalakan na yan, mga minamahal ko, darating ang panahon, mga minamahal, doon sa piling ng ating pinakamamahal na Panginoon, wala na pong kalungkutan. Amen! Puri natin dakilang Diyos, at tayo po tuloy-tuloy na po sa ating pong mga patutuo. At pinaghahanda ko po ang ating beloved Sister Nida Bakuyag, at sundan po nating beloved Arnel Nodado, to be followed ng ating beloved Sister Pracy Benitez. Sundan po na siya sundan din po siya namin Fernando Di Guzman. Amen. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri at pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus po lamang, at dubing paggalang po sa ating magulang natin sa mahal na Panginoong Yesus, at sa di natin malilimutan ang mga turo at aral ng ating kagalang-galang na mahal na Pastor Weltage Estrada Almeda, at sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeda. At nagpapabot din po ako ng pagbati po sa buong Almeda family at sa lahat po ng mga preachers, workers, sa inyong mga kapatiran, baguhan mandatihan, ang magandang hating gabi na po sa ating lahat. Hallelujah, praise the Lord. Nagpupuri at nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Nabigyan po ako ng pagkakataon na may pahayag ko na naman pong makabutihan ginawa sa aming buhay. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, mga minamahal, pinapasalamatan ko po ang mahal na Panginoong Yesus dahil tunay po, mga minamahal, na napakabait ng mahal na Panginoon. Bagamat noong araw po, mga minamahal, talagang bagamat ako po'y sinisyaran po, mga minamahal, talagang nandiyan yung pagbabaliwala ko rin po sa gawain ito po, mga minamahal. Talagang hindi po ako naniniwala sa mga ganitong gawain. Ngunit alam niyo po, talagang napakabait ng mahal na Panginoong Yesus. Grabe talaga ang habag ng mahal na Panginoon sa akin. Hallelujah, praise God. Alam niyo po, mga minamahal, ginamit po ang aking beloved kong anak na siya po'y may karamdaman galis sa kanyang buong katawan po, mga minamahal. Mula ulo hanggang sa kanyang talampakan po, mga minamahal. Ito po'y punong-puno ng galis sa kanyang katawan po, mga minamahal. Halos wala ka na pong mahahawakan. Hallelujah. Talagang, alam niyo po, mga minamahal, dati po talagang dinala ko po ito sa doktor po, mga minamahal. Dito po sa Miss San Lazaro Hospital, na talagang pabalik-balik po kami dyan, ngunit wala pong kagalingan po, mga minamahal. Lahat po ng mga gamot na ginagamot
ko po sa Kanya po, ito po'y pansamantalang kagalingan lamang po mga minamahal, hanggang lahat po ng mga itinuro po sa akin na para lang gumaling po aking beloved kong anak. Ito po mga minamahal, ay bigo po ako mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, sa paghahanap ko po ng kalunasan ng kagalingan ng aking mahal kong anak, tunay po mga minamahal na wala na talaga akong magawa kung hindi lumapit na lang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, at ako po'y nagpakumbaba po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, na talaga po mga minamahal na nung ako po ay nagpakumbaba, talagang hinanap ko po ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Isang kapatid po mga minamahal na talagang lagi pong nag-share po sa akin. Siya po talaga yung nilapitan ko na po mga minamahal upang sumama po sa banal gawain ito po. Alam niyo po ang banal gawain dito po sa may dako ng Marikina po mga minamahal. Hallelujah. Talagang dyan po ako mga minamahal nakakilala. Alam niyo po mga minamahal na sa aking pagdalo po mga minamahal, sa unang dalo ko po mga minamahal, tunay po mga minamahal na talagang sa mga pagpupuri lamang po mga minamahal, talagang grabe po yung grabe po yung nararamdaman ko pong kagalakan po mga minamahal, sapagkat alam niyo po ako po'y takang-taka po mga minamahal kasi first time ko pong dumalo po sa panagawain ito po. Ngunit yung unang dalo ko po mga minamahal, talagang naramdaman ko yung kagalakan po mga minamahal. Alam niyo mga minamahal, sa pagkatapos ng pagpupuri po mga minamahal, ito po mga minamahal, yung sa pakikinig ng mga patotoo po mga minamahal, na talagang nandyan yung mga napapakinggan ko pong mga patotoo po ng mga kapatiran na talagang kamangha-manghang gawa ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo po mga minamahal, iba't ibang mga klaseng karamdaman na dito po mga minamahal ay pinapagaling ng mga Panginoon Hesus, katulad ng cancer po mga minamahal na sila po ay tinanggihan na ng hospital, na talagang dito na lang po sila umasa sa ating pinakamamahal na Panginoon, sila po'y dumalo at tumanggap sa bautismo, sa tubig sa pangalan ng Mahal na Panginoon, at nagpatuloy sila pong dumalo. Talagang sila po'y pinagaling ng Mahal na Panginoon. Sa mga patotoong napapakinggan ko po mga minamahal, talagang grabe, nagkaroon po ako ng pananampalataya po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo mga minamahal, pagkatapos po ng banal na gawain, ako po'y tumanggap po sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus bilang Diyos at Hari ng aking buhay, at tinanggap ko rin po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng Mahal na Panginoon Hesus. Alam niyo mga minamahal, hallelujah, tunay po ang ating Diyos, hallelujah. Amen. Napakabait po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil po yung tinatanggihan kong gawain, tinatanggihan ko po mga minamahal, dito pala ako dadalhin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Alam niyo po, sa aking patuloy na pagdadalo po sa banal na gawain ito, nung napansin ko na lamang po ang balat po ng aking beloved kong anak, hallelujah, wala pa ako ginamit na gamot. Talaga po mga minamahal, sa patuloy ko lang pong pagdalo po sa banal na gawain ito, mga minamahal, na 3 beses sa isang linggo po, sa kahabagan po, sa bungat panalangin po ng ating mana Pastor Welday Stradalmeda, yung karamdaman ng aking beloved kong anak, ito po'y nilinis at pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Alam niyo mga minamahal, papasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, dahil po, dati po mga minamahal, kasi ako'y dating talagang nandiyan yung panasimba rin po ako noon mga minamahal. Pero nagtataka po ako mga minamahal na pag uwi ko ng bahay, yung pagmumura ko po mga minamahal, hindi ko po ito maalis-alis po mga minamahal. Subalit nung ako po'y nabautismohan sa tubig sa pangalan ng Mahal na Panginoong Hesus, sa kahabagan ng Mahal na Panginoong Hesus, talagang alam niyo po mga minamahal, sa patuloy ko pong pagdalo po sa banal na gawain ito po mga minamahal, tunay po mga minamahal, mula nung natanggap ko po ang kanyang banal na espiritu po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, yung mga pag-uugali ko po mga minamahal, lalo na yung pagmumura, yung masamang pag-uugali, ito rin po ay pinalitan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagpupuri at lahat ng
mga bagay na hindi kaaya-aya sa harapan ng mahal na Panginoong Yesus, ito po ay inalis at binago po ako ng ating pinakamamahal na Panginoong Yesus. Praise the Lord. Hallelujah. Salamat din po sa ating pinakamamahal na Panginoong Yesus sa mga pinakita niyang mga himala. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, maalala ko po yung aking beloved kong anak na bunso po, mga minamahal. Nung siya po yung nakuryente po, mga minamahal. Talagang grabe, mga minamahal. Hallelujah. Isang weldingan po ito, mga minamahal. 2 years old pa lang po, mga minamahal. Yung aking beloved kong anak po, mga minamahal. Nung siya po'y nahawakan niya po yung live na kuryente po, mga minamahal, sa ito po ay talagang kitang-kita ko po, mga minamahal, yung aking anak po, mga minamahal, no, sinabi ng may-ari ng weldingan po, mga minamahal. Kasi po, mga minamahal, yung saksakan po, mga minamahal, hindi po ito nila natanggal po, mga minamahal. Ako po, mga minamahal, ay pumasok doon at sumunod. Hindi ko po alam yung aking beloved kong anak, na, yung maliit pa po siya, mga minamahal, sumunod siya sa akin at doon po siya kaagad po nakahawak po, mga minamahal. Alam niyo, mga minamahal, yung aking anak po, mga minamahal, ay talagang nangingisay na po ito, mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Alam niyo po, nung sinabi po yung anak po nakukuryente, sabi po, mga minamahal, na paglingon ko po, mga minamahal, talagang nansan po, mga minamahal, na kitang-kita ko po, mga minamahal. Hallelujah. Sabi ko, nasambit ko na lamang po, mga minamahal, na sabi ng ating mga pastor po, mga minamahal ko, kung tayo nasa kagipitan, nasambitin lang po natin ang hallelujah. Praise the Lord, hallelujah, in Jesus' name po, mga minamahal. Yan lang po yung nasambit ko po na napakalakas po, mga minamahal. Pag hablot ko po sa aking beloved kong anak po, mga minamahal, ay tunay po, mga minamahal, na nabitawan niya po, mga minamahal, yung kuryente po, mga minamahal, talagang kami po pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Hallelujah. Alam niyo pa po yung himala ng malapay na Jesus dyan, mga minamahal, na yung pong may-ari po, mga minamahal, sabi niya po, mga minamahal, sabi niya sa akin, totoong buhay ang Diyos mo, sabi niya po, hallelujah, alam mo, sabi niya, nung tatanggalin ko yung saksakan, sabi niya, nasagi ko yung damit mo, umatras ako kasi ang lakas ng kuryente sa'yo, sabi niya. Alam niya, mga minamahal, patunay lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus ay kasama po natin, hallelujah. Alam niya po, sabi nila sa akin, hallelujah, kung hindi totoong buhay ang Diyos mo, dalawa kayo sanang lalamayan, sabi po, mga minamahal, hallelujah. Hallelujah, dahil yung pong pinagkuhanan pa po nila, mga minamahal, sa malaking transformer po, mga minamahal. So ibig sabihin, 1,500 volts po yun, mga minamahal. Kung gaano kalakas po yun, mga minamahal. Hallelujah, praise God. Kaya grabe pasasalamat ko sa mga. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Alam niyo, mga minamahal, napakabuti ng mahal na Panginoong Hesus. Pagkat po, mga minamahal, yung batang yan, mga minamahal, grabing mga pinagdaanan po, mga minamahal, maraming mga himala na pinakita ng mahal na Panginoon sa akin, mga minamahal. Hallelujah. Na siya po yung nabuntol din po, mga minamahal, na isang motor po na nakabisiklita po siya, mga minamahal. Talagang yung aking anak po, mga minamahal, na siya pinabuntol. Lumipad po ito, mga minamahal, kitang-kita po ng mga nakasaksi po doon, mga minamahal, dahil lumagapag po yan, mga minamahal. Yung bisikleta po, mga minamahal, sinakyan niya po, mga minamahal, ito po yupi at hindi na po masakyan po, mga minamahal. Hallelujah, gaano kabuti ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po, mga minamahal, yung babagsakan niya po, dapat po mga isang dangkal na lang po, mga manapapalo ang kanyang ulo po dun sa may imbornal po, mga minamahal. Ngunit alam niyo po, napakabait ng mahal na Panginoon Jesus. Palagi po, nag-iingat ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Baguhin niya po ng bahay. Hindi po yan nagsasabi po sa akin po, mga minamahal. Bagkus mga kaibigan niya po, mga minamahal, pumunta sa bahay na naririnig ko lang po, mga minamahal, yung mga sinasabi po nila na anong nangyari sa'yo dyan, sabi po, mga minamahal.
Tapos narinig ko po yun, bakit? Ano bang nangyari? Hindi nyo alam, auntie. Sabi niya, si Christian, sabi niya, napundol ng motor yan. Sabi niya, pero alam niyo po, tumayo lang yan na nagpagpag po mga minamahal. Hallelujah, praise the Lord. Ano pagkabuti ng malapay na Jesus. Sira ang bisikleta, pero siya po mga minamahal ni Galos po mga minamahal. Pinag-ingatan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. At ako po mga minamahal, pinapasalamatan ko rin po mga Panginoong Jesus. Dahil po nung ako po'y nakunan po mga minamahal, 1 linggo po ako nag-bleeding po mga minamahal. At talaga nga po mga minamahal, ang pitos po mga minamahal ay bulok na po sa aking sinapupunan. Alam niyo mga minamahal, napakabait ng malapay na Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Sa 1 linggo po mga minamahal, tunay na pinag-ingatan po ako ng malapay na Jesus. Hallelujah. Alam niyo po, wala pa akong ginawa na napalatayang nagtiwala. Bigyan ng habag sa mahal na Panginoon, nagpuri po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hindi po ako napapunta sa hospital po, hindi po ako nagparaspa. Dito po mismo po, dyan po sa CR po mga minamahal. Yung ako po'y nag-CR po mga minamahal, kusa po itong lumabas po mga minamahal. Hallelujah! Amen. Napakabuti ng mahal na Panginoong Jesus. Hallelujah. Sa bawat panalangin po ng ating mga pastor po mga minamahal, talagang tunay po ang ating Diyos ay buhay. Hallelujah. Napagkat ako po'y pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoong Jesus na nandyan po yung kanyang kahabagan na patuloy pa rin po ako ginagamit sa kanyang mananabasan bilang mga awit. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan, pasasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. God bless you, beloved Sister Nita Bakuyat sa pinagpalang patuto. Yan po ang patunay na ang Diyos ay kasama natin. Nag-iingat ang ating dakilang Diyos. Nagliligtas at higit sa lahat ang mahal na Panginoon nagbibigay ng buhay na walang hanggan. Yan po ang dahilan kung bakit ang Diyos naparito po siya ng katawang tao upang tayo bibigyan na marangal na buhay at bigyan tayo ng kasaganaan. Hindi katulad dati mga minamahal ko nung tayo po nasa ibang paniniwala. Tunay po na tayo po ay mga tupang ligaw. Subalit napakabuti ng Diyos. Mayroon po tayong pastor na ginamit ng ating dakilang Diyos upang tayo po hindi maligaw. Kundi po tayo po ay nagkaroon ng pastor na mag-aalaga po sa atin, magtuturo po sa atin ng tamang katotohanan. Amen! Puri ang dakilang Diyos. Palakpakan po natin ang Diyos. At tayo po tuloy-tuloy sa ating mga pasasalamat. Aking pong tinatawagan, ating beloved Brother Arnel Lodado. At sundan po siya ng ating beloved Sister Praise Benitez. Amen. Praise the Lord, hallelujah. Ang pinakamataas na pagpuri, pagsamba, pagpaparangal, pagluhati ay aking pinabot sa ating pinakamahal na Panginoon po lamang, hallelujah. At ako'y nagkapabot ng dobling paggalang at pag-alala. Anak, mga apo, mga manugang, hallelujah. At sa inyong mahal, mga kapatiran, sa ating beloved elders, sa ating beloved preacher, at sa kanyang minamahal na anak, hallelujah. At sa lahat ng nanonood ng webcast, Facebook and YouTube, hallelujah. Ako ay nagkapabot ng isang magpalang madaling araw po sa ating lahat, hallelujah. Amen. Aming mahal, lubos sa aking pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa pagkakataon ito, at muli naman nabigyan pagkakataon upang nakilain, pasalamatan ang ating pinakamahal na Panginoon na ginawa niya sa aming buhay, hallelujah. Ako lang pasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon ang patuloy na kahabagan sa aming buhay, sa kapayapaan, sa galakan, sa pag-iingat, sa araw-araw ng aming pamumuhay, hallelujah. Mga palang amin natanggap, kailaman ay hallelujah, hindi kami pinababayaan ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Aming mahal, sa riwayan ko lang kung paano kami nakakilala sa gawain ito, hallelujah. 10 na aking mahal sa buhay, hallelujah. Na nung araw mahal, sa aking kabataan, hallelujah,
talagang aking buhay mahal. Dahil sa aking kabataan ako'y napasama sa mga barkada mahal. Nandiyan yung mga bisyong, pagsusugal, pag-iinom, pag-drugs, mahal, hallelujah. Na kung wala ka talaga sa pinakamahal na Panginoon, hallelujah, ito'y hindi mawawala, mahal, hallelujah. Dahil nung araw mahal, baka ako nakabisyo mahal, talagang lalo na yung tinatawag na flashback mahal, sa pagdadrugs mahal, talaga napakasakit ang aking ulo mahal, hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, ibig kong bagong mahal, hallelujah. Ngunit ilang araw lang mahal, balik na naman sa bisyo mahal, hallelujah. Walang kapangyarihan, laban ng kasalanan mahal, hallelujah. Ganon ang aking buhay nung araw mahal, bagaman ang aking beloved lula mahal, ito'y lagi nagpapatuto, nag-aanya niya mahal, hallelujah. Dahil aking beloved lula nung araw mahal, talagang bagaman ito'y wala pa sa gawain, ito'y mahal, ito'y masabi ko maka-Diyos mahal, hallelujah. Bakit mahal? Dahil sa buhay ng aking beloved lula mahal, nandiyan yung kaayusan sa kanyang buhay mahal, maging sa pagkilos, pangungusap mahal. Lagi yan sinasabi may Diyos mahal, hallelujah. Sa ganong kalagayan mahal, aking beloved lula mahal, tila may hinahanap siyang mahal. Nakatutuan mahal dahil ang kanyang karamdaman mahal, sakit sa puso, hindi gumagaling-galing mahal, hallelujah. Na minsan nga mahal, ako'y sumasama sa kanyang mahal, kahit sa sikta mahal, dahil sinasabi niyang may Diyos mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na paghahanap ng katotohanan ng aking beloved lula mahal, dahil sa kanyang hinahanap niyang kagalingan sa kanyang sakit sa puso mahal, hallelujah. Sa patuloy na paghahanap ng katotohanan ng aking beloved lula mahal, ang gawain Jesus Miracle Crusade, ito kanyang natagpuan sa dako ng Marikinang mahal, hallelujah. Sa unang mahal, ayon sa kanyang kwento sa akin mahal, talagang ito'y ginagaya niya lang mahal. At nakikinig lang siya mahal, hallelujah. Ngunit sa patuloy na pagdalo ng aking beloved lula mahal, ito'y kanyang naunawaan mahal, hallelujah. Kasama ang magtanggap mahal ang aking beloved lula mahal, at patuloy na paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ang karamdamang sakit sa puso ng aking beloved lula mahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Praise the Lord. Ito ang naging daan mong mahal. Kung kaya't kami nandito, kinahabagan ng ating pinakamahal na Panginoon, sa na aking mahal sa buhay mahal, na patuloy na naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa aking buhay nung araw mahal, bagaman nakita ko nga yung kagalingan sa aking beloved lula mahal, na siya'y gumaling sa sakit sa puso mahal, hallelujah. Ito'y pinabaliwala ko lang mahal, bagaman na aking beloved lula, sabi niya sa akin, maglingkod ka, dumalo ka, magseryosyo ka sa paglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa katigasan ng aking ulo mahal, balik sa bisyo mahal, at dumating ang pagkakataon mahal, talagang ako'y gulong-gulong mahal, walang kapayapaan sa aking puso at isipan mahal, hallelujah. Na nung araw mahal, yung nabibigay sa akin ng problema mahal, ito'y pinala ko ng imasakar mahal, hallelujah. Dahil sa kaguluhan ng aking isip mahal, dahil sa bisyong pagdadrugs at pag-iinom mahal, hallelujah. Yan ang naging epekto mahal ng katigasan ng aking ulo mahal, hallelujah. Ngunit sa pagkakataon mahal, sobrang gulo ng aking buhay mahal, hallelujah. Ako'y sumama muli sa aking beloved lula sa pagdalo sa dako ng kunita mahal, hallelujah. Na aking sinasabi sa aking sarili, kung may Diyos, alisin niya lang ang mga problema ko mahal, hallelujah. Sa patuloy na pagdalo mahal, sa pagkikinig ng mga patutuo, lalo ang pangaral ng ating beloved pastor, beloved pambater mahal, ito'y sa aking sinapuso at sinaisip mahal, hallelujah. Kasama ang pagtanggap mahal, hallelujah. Na walang alinlangan mahal, hallelujah. Kasama pag-aayuno sa dako ng pagmakanong araw mahal, hallelujah. Paglabas ko ng pastoral house
mahal, sa dako ng pagmamahal, hallelujah. Tunay at dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil paglabas ko ng pastora house ng dako ng pangpangkamahal, grabing kagalakan sa aking puso at isipan, mahal, hallelujah. Na tila nakaluta ako sa aking mahal, sa kagalakan, mahal, hallelujah. Na aking napatutunan, mahal, na tunay dakila ating pinakamahal na Panginoon, Jesus sa misteri ito, mahal, hallelujah. Na tunay ang mga lingkod ng Diyos, mahal, na tunay na dininig ang aking mga panalangin, mahal. Kaya ako lumusog ka pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil may totoong propeta na nanalangin sa atin, mahal, hallelujah. Nagpagal, nagsakripisyo sa ating kaligtasan, mahal, hallelujah. Kaya ako lumusog ka pasalamat, mahal, hallelujah. Kung wala sila, mahal, nasaan kaya ako, mahal? Nasaan kaya tayo, mahal? Kaya ako lumusog ka pasalamat, mahal, dahil ako'y lubusang binago ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Kaya tunay na kaya ating pinakamahal na Panginoon, mahal, ating sariwain, laging mahal ang patutong ito, mahal. Huwag natin pagsawaan, mahal, hallelujah. Huwag natin tulugan, mahal, hallelujah. Sikapin natin, mahal, na tayo makipagkawin sa ating pinakamahal na Panginoong Diyos, kaya natin turo ng mga lingkod ng Diyos, mahal, hallelujah. Kaya kung nagpupuri, papasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa bulakay, mahal, sa buhay na patuloy na kinakabagal na mainit ang lilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Grabing mahal sa ating buhay, mahal, talagang wala nilakan, mahal, hallelujah. Hallelujah, kung gaano kadakila ating pinakamahal na Panginoon, ito yung ating naranasan, mahal, hallelujah. Hallelujah, kaya ako ilubos ang pasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil sa mga palaki na tatanggap, mahal, sa punang mga kapatid, mga pinsan, mahal, hallelujah, naglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Patuko rin, mahal, ang aking beloved tita, mahal, hallelujah. Na nung araw, mahal, ito'y una na nakakilala sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Ngunit dahil sa kanyang negosyo, mahal, ito hindi nagpatuloy, mahal, sa paglilingkod sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Bagaman, nakita na aking beloved tita yung mga grabing himala sa kanyang buhay, sa kanyang mga anak, mahal. Dahil ang kanyang mga anak, mahal, kung ito yung kakasakit, mahal, hallelujah. Ang aking beloved lula, mahal, ito nagkukulong lamang sa kwarto, mahal, hallelujah. Kasama ang kanyang apo na may sakit, mahal, hallelujah. At ang aking beloved lula, mahal, ito nagpupuri sa kwarto at nag-aayon sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Hallelujah. Walang anumang gawag, mahal, hallelujah. Ang kanyang mga apo, mahal, ito yung pinagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal, ang aking beloved tita, mahal, ito hindi pa rin patuloy sa paglilingkod, mahal, hallelujah. Di naglaho lang pa rin, mahal. Aking beloved tita, mahal, talagang ito'y nawali sa paglilingkod, mahal, at ito'y napunta pa sa ibang sikta, mahal, hallelujah. Na sinasabi niyang mayroon din siyang dinadasalan at mayroon din kapangyarihan, mahal, hallelujah. Kung tawagin nga ito yung kanyang mahal, ito'y may virtud daw siya, mahal, hallelujah. Sa ganong kalagayan, mahal, talagang makikita ko sa aking beloved tita, mahal, talagang ito'y lubusan na walay, mahal, sa paglingkod. Ngunit ako, mahal, kami ng aking beloved lula ng araw, mahal, talagang hindi kami tumitigil na lagi nagpapaalala, mahal. Maging ang aking beloved lula, ito'y kinuha na natin pinakamahal na Panginoon, hallelujah. At kami yung natira, mahal, ngunit talagang dakila ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah. Dahil ang ginamit ang karamdaman kulang, mahal, ang aking beloved tita, mahal, na sa unang, mahal, sinasabi sa akin yung karamdaman kulang, mahal, ito'y nilalabanan daw niya mo, mahal, dahil meron din daw siyang kapangyarihan, mahal, hallelujah. Ngunit hindi naglaho ng panahon, mahal, ang karamdaman ng aking beloved tita, mahal, ito'y lumala, mahal, hallelujah. Na ito'y marami napuntang manggagamot, mahal, gaya ng mga hospital, mahal, mga albularyo, mahal, talagang walang kagalingan, mahal, hallelujah. Bago mag-pandemya, mahal, ang karamdaman ng aking tita, mahal, talaga ito'y lumala ng mahal, hallelujah. Na hindi na ito makatayo, mahal, kuba na ito, mahal, at namansa ang kanyang katawan, mahal, hallelujah. At ito na ng parang giniling na dugo, mahal, pasintabi sa kumakain, mahal, hallelujah. Ganyan kalagayan na aking beloved tita, mahal, sa karamdaman kulang, mahal, hallelujah. Ngunit ang aking beloved nanay, mahal, sa ako ng tipulang, mahal, ito kanyang laging naanyaan na magbalik loob muli sa ating pinakamahal na Panginoon, hallelujah.
na maglingkod muli sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa ganung kalagayan mahal, ang aking beloved tita ay muli sumama sa aking beloved nanay na dumalo sa dako ng Antipolo Outreach mahal. Hallelujah. Kasama ang magtanggaw ay pag-i-stay doon mahal, panatili sa pastoral house. Hallelujah. Pag-ayun ng mahal. Hallelujah. At patuloy na magdalo sa ating gawain mahal. Hallelujah. Ang karamdaman kulam ng aking beloved tita mamahal sa unang paglulod ng ating beloved pastor mamahal, ito'y pinagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay at takil ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kulang pa ang ating buhay mahal sa mga kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya lumusok kapasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon sa mga biyaya na natatanggap ang mahal. Hallelujah. Hallelujah. Patuko rin sa inyo mamahal. Share ko yung ginawa ng pinakamahal na Panginoon sa aking kapatid mahal. Hallelujah. Dahil nung nakarang araw mahal, talagang nagkukwentuhan kami ng aking beloved kapatid. Hallelujah. Siya ay grabing kagalakan sa kanyang puso mahal. Sa'yo naiiyak mahal. Hallelujah. Sa kabuti na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil ang kapatid mahal, nung mga nagdang araw mahal, ang kanyang cellphone mahal, ito'y nawala mahal. Hallelujah. Nandoon yung mga kanyang mahal sa kanyang trabaho mong mahal, yung sa bangko niyang mahal, talaga nandoon yung mga password niyang mga mahal. Hallelujah. Kaya nung gabing yun mahal, talagang binago niya lahat yung mga password nun mong mahal, kaya sumakit ang kanyang ulong mahal. Hallelujah. Ngunit mahal sa aking kapatid, ayon sa kanyang patutuong mahal, siya sabi niya, ito'y material lang na bagay mahal, kaya ito'y inasa niya lang sa mahal Panginoon. Hallelujah. Na kumbaga, bahala ng mahal Panginoon mahal, hindi niya natin inisip ang mahal. Hallelujah. At lumipas ang mga ilang araw mahal, isang linggo, mahigit mahal, talaga ito'y wala ng mahal. Hallelujah. Ngunit isang gabi mahal, ang aking kapatid na isang babae mahal, talagang may nag-message sa Facebook sa kanyang mahal na ang cellphone ng aking kapatid mahal, ito'y nakuha na isang babae mahal. Hallelujah. Dahil ang kanyang cellphone mahal sa kanyang likod mahal, ito'y may logo ng gawain ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sa madaling salita mahal, ito'y nabalik sa aking kapatid mahal. Hallelujah. Ang grabing kagalakan ng aking kapatid mahal, talagang siya'y hindi nabalik siya mahal sa mga bagay na mahal, ito'y nasa lang sa mahal Panginoon. Hallelujah. Kaya ito'y nasa uli ng isang tao mahal, talagang ito'y naisiran niya pa ng kabutihan ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Sinasabi sa akin, mahal, talagang ang mahal Panginoon, mahal. Sinasabi sa akin, kuya, talagang ang mahal Panginoon. Bagaman, ako maraming pagkukulang sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na siya'y natiling tapat, mahal sa akin. Sabi niya sa akin, mahal. Kaya ito'y grabing kagalakan ng aking batid, mahal. Ito'y lagi, lubos yung pinasalamat sa akin, mahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil yung kagalakan, mga papabalang spiritual, mahal. Hallelujah. Naranasan ang aking kapatid mahal, ito'y lubos yung pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na ang mga material na bagay mahal lang halagang ngunit ang spiritual na pagkapala, ito'y grabing nagbibigyan ng kalakasan, kagalakan sa ating mga puso mahal. Hallelujah. Kaya ito'y lubos yung pinasalamatan sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ang mapalang mahal maging sa aking buhay mahal. Hallelujah. Yung mga pag-iingat mahal sa dako ng Antipolo nung araw mahal, sa Maynila nung araw mahal, sa aking pagmamaneho mahal. Hallelujah. Nakuha ko lang mahal, talagang sa aking pagmamaneho nung araw mahal, talagang marami akong disgrasya na naranasan mahal, muntik-muntikan mahal, talagang nandiyo yung mga disgrasya, mga sa kalsada mahal. Hallelujah. Ngunit sa salitang hallelujah, praise the Lord, kaya turo natin beloved pastor mahal. Hallelujah. Ito'y makapangyarihan mahal. Hallelujah. Sa mga ganong mga pagkakataon mahal, talagang ako iingatan ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kaya ulubos sa kapasalamat mahal sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Maging sa aking physical mahal. Hallelujah. Na dumating sa akin yung mga pagsubok mahal. Hallelujah. Maging sa aking beloved wife mahal. Hallelujah. Na walang anuman mahal, talagang tayo mag-umasa, magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Dahil tinuro na yung beloved pastor mahal. Hallelujah. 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 Sinasabi nga ang beloved pastor mahal. Hallelujah. Di ba nila mamatay basta may pananampalataya. Hallelujah. Ito'y kinaluluksan na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ngunit mahal tayo, hindi papabayaan na ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah.
tayo lamang lubos magtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Gaya kong mahal talagang ako'y nagkaroon ng paalala mo, hallelujah. Ngunit ako'y lubos nagtiwala sa ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Na walang anumang gawat mahal na akong iniinom mahal, ako'y pinapalakas, pinapagagaling ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y lubos nagpasalamat sa mga pagpalangin mahal na aking nakamtan dahil sa mga pagpagal ng likod ng ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Ating milawid pastor, ating milawid pamatir mahal, kaya tayo nandito sa mga pagpalang ating nakamtan na tumamahal. Kaya, hallelujah. Na kung wala sila mamahal talagang nasaan kaya tayo mamahal. Hallelujah. Kaya ako'y lubos nagpasalamat sa ating pinakamahal na Panginoon. Kulang pa aking mga pang-uusap na itong mga mahal upang purihin, dakilain ko ang ating pinakamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya ako'y nagpasalamat sa aking mga pagpalang nakakamtan mahal mula sa pagpapalang material, pisikal, pinansyal at higit sa espiritual na pagpala. Kaya ang lahat ng kapurihan, pasalamat ay tanging sa ating pinakamahal Jesus po lamang. Hallelujah, praise the Lord. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, sa pinagpalang buhay na patuto. Ganyan mga minamahal, ipagsigawan natin mga minamahal ang kabutihan ng mahal na Panginoon ginawa sa ating buhay, mga minamahal. Alam niyo po mga minamahal, noon ang dami natin mga bisyo, mga minamahal, magulo ang puso-isipan natin. Akala natin pangkaraniwan lang yun ang nangyayari sa atin, na ginagawa natin nung hindi pa tayo nakilala sa mahal na Panginoon. Kasi hindi naman natin alam yung impyerno at saka langit, mga minamahal. Marinig man natin ng langit at saka impyerno, parang wala sa puso at isipan natin, mga minamahal. Nung salamat sa kanyang lula, mga minamahal na ginamit, mga minamahal upang siya po, mga minamahal, ay makakilala sa mahal na Panginoon. Noon, hindi siya maniwala, matigas ang kanyang ulo, mga minamahal. Mat may patutuhan kanyang lula, mga minamahal. Inahanap-hanap niya ang katotohanan at nasumpungan po, mga minamahal, ng kanyang lula, ang katotohanan, sapagat mayroon po siyang sakit sa puso na hindi gumagaling. Nung nasumpungan niyo po itong gawain na ito, mga minamahal, ngayon, mga minamahal, ang kanyang lula pinagaling, mga minamahal. At ayun po ang binabahagi niya sa kanyang mga apo, mga mahal sa buhay, mga minamahal. At itong ating kapatid, mga minamahal, nung siya po nahipo, tumalima din po, mga minamahal, doon, nabuksan ang kanyang pagkaunawa na mayroon palang Diyos na nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal, at kapayapang kagalakan, kanyang naramdaman. Kaya narito pinagsisigawan ng ating kapatid, mga minamahal, na mayroong Diyos na nagbabago ng buhay ng tao, mga minamahal. Diyos na nagbibigay ng kapayapaan, mga minamahal. Kita niyo po, mga minamahal, naging kanyang ate, mga minamahal, mukha yatang nanumbalik, mga minamahal, na sinasabi niya rin noon, mga minamahal, na mayroon din siyang kapangyarihan, yung kanyang pinaglilingkuran, may kapangyarihan din, hindi naman gumagaling sa mga albularyo, mga pinupuntahan niya, mga minamahal. Nung nagpakumbaba, mga minamahal, napatunayan, mga minamahal, yung mga kulam na yan, kayang-kayang pagalingin ng pinakamamahal na Panginoon Kristo. Mapalat po tayo, mga minamahal, at nakamtan po natin, mga minamahal, yung mga biyayang yan, mga minamahal, dapat po natin bahagi din, mga minamahal, sa ating kapwa, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Kahanga-hanga, dakila ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Palagpakan po natin ang mahal na Panginoon. Purihin po ang ating dakilang Diyos na buhay. Tumayo po tayo, umawit po tayo sa mahal na Panginoon. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw. Ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw. Ako, tayong lahat anak ng Diyos, tayong lahat anak ng Diyos. Ikaw, ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw. Ako, tayong lahat anak ng Diyos, ikaw. Ako, tayong lahat anak ng Diyos, tayong lahat anak ng Diyos. Sasayaw-sayaw, indak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Sasayaw-sayaw, indak-indak, sasayaw-sayaw katulad ng dagat. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya, pumalakpak ka. Kung ikaw ay masaya, mag-imin ka. Amen. Kung ikaw ay masaya, mag-imin ka. Amen. Kung ikaw ay masaya, ipakita sa iba. Kung ikaw ay masaya,
lumapag ka sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, naglalakad sa gintong daanan, doon sa syudad na hindi naluluma sa langit. Napakaganda talaga, napakasaya, iniibig natin ang lahat, ngunit higit ang langit. Mamay tayo sa langit, handa sa atin, kung tayo'y naroon na, puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo, may bahay tayo sa langit. Amen. Hallelujah. Handa sa Atin, kung tayo'y naroon na, ang puso natin masaya, may bahay tayo sa langit, walang bayan, binayaran ni Jesus sa Kalbaryo. Ang bahay natin sa langit, kumikislap-kislap. Ang bahay natin sa langit, kumikislap. Kumikislap-kislap sa kalangitan. Bahay ko sa langit, kumikislap-kislap. Bahay ko sa langit, kumikislap-kislap. Bahay ko sa langit, kumikislap-kislap sa kalangitan. Oh Jesus, Jesus, alalanin mo kami. Oh Jesus, alalanin mo kami. Oh Jesus, alalanin mo kami sa iyong pagbabalik. Oh Jesus, alalanin mo kami. Amen. Alalanin mo kami. Oh Jesus, alalanin mo kami sa iyong pagbabalik. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord po, mga minamahal. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal, sa buhay na patuto na ginawa ng ating dakilang Diyos na buhay. Ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, sa Kanya lang po ang kapurihan, kaluwatian, pagpaparangal, pagdakila, wala hanggang pasasalamat sa ating Diyos na buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Bali, tuloy-tuloy na po tayo, mga minamahal. Aking tinatawagan po ang ating beloved Sister Praise Benitez po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved brother Fernando de Guzman. Amen. Praise the Lord. Palapakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagdadakila, pagluluhati ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. At sa bunga ng mga panalangin ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeida, ganun din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina C. Almeida, at ganun din po sa kanilang beloved children, at sa ating mga beloved pastoral workers, beloved elders, nakapiling po natin ngayon, ganun din po sa inyo pong lahat, isang mapagpalang madaling araw po sa inyong lahat. Ako po yung nagpupuri ng papasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po, binigyan po ng pagkakataon upang siya'y pasalamatan po sa kabutihan niya po sa aking buhay. Andyan po, dati-rati din po, doon po sa dako na Maynila, andyan po na marami na pong kapatiran talaga pong nagbabahagi po sa akin na mga himala. Andyan po lamang na hindi ko po talaga ito pinapansin hanggang sa ako po'y mapadako dito sa dako ng San Carlos na kapag-asawa po. At andyan po na talaga pong isang kapatiran na naman po doon po sa aming barangay, talaga pong walang sawang magbahagi po ng kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan po na kung saan po, kung minsan po nagkakasabay po kami sa tricycle dahil po nung mga panahon na yon, meron din po akong dinadaluhan na isang born again Christian din po dito po sa dako din po na San Carlos. Subalit andyan po na talaga pong ito po talagang hindi ko po siya pinapansin dahil po nakikita ko po ang kasuotan niya. Ako po naiinita na andyan po din talaga na
isang araw po talagang ginamit po yung karamdaman po ng aming beloved nanay na ito po may karamdamang diabetes. Andyan po komplikasyon na po ang kanyang karamdaman. Halos andyan po bedridden na po, hindi na po kumakain, hindi na po tumatayo, hindi na po nakakalakad. Andyan po talagang aming po siyang pinapagamot, subalit andyan po na puro espesyalista po ang aming pinupuntahan ng manggagamot niya. Andyan din po na uubos ang pera na talaga pong walang kasi guraduhan ang kanyang kagalingan. Pansamantala lang po ang kanyang natatamo, subalit andyan po na talagang itong kapatiran na ito, naalala po ng aking beloved tatay na sunduin po na talaga pong nung nakapunta po sa bahay ang ating beloved kapatid na yan, halos kami po pinayuhan na bakit hindi nyo subukan dun po sa banal na gawain na talaga pong saring-saring mga karamdaman ng pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andiyan po na talaga pong nung ang beloved nanay halos hindi na po yan kumakain. Pinaback up prayer din po dito, pina-request po, request prayer po, andyan po na nilihans po ng ating beloved kapatid sa pangunang panalangin po ng ating beloved Pastor Wildy Estrada Almeda, yung aking beloved nanay, talaga pong nangihina po yan. Andyan po talagang pinalakas po ng ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Andyan din po na hindi po siya umiinom. Sabi po ng ating beloved kapatid na timplahan mo ng juice, talaga pong yung isang cup na juice, ito po kanyang naubos. Andyan po na araw po ng Wednesday po kami po'y dumalo dito sa banal na gawain na andyan po talaga pang medyo nahihina pa rin po ang aking beloved nanay. Inaalalayan po ng ating mga beloved kapatid, beloved sisters. Andyan po na talaga pong yung araw pong Wednesday na yon, kami po'y nagtataka dahil po kukunti po ang mga dumadalo, subalit andyan po ang pagkilos ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nang natapos po ang banal na gawain at nagdesisyon po kami na tumanggap po ng baptismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po ang aking beloved husband, ang aking beloved nanay, at ako din po ay tumanggap na po ng bautismo sa tubig sa pangalan nating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po talagang aking beloved nanay, pinalakas po talaga ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po na kami po'y umuwi, andyan po talaga siya ay naghanap ng pagkain. Kaya ako po'y nagpupurit nagpapasalamat. Andyan po ng talaga pong yung mga kapitbahay po namin talagang andyan po na hindi sila makapaniwala dahil po alam nilang aming beloved nanay ito po kukunin na. At andyan po talagang kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ganyan din po, ako rin po may karamdamang asma na taglay-taglay ko din po yan na mahabang panahon. Halos dyan din po ako nabuhay sa gamot. Subalit wala pong kasiguraduhan po ang aking pagtitik po ng gamot, halos matataas na miligram kung saan nagpupunta po ako ng ospital kung saan po yan. Nalibot ko na po dito sa Dakon San Carlos hanggang sa public hospitals na inano ko din po yan. Nakapasok din po ako dyan at naghahanap po talaga ako ng solusyon sa aking karamdaman. Subalit andyan po na talagang yung pera po talagang nauubos po yung sweldo ng aking beloved husband sa pagpapagamot ko lang po. Kung saan doktor po ang hinahanap ko. Subalit kay buti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, ng aking pong nasumpungan ng dakilang manggagamot dito po sa banal na gawain. Ako po ay kanyang kinahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paghingi lang po ng pagsusumamo, humingi ng tawad. Andyan po na sa patuloy na pagdalo po sa banal na gawain, ang aking karamdamang asma, unti-unti din po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya
ito po ay aking lubos-lubos na pinapasalamatan po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po yung aking beloved daughter na si Jumaima. Yan po talaga nung nag-suffer po talaga ng grabing asthma po yan. Dahil baby pa lang po siya, talagang andyan po na talagang taglay-taglay niya na po yung karamdamang asthma. Halos minsan po nagkakasabay kami, andyan po napakahirap po ng may karamdamang asthma ang aking beloved na anak na si Jumaima. Talaga pong pag inatake po yan nung panahon na yon na hindi pa po kami nakakakilala, talaga pong halos hospital, doktor ang aming mga pinupuntahan, albularyo. Subalit andyan po kay buti ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na talaga pong kami kanyang kinahabagan at pinakita po dito sa banal na gawain na talaga po siya ay nagpapagaling ng mga sari-saring karamdaman ka. Amen. Ako po Praise ay the Lord. napupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan po na talaga po sa pagdalo lang po ang aking beloved na anak na yan na sa patuloy na pagdalo po dito po sa banal na gawain at nagpagamit po sa kanyang banal na dito po sa banal na ubasan. Andyan din po, unti-unti rin po pinagaling po ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoong Praise the Hesus. Lord. Thank you so Kaya much, Lord lubos-lubos Jesus. ko din po yung pinapasalamatan. Ganun din po yung aking pananakit ng tiyan na taglay ko din po ng mahabang panahon yan. Talagang kung saan doktor din po talagang pinupuntahan ko para maibsan lang po yung aking karamdaman. Subalit bigo din po ako, halos matataas na miligram na po ang aking tinitik. Halos hindi na po ako nakakatulog sa buong magdamag. Andyan po itong doktor na ito, pinayuhan po ako na magpa-ultrasound daw po. Subalit andyan na ito po ay aking hindi po pinansayin dahil po natatakot ako baka malaman ko na ano na naman pong karamdaman ng susunod sa akin. Kaya hindi ko po ito pinansin. Andyan sa hindi ko po namalayan sa pagdalo ko po dito sa banal na gawain. Andyan po, ito po unti-unti din po pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Hesus sa Praise kanyang the Lord. kahabagan. Andyan po sa pagsusumamo, sa paghingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus, sa patuloy na pagdalo po sa banal na gawain. Talaga pong andyan po, ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Andyan din po, ako po'y nakaranas ng grabing pagkahilo. Araw po ng Wednesday yan, talaga pong balak ko po talagang dumalo yung araw ng Wednesday na yun. Subalit hindi ko po nakayanan dahil po pag ako'y tatayo, grabing pagkahilo. Andyan po halos buong bahay talaga pong umiikot. Ganun din po sa sabayan pa po yan ng pagsusuka. Ito po araw po ng Wednesday hanggang andyan po na hanggang umabot po ng Thursday, talaga pong 2 araw po akong nagsuffer ng pagkahilo. At andyan lang po ang ginagawa ko, nananalangin sa mahal na Panginoong Hesus, humihingi ng kapatawaran sa Amen. Praise the Lord. susumamo, sa kanyang humihingi ng hawat habag, tulong upang ako'y kanyang kahabagan at pagalingin po. Andyan po na ako po'y nilahans ng aking beloved husband, araw po ng Thursday na po yun. Nandyan po na araw po ng Wednesday para Wednesday po ng gabi ako po nilihan. Nandyan po ako po nakatulog. At andyan po na kinaumagahan na po ng araw ng Thursday. Andyan na naman po talagang grabing pagkahilo at pagkasuka ko. Halos minuto, andyan po halos nakahiga na po ako maghapon. Sumasakit na po yung likod ko, sumasakit na rin po ang dibdib ko. Humihingi po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na patuloy nagsisisi sa aking mga nagawang pagkukulang. Andyan po na talagang grabe po ang aking naramdaman ng mga araw na yon. At andyan po na pinatawag ko na po yung isang beloved kapatid na ako po ilihans dahil hindi ko na po makayanan dahil po yung araw po ng Thursday wala po yung aking beloved husband sa bahay. Andyan po nung ako po nilihans ng ating beloved kapatid, andyan po na gumaang din po aking karamdaman, subalit andyan na naman po ako po nagsusuka
suka po ako ng suka. Diyan po talagang hindi mapatid ang aking pagkasuka ng araw. Talaga no pong gabi na yun, nagsumamo na naman po ako ng sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus dahil po kinabukasan Friday, sabi ko po, gusto ko dumalo sa banal na gawain. Mahal na Panginoon, kahabagan mo po ako, nagsusumamo ako sa iyo. Kung ano man po ang pagkukulang ko, patawarin mo po ako, mahal na Panginoon. Andiyan po, araw po ng Friday, kinaumagahan. Andyan po, unti-unti po akong pinalakas ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. Panginoong Thank you so Jesus. much, Lord Andyan Jesus. po, araw Hallelujah. po ng Friday, ako po'y nakadalo sa banal na gawain. Labis ang Praise the aking Lord. galak at galak sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Ako'y kanyang kinahabagan Yeah, at praise the Lord. Thank you so Yeah. much, Lord Jesus. at ako'y kanyang pinagaling. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Amen. Jesus. Praise the Lord. Andyan din po na naramdaman ko din po yung aking pananakit na pamamaga ng aking kaliwang paa. Andyan po na nagkumpisa lang po ito sa isang, ako po'y natapilok lang po. Andyan po grabing pagmaga po ang aking naramdaman at sakit. Halos hindi ko po ito mayapak sa simento. Andyan po halos na talaga pong hirap na hirap ako maglakad. Inaalalayan po ako ng aking beloved daughter, beloved husband. Andyan po na halos hindi po talaga ako makatayo. Araw po ng Saturday po yun ang nangyari. Subalit andyan po humingi na naman po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Sa mga pagkukulang ko nagsumamo at humingi ng tawad. Andyan po nanalangin ng taimtim sa Kanya at hiniyak ko po ang aking pagsusumamo sa Kanya. Araw po ng Sunday, gusto ko mahal na Panginoon na ako'y makadalo sa banal na gawain dahil ako po gusto ko pong umawit sa iyong banal na basan. Andyan po, bagamat andyan na nahihirapan po ako sa paglakad, talaga pong wala pong hadlang, talaga pong ako'y dumalo. Nang matapos po ang banal na gawain, andyan po talaga ako'y pinalakad po ng ating pinakamamahal na Panginoong Diyos. Kaya ako po'y nagpupurit ng papasalamat. Nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon sa lahat-lahat po ng mga pagpapalang ipinagkakaloob niya po sa amin. Tandya po sa mga pagpapalang physical, pinansyal, at higit sa lahat sa pagpapalang spiritual. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat po ng kapurihan po sa salamat tangi sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Praise the Lord. Buhay na palakpak sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. God bless, mahal na kapatid, ating beloved sister, Prissy Benitez, mga minamahal. Mapalad po kayo mga minamahal na nagbabahagi ng salita ng mahal na Panginoon. Yung mga dakilang tanda, mga minamahal, yung ginawang kabutihan ng mahal na Panginoon sapagkat ito po mga minamahal nagtatakip po ng ating mga kasalanan, yung maraming pagkukulang po natin mga minamahal. At dito po mga minamahal sa ating pagbabahagi mga minamahal, nagkakaroon ng katugunan yung ating mga panalangin mga minamahal. Higit sa lahat, mahal na Panginoon, laksa-laksang anghel, nagagalakan higit sa lahat sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo. Dahil po sa ating mahal na kapatid, mga minamahal, hinahabagan ng ating mahal na kapatid, mga minamahal, hinipo po ng ating pinakamamahal na Panginoon dahil sa ating kapatid na nagsiseryoso, mga minamahal, nagsusumikap na magkaroon siya ng bunga, mga minamahal. At yun po, nagkaroon ng habag at biyaya, mga minamahal na kapatid po natin. Tumanggap po nito, mga minamahal. Una, mga minamahal, yung kanyang ina na acute na po yung diabetes niya. Hindi na po magtatagal, may tayong na po, mga minamahal mo sa kabagan ng mahal na Panginoon. Pinakita niya, mga minamahal na kilang kaban, pag-ibig ng ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo, mga minamahal sa panguna po ang panalangin ng ating beloved Honorable Pastor Will Estrada Almeida, mga minamahal. Instant po pinagaling yung kanyang nanay, dinagdagan pa ng 2 taon, mga minamahal. Yung 2 taon, mga minamahal, ginugol niya na ang kanyang buhay sa paglilingkod sa mahal na Panginoon. Alam po natin, mga minamahal, kung binigay na natin ang ating buhay sa mahal na Panginoon, alam na natin kung saan tayo paroroon, mga minamahal, mamatay kay Kristo pakinabang, mga minamahal. Si Haring Ezekias, mga minamahal, 15 years, ang dinagdag ng mahal na Panginoon. Ayon sa kanyang banal na kalooban, mga minamahal, mano man sa akin kung ang tao hindi mamatay, sabi ng mahal na Panginoon. Kapag siya po ang may akda ng buhay, siya may ari ng buhay natin, siya nagbibigay ng buhay, siyang kumukuha
ng buhay ko. Nalulugod sa ating mahal na Panginoon, pangako niya pahabain niya ang ating buhay, mga minamahal. At yung po mga minamahal, tinanggap po nila mga minamahal na apat na reglamento ng kaligtasan. Ating mahal na kapatid, wala pong kagalingan yung asma niya. Totoo po yan mga minamahal, hindi po talaga gagaling ang asma mga minamahal. Maging sa kanyang anak mga minamahal. Bayad po mga minamahal sa kanyang mga magulang, sa kanya mga minamahal, sa kanyang anak mga minamahal. Sapagkat nasa loob po tayo ng sumpa mga minamahal dahil doon sa pananampalataya natin na nagisnan. Biblical po yan mga minamahal, 3-4 salinlahi na napupot sa akin mga minamahal. Yung mga sumasamba nga po sa gawa ng kamay ng tao. Hindi po inheritance ito, sumpa po mga minamahal. Kung tayo pinapalaya sa sumpa, mga anak natin mapapalaya na rin po katulad yan mga minamahal. May asma po yung kanyang mama mga minamahal, ganun din po sa kanyang anak mga minamahal. Nung sila po kinahabagan mga minamahal, nakakilala sa pamamagitan po ng ating mahal na kapatid, sila po pinalaya mga minamahal, binigyan ng kapayapang kagalakan na di masayod mga minamahal. Nakita po natin, sila po pinagaling mga minamahal, silang lahat pinagaling mga minamahal. Nung dumarating po ang mabigat na pagsubok sa ating mga minamahal, katulad po ng patutunan ng ating mahal na kapatid, panghawakan lang po natin yung pananampalataya natin. Nakatitig naman sa atin ang mahal na pa nakikita niya at nararamdaman niya mga minamahal. Yung buhay natin nga hawak niya mga minamahal. Salamat sa mahal na pa siya nagpapalago ng ating pananampalataya dahil sa kapayapang kagalakan. Nakita natin mga himala, yun po yung pinangawakan natin. Higit sa lahat, mga minamahal, nakasulat yung pangalan natin sa aklat ng buhay. Mga minamahal, yung asma mga minamahal, hindi ka magtatagal dyan mga minamahal. Sa akin nga, dapat 1995, wala na ako mo 31 years mga minamahal na dinagdag ng mahal na Panginoon sa akin hanggang sa oras na ito. Sapagkat 1995, pinag-uusapan na po ako talagang wala na. Nararamdaman ko na lang po, mga minamahal, nakatayo na lang po ako sa kuna ng bata, araw-gabi. Panahon ng December, January, February ko po nakilala mahal na Panginoon. Naliligo ako sa sarili kong pawis mga minamahal kahit malamig ang panahon. Mga minamahal, hindi ako pwedeng umiga, umupo, maglakad, hindi ko kaya. Mamamatay na talaga ang pinag-uusapan. Asma po, grabe. Nakuha ko po sa trabaho ko. Salamat sa mahal na Panginoon. Nakakilala ako, kinabagan din po ako ng mahal na Panginoon. Ayun po mga minamahal. 31 years ang dinagdag ng mahal na Panginoon. Ang maganda kasi ng buhay, mga minamahal na Panginoon. Kaya huwag po tayong bibigay, mga minamahal. Magpakainit po tayo. Yun yung tinitignan ng mahal na Panginoon. Maging tapat ka, magpakainit ka, magpuri ka na may kagalakan. Mga sundin mo yung inutos ng ating minamahal na magulang natin sa mahal na Panginoon. Dadagdagan ang iyong buhay, kapayapaan, kagalakan, mga minamahal. Bawat mapagpatungan ng iyong kamay, bawat panalangin mo, mga minamahal. Didinggin ang mahal na Panginoon, basta nalugod sa iyo ang ating pinakamamahal na Panginoon. Higit sa lahat, magmamana po tayo ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Bali tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Aking tinatawagan na po ang ating beloved brother Fernando de Guzman po. Mga minamahal, sundan po siya ng ating beloved sister Christian Bigaong po, mga minamahal. Palagpakan po natin ang ating pinakamamahal na Panginoon sa Kristo. Praise the Lord. Praise the Lord po mga minamahal. Ang pinakamataas na papuri, pagluluwalhati, pagdadakila, pagsamba ay naukol po lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus Kristo. Praise the Lord. Ako po ay nagpapabot ng dubling paggalang sa ating minamahal magulang sa Panginoon at ganun din po sa pag-alaala, turo at aral ng ating minamahal at kagaling-galang Pastor Will D. Alnida at ganoon din po sa ating Assistant Pastor Rina C. Alnida at ganoon din po sa buong angkan ng beloved Alnida Bukangili at ganoon din po sa pangasiwan ng ating beloved ordained preacher Brother Bobonier at ganoon din po sa kanyang minamahal na anak Sister Bibinier at ganoon din po sa ating mga minamahal or beloved elders at sa inyo rin po mga minamahal na kapatiran, baguhan man o datihan. Praise the Lord po mga minamahal, sa mga pagpalang umaga na po sa ating lahat mga minamahal. Amen. Praise at ganoon din po sa ating minamahal, beloved viewers, praise the Lord po mga minamahal. At muli po akong nagpupuri at nagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo sa gabing pong ito mga minamahal.
sa biyaya, pagpapala, pag-ibig ng Diyos na ginawa sa aking buhay, mga minamahal. Salamat sa ating dakilang Diyos na buhay, mga minamahal. Lalong-lalo po sa aking pagbabago ng aking buhay at ganoon din po sa aking karamdaman, mga minamahal. Alam niyo po, mga minamahal, nang hindi pa ako nakakilala sa ating pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal, lumaki po ako sa isang minahan, mga minamahal. Doon po ako ipinanganak, mga minamahal. Napakalaking minahan yan, mga minamahal. Ang produkto po dyan ay chromite, mga minamahal. Halos lahat ng wika, mga minamahal, ay nandoon po, mga minamahal. At mayroon din po kaming reliyon, mga minamahal. Subalit wala pong pagbabago sa amin mga buhay, mga minamahal. Lalong-lalo na po sa akin, mga minamahal. Punong-puno po ako ng bisyo, mga minamahal. Talagang kung iisipin ko ang aking sarili kung hindi po ako nakakilala, mga minamahal. Talamak po rin po akong umiinom ng alak, mga minamahal. Dahil sa aking kabataan, mga minamahal. Pag-itid ng mga marijuana, mga minamahal. At ganoon din po, napakarumi din po ang aking kaisipan, mga minamahal. Talagang ang buhay ko po noon. Hanggang sa ako po, mga minamahal, ay nakagawa ng mga bagay na hindi kalooban ng aking mga kapatid, mga minamahal, sapagkat ako po ay napatrubol, mga minamahal, sa mga empleyado, mga minamahal. Dahil po sa aking bisyo, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, talagang napaaway po ako dahil sa kalasingan ko po, mga minamahal. 4 sila yan, mga minamahal. Hanggang ang mga guard, mga minamahal, inuli nila po ako, mga minamahal. Gabing-gabi po yan, mga minamahal. Ang isa pa dyan, mga minamahal, ako po ay may dala na baril, mga minamahal. Yun po, mga minamahal. Talagang mainit yung mga guard sa akin, mga minamahal. Tinanabal nila po ako papunta ng bayan, mga minamahal. 23 kilometers po yan, gabing-gabi po yan, mga minamahal. At hindi ko na rin po alam ang ginagawa ko dahil po sa bisyo ko po, mga minamahal. Yan po, mga minamahal, kinabukasan po, mga minamahal. Hindi ko po alam ang mangyayari sa akin, mga minamahal. Talagang worse na po ako, mga minamahal. Talagang wala na sa isip ko po, mga minamahal. Yung po nabalitaan ng aking mga kapatid, mga minamahal, na nangyari sa akin, mga minamahal. Talagang gumawa sila ng paraan para ako po ay mapalabas doon po, mga minamahal. Yung po nga, mga minamahal, talagang mga kapatid ko po, dahil sa aking kalukuhan, mga minamahal, sa aking bisyo, mga minamahal, talagang gumawa sila ng paraan para ako'y mapalabas, mga minamahal. Yung po, ako po'y napalabas, mga minamahal, sa kulungan, mga minamahal. 1 buwan din po ako, mga minamahal. Talagang wala po akong kapayapaan, mga minamahal. Nang ako po ay lumabas, mga minamahal, ako po ay umuwi dito sa San Carlos sapagkat ang father ko po, mga minamahal, narito po sa San Carlos, mga minamahal. Retirement po siya, mga minamahal. 2 lang po kami, mga minamahal. Talagang buhay ko po, mga minamahal, kahit saan-saan, nakikipag-inuman, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Subalit, minsan, ang mahal na pastor, mga minamahal, talagang kung nangaral po siya sa loob na, sa TV screen, mga minamahal, nakita po ng kuya ko po yan, mga minamahal, na nangaral ng Ebanghelyo ng Kaligtasan, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nabigyan po ang aking kuya na yan, mga minamahal, sapagkat may karamdaman po siya, mga minamahal. Sa kanyang kabataan, dala-dala niya yan, karamdaman na yan, mga minamahal. Nabigyan po siya ng pag-asa. Salamat sa mahal na Panginoon. At meron biyaya na binigay ng Diyos sa atin, mga minamahal, ang beloved pastor, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, ako po kanyang niyayahan sa gawain ito, mga minamahal. Pinangaralan po ako, mga minamahal, sumama ka sa akin, sabi niya. Yung po, overnight prayer po yun, mga minamahal. Sa dako po ng Bonifacio, mga minamahal. Alam niyo po, ang
Pagpasok ko pa lang, mga minamahal, sa pintuan, mga minamahal, may sumalubong sa akin na napakalamig, mga minamahal, napakalamig, mga minamahal. Tumayo pa yung balahibo ko po, mga minamahal. Yung po, nang nag-awitan ang mga awit, mga minamahal, sa harapan, mga minamahal, solemn song po yan. So, alam niyo po, mga minamahal, lumuha po ako, mga minamahal. Grabe pong luha yan, mga minamahal. Luha po ng kagalakan na nararamdaman ko po, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nang ipinangaral po sa harapan ng pulpito ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Dali-dali po akong pumunta sa harapan, mga minamahal. Tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, nang ako po ay nabautismuhan, mga minamahal, sa tubig. Alam niyo po, nung umahon po ako, mga minamahal, umuwi po akong masaya, mga minamahal. Masayang masaya, mga minamahal. Lahat ng mga salubong ko po yan, mga minamahal. Nandun po ang kagalakan ko po sa kanila, mga minamahal. Yung po, mga minamahal, dumalo na naman ako po, mga minamahal. Wednesday po yan. Wednesday, ganun din po ang aking naramdaman, mga minamahal. Lumuha ako, mga minamahal, at may pumasok uli na malamig na bagay. Nang nag-aawitan ang mga awit, mga minamahal, nandun po ang aking kagalakan, mga minamahal. Masayang masaya po ako, mga minamahal, nang ako'y nakakilala sa mahal na Panginoon. Masaya po ako, mga minamahal. Nawala po yung mga problema sa aking buhay, mga minamahal. Yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Meron po akong karamdaman na migraine, mga minamahal. Stand po ito na pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Sakit ng ulo po, mga minamahal. Yan po, mga minamahal. Yung bisyo ko po, mga minamahal. Sa pagdalo ko po ng pagdalo, mga minamahal, sa pagkinig ng ating salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Yung po, unti-unti po binago po ako ng pinakamamahal na Panginoon Kristo, mga minamahal. Talagang napakasaya, mga minamahal. 2000, mga minamahal, 1998 po ako nakakilala sa mahal na Panginoon. 2000, pumunta po ako ng Baguio, mga minamahal. Nagtrabaho po ako doon, mga minamahal, ng 7 years, mga minamahal, bilang factory, mga minamahal. Talagang dumadalo po ako ng 3 bisis sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung masaya po akong dumadalo, mga minamahal. Nagtatapat po ako. Lahat ng sahod ko po, binibigay ko po yun, ikapo at andong. Yun nga minsan nangyari sa akin, mga minamahal. Dahil napalayo po ako, mga minamahal, sa gawain. 3 years na po ako, mga minamahal, na dumadalo, mga minamahal. Nung 4 years ago po yun, mga 2005, mga minamahal. Doon po yung nanlamig po ako, mga minamahal. Unti-unti po akong nanlamig, mga minamahal, sa trabaho ko po, mga minamahal. Napakalaki pa lang, epekto po yun, mga minamahal, pag hindi ka na dumadalo, mga minamahal. Mawawala na yung kagalakan, mga minamahal. Hanggang ikaw po, mga minamahal, hanggang ako po ay hindi na dumadalo, mga minamahal. Bumalik po yung mga bisyo ko po, mga minamahal. Mas grabe pa, mga minamahal. Nabarkada pa ako sa kasamahan ko sa trabaho. Yung po, mga minamahal. Lahat ng sahod ko po yan, talagang nauubos, mga minamahal. Suwalit. Sa kalooban ng mahal na Panginoon Jesucristo, mga minamahal. 2007, mga minamahal. Naliw po kami, mga minamahal. Umuwi po ako sa San Carlos, mga minamahal. Taka po yung mga kapatid ko, ba't nag-iba yung tsura ko po, mga minamahal. Wala na yung liwanag sa mukha ko, mga minamahal. Wala na po, mga minamahal. Talagang madilim ang paningin nila sa akin, mga minamahal. Yung po, mga minamahal. Ako muli nagtrabaho sa isang minahan, mga minamahal, sa dako po ng Santa Cruz, mga minamahal. 2010, mga minamahal.
hanggang 2020 mga minamahal. Magto 2021 mga minamahal. Doon po, sama ko po yung kuya ko po na nagtatrabaho mga minamahal. Dumadalo po ako mga minamahal ng linggo mga minamahal. Kung linggo lang mga minamahal, alanganin mga minamahal ang kaligtasan mga minamahal. Andun pa rin yung mga bisyo ko po mga minamahal. Nagabi po, yung bisyo ko po yan mga minamahal na hindi. Dahil sa ako'y nagkukulang sa mahal na Panginoon mga minamahal. Hanggang sa dumating ng layoff mga minamahal bilang sa aming trabaho mga minamahal. Nagtrabaho po ako sa underground mga minamahal, sa surface mga minamahal. Napakahirap din magtrabaho sa loob ng lupa mga minamahal. Kumukuha po ng produkto ng chromite mga minamahal. Yun po, salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa pag-iingat ng Diyos sa aking pagtatrabaho sa loob ng underground mga minamahal. Kaya ang kalooban na rin ng mahal na Panginoon na kami matanggal mga minamahal sapagkat delikado na po yung trabaho namin mga minamahal. Yun po ako nanumbalik sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nanumbalik po ako mga minamahal sa panalangin ng ating minamahal galang-galang Pastor Will D. Almina. Nanumbalik po ako mga minamahal. Nagsikapan kong dumalo ng 3 bisis mga minamahal. 3 bisis na nagsikapan ko po yan. 2019 hanggang sa oras pong ito mga minamahal. 2026 mga minamahal. Patuloy po ako dumadalo mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na yung bisyo ko na nasa akin na mahirap kong tanggalin mga minamahal. Inalis na rin po ng ating pinakamamahal na Praise the Lord. At pinagaling din po ako ng aking karamdaman mga minamahal hanggang sa oras po ito. Hanggang ngayon mga minamahal, nagpapatuloy po ako, dumadalo po ako sa mahal na Panginoon. Sapagkat dito ko po may kagalakan sa ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa biyaya at pagpapalan na yan, mga minamahal. Talagang napakabuti ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, mga minamahal. Talagang ambisyon na ito, mga minamahal. Talagang mahirap kong tanggalin yan, mga minamahal. Mahirap, bakit kanyo po? Kung hindi ka na dumadalo, mga minamahal, babalik po yan, yung mga ugali natin na hindi maganda. Babalik po yan mga minamahal. At salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At pinagsikapan kong dumalo ng 3 bisis mga minamahal na alangin sa ating pinakamamahal na Panginoon. At sabag ng Diyos sa buhay ko po mga minamahal. Pinagpala rin po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon sa pagbabago ng buhay at kagalingan ng karamdaman mga minamahal. At ganoon din po mga minamahal, alam niyo rin po mga minamahal, bagamat may bisyo ako noon, talagang wala akong napundar kahit na ano pa man yan mga minamahal. Subalit ngayon po mga minamahal, ako'y binigyan ng pagpapala ng ating pinakamamahal na Panginoon. Isang bagong motor mga minamahal, ibinigay sa akin ng Diyos mga minamahal. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. May bisyo po ako, hindi ako makabili ng kahit ganyan, mga minamahal na pupunta lang sa barkada sa pag-iinom, mga minamahal. Subalit, sa habag ng Diyos, mga minamahal, tambigya, nakita ko po ang biyaya ng Diyos sa buhay ko po, mga minamahal. May kagalakan na pagmamahal sa ating pinakamamahal na Panginoon. Nasa puso natin mga minamahal ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa biyaya ng Diyos sa ating mga minamahal. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagluluwalhati sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Praise the Lord po. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Ang lahat po sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved brother Fernando de Guzman sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang
Wala talagang magandang idudulot, mga minamahal, yung vision na yan. Sipin mo, trabaho siya ng trabaho noon, mga minamahal. Pagkasahod ngayon, bukas mangungutang na naman. Ganon lang yung buhay niya noon, mga minamahal. Ngunit salamat sa ating pinakamahal na Panginoon na mayroon siyang kuya sa laman na unang nasib sa ministeryong ito. At yan din ang ginawang kaparaanan ng ating pinakamahal na Panginoon na masiran siya at nasib din siya sa banal na gawain ito. Pero nandyan, gumagawa pa rin ng kabulustugan, mga minamahal. Ngunit talagang pagmahal ka ng Diyos, talagang ibabalik at ibabalik ka sa kanyang banal na gawain. Dati-rati, mga minamahal, kumikita siya, ngunit sabi nga niya, hindi siya makabili ultimo bisikleta, mga minamahal. Ngunit nung nanumbalik siya, nagpakainit, maglingkod sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus, yung bisikleta niya ngayon, mga minamahal, pinalitan ito ng brand new motor sa ating pinakamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Lahat po yung sumigaw na praise the Lord. At atin po i-roll call, mga minamahal, yung mga papahayag ng mga buhay na patotoo. Kindly po, maganda po ang ating beloved sister Trixian Bigaong at sa beloved brother ating beloved Romel Morante at ganon din po ang ating beloved sister Mian Bakuyag, sister Jonelyn Milan, beloved sister Hana Villaros, beloved sister Marta Tabundong, at beloved sister Lungos, beloved sister Joy Catsiliar, beloved sister Abigail Villaros, beloved sister Riza Briones, beloved brother June Sobangan, beloved brother Pidi Castillo, beloved brother Jan Aquino, beloved brother Jan Carlo Rosario, at beloved brother Mario Fernandez. Tayo po tumayo, mga minamahal, ating pagpag yung ating mga inantok ng diwa. Praise the Lord. Tayo magpuri sa ating pinakamahal na Panginoon Hesus. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso mo, pag-ibig mo hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos titiwala, tayo'y kanyang nilalang, purihin siya. Tayo'y sumamba at purihin siya, luwalhatiin ang pangalan niya. Diyos naming Ama, papupurihan ka, aawitan ka ng may tuwa. Kadakilaan mo, tunay at wagas sa puso mo, pag-ibig mo'y hindi nagbabago. Sa kapangyarihan mo, kami ay lubos na nagtitiwala, ay kanyang nilalang, purihin siya. Sa piling mo'y may kagalakan, sa piling mo'y may kapayapaan, sa piling mo'y may kapayapaan, o Diyos, sa piling mo. O Diyos, hindi ka nagbabago, kamangha-manghang gawa mo ay nararanasan ko. Kay buti mo, Diyos, hindi ka nagbabago, kamangha-manghang gawa mo ay nararanasan ko. Sa'yo ang kagalakan,
buti mo, O Diyos, hindi ka nagbabago. Kamangha-manghang gawa mo ay nararanasan ko. Kay buti mo, O Diyos, hindi ka nagbabago. Kamangha-manghang gawa mo ay nararanasan ko. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo ang iyong kasama. Pag-iingat niya'y lagi papamala sa'yo. Lagi sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan. Pagkat siya ay nangako na hindi kanya iwanan. Manampalataya sa'yo nagsisimula. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Ngayon ang kaguluhan ay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso, ito siyang hatid. Ngunit di ka dapat matakot kung ito ay mangyayari. Ito ay tanda lang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya siya ay isang Diyos na himala. Walang bagay na di niya kayang gawin para sa'yo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya nang papawid sa'yo. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Isang pusong tapat ang sa'kin ay likhay. Bigyan mo, O Diyos, ng bagong damdamin. Sa iyong harapan, huwag mo akong aalisin. Ang Espiritong Banal papaghariin. Ang galak na dulot ng iyong pagliligtas. Ibalik at ako'y gawin mong tapat. Praise the Lord! Glory to God! Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved sister Trixian Bigaong at kindly po maghanda po ang ating beloved brother Romel Morante. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po Amen. lamang. Praise the Lord. At ako din po yung nagpapabot ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating pong patuloy na inaalala ang mga ginitoang aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Wilde Estrada Almeda. Ganun din po sa ating pong beloved Assistant Pastor Lina Comon Almeda. Pagbati rin po sa buong Almeda family, sa ating pong mga beloved workers, sa ating pong mga beloved elders, sa inyo pong mga beloved kapatiran, baguhan man po o datihan, ako pinabati po na isang mapagpalang madaling araw na po sa ating lahat. Tuloy nga po, muli nagpupuli, nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa dakilang pribilehiyo na ito na may bahagi ko muli ang mga ginawa ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa aming buhay. Una ko pong pinapasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa patuloy na pagkakatiwala niya po sa kaisa-isang buhay na ito sa inyong ambalingkod. Tunay nga po, ma-share ko lamang po sa inyong mga minamahal. Ako po ay may karamdamang asthma dati bata pa lamang po ako.
Nandapuan po ako ng karamdaman ko pong yan, na sa tuwing sinusumpong po ako, nangingitim po ang aking bibig, pati rin po ang aking kuko dahil po kulang po yung oxygen na nasa aking katawan ng mga oras na yon. Ngunit nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa bunga po ng walang sawang panalangin ng ating minamahal na kagalang-galang na Pastor Wildy Estrada Almeda, isa din po ang inyong balingkod na mapahaginan ng mga banal na salita na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, nang malaman po namin na meron po palang Diyos na nagpapagaling dito po sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tuloy nga po, sinubukan po namin ito. Sa unang beses na yan, nandyan lamang po ako bilang bata, nakikinig, nagmamasid sa mga kapatiran na nagpupuri hanggang sa kahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Yung isang beses na po na yan, nasundan pa po ng pangalawa, pangatlo, hanggang sa mabautismuhan na rin po ang iyong balingkod sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At lubos ko pong pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa patuloy po pala namin pagdalo na yan ay unti-unti na po palang inalis ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen. Ang Praise aking the Lord. karamdaman ngayon po sa habag ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay totally niya na pong inalis ang aking karamdaman, kahit lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at lubos ko rin pong pinapasalamatan ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. May-share ko lamang po ang ginawa na ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kamanghamanghang gawa niya po sa buhay ng aking beloved mother. Aking beloved mother po ay tinubuan po ng bukol sa kanya pong breast na magbubuhat lamang po siya ng isang tabo lamang po na tubig. May pasintabi po sa mga nagbe-breaking, may lalabas na pong dugo likido dyan sa kanya pong breast. Kinailangan na rin po siyang operahan dahil maaring ito'y mabulok daw po at maaring ito'y maging sanhi ng kanyang kamatayan. Ngunit patuloy kaming nanampalataya sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga po, a week before po ng operation, muli pong nagsagawa ng test sa aking beloved mother upang malaman kung saan nga po ba tatanggalin, saan nga pong parte ang tatanggalin sa breast na aking beloved mother. Ngunit nagpapasalamat po kami sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa patuloy na sa aming tunay nga po habang nagsasagawa po ng test, andyan yung pagpupuri, nanalangin sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na kami po humingi ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa bawat aming nagawang pagkakasalong. Tunay nga po, hindi po bingi ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Tunay nga pong buhay ang ating Diyos na pinaglilingkuran sa kongregasyong ito dahil nagulat na lamang po kami, mismo pati din po ang doktor na nagsiyasat po sa aking beloved mother dahil nai-anunsyo niya po sa amin na hindi na po pala kinakailangang operahan ang aking beloved mother dahil yung bukol po pala na nakikita nila noon, hindi na po nila makita ng mga oras na yun. Tunay nga po, tinunaw ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang bukol na yan sa aking beloved mother. Kaya lubos ko po yan at patuloy ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa kanyang kabahagan. At nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa matatapos na naman pong linggo na ito na patuloy niya pong pinag-ingatan ng bawat isa po sa atin at maging din po yung balingkod sa patuloy na pagpaprovide niya po sa amin. Tunay nga po sa kahabagan lamang po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po yung pagpaprovide niya po ng trabaho po sa amin na nagagamit po namin bilang pag-survive sa araw-araw na aming pamumuhay. At andyan din po, pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil sa trabaho pong yan. Andyan din po sa kahabagan din po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus. Andyan po yung kalayaan na makadalo po ng 3 times a week po sa kahabagan lamang po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Kaya lubos ko po yan pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Pinapasalamatan ko po ang lahat-lahat ng mga pagpapala po niya magmula po sa pagpapalang physical, financial, material at lalo't higit po sa pagpapalang financial na patuloy niya rin pong ginagamit ang iyong balingkod sa kahabagan naman po natin pinakamamahal na Panginoon Jesus bilang mga awit sa kanyang banal na ubasan. Kaya hanggang dito na lamang po ang lahat ng kapurihan, pagdadakila ay sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kulang na palakpak yan mga minamahal para sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po'y sumigaw ng praise the Lord. Wala na po mga minamahal. Magsi-51 anyos ng gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Matapos tayong pagpalain, sabi ng ating Mama Dear, mas mabuting magkaroon ng paalala ang mga anak ng Diyos para ibalik ang unang pag-ibig. Dahil pagpalakpak, pati
Praise the Lord, hindi na natin magawa mga minamahal. Huwag tayong manghimagod dahil ang Diyos ni minsan hindi na manghimagod sa atin mga minamahal. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan ating beloved brother Romel Morante at kindly po maghanda po ang ating beloved sister Mian Bakuyag. Praise the Lord. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus po lamang. Ako'y nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal at na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at galang-galang na Pastor Weldy Almeida at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay pumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, beloved workers, beloved brethren, and visitors. Magandang madaling araw na po sa ating lahat. Praise the Lord. At ako po ay nagpapasalamat po sa mahal na Panginoon Jesus sa pagbago niya po sa aking buhay na dati-dati po ay nung wala pa po ako sa gawain pong ito ay napakagulo po ng aking buhay. Isa po akong talagang lasinggero po noon, kung saan-saan po ako napupunta, nakipag-inuman. Wala pong direksyon ang aking buhay ko po noon. At ganoon din po sa aking mga panalita ko po noon ay grabe po akong magmura. At pagsisinungaling din po, talagang nasa akin yan, pagsisinungaling. Grabe po na ako noon. At ako din po ay talagang mahihilig sa mga kababaihan. Ako po ay isang babaero po noon. At wala pong kapayapaan. Ngunit nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mayroon pong isang lingkod po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ang nagbahagi po sa akin ng mga kabutihan po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa patuloy niya pong patuloy na pagbabahagi po sa akin ay isang araw na rin din po ay ako na rin po ay dumalo at nagpabautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat po ako sa mahal na Panginoon na mula nung tinanggap ko po ang bautismo po sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, ay ako po ay yung aking mga hindi kaaya-ayang mga gawa ko po noon, ayon po ay inalis at ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon sa aming pagsasama din po namin ng aking mahal ko pong asawa. Grabe po ang aming awayan po namin noon. Hindi po kami magkaintindihan, at umabot din po sa punto na ang aking mahal ko pong asawa ay ito po ay nasasampal ko na yan, nasasaktan ko na po ang aking mahal ko pong asawa sa pisikal dahil sa away na yan. Ngunit salamat sa mahal na Panginoon na nung nakilala ko po ang mahal na Panginoon Jesus sa Jesus Miracle Cross International Ministry, yung aming pagsasama nagkaroon po ng katiwasayan. Ang aming pagsasama po namin nagkaroon po kami ng kapayapaan. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ako po ay binago ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa mga masasamang mga gawa. Purihin ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Nagpapasalamat din po ako sa mahal na Panginoon. Noon din po, nung tunay din nga po na ang mahal na Panginoon Jesus ay wala pa ako sa mahal na Panginoon, tayo na rin po ay iniingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Dahil po noon po, ilang beses na rin po akong muntik mapahamak, mawala dahil sa muntik malunod sa aking ngunit salamat sa mahal na Panginoon na tayo po ay pinaingatan. Pagaman wala pa ako sa mahal na Panginoon, maging sa pag-ingat din po sa akin ng mahal na Panginoon Jesus na sa mga paggawa ng mga masasama, mabibigat ng mga kasalanan, ako pa ay pinag-ingatan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah, praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At pinapasalamat din po sa mahal na Panginoon ang pag-ingat din po sa amin sa araw-araw.
at naging sa aming nakakakain po kami ng 3 beses. Salamat sa ating pinakamahal na Jesus. At hanggang dito na lang po ang aking pagpasalamat, pagpaparangal ay tanging sa ating pinakamahal na Jesus. Salamat po. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. God bless po sa ating beloved brother Romel Morante sa pinagpalang patotoo na yan. Talagang patunay lang yan mga minamahal. Dahil before tayo na save dito, bawat isa sa atin mga minamahal may kanya-kanyang katawagan. Bago tayo na save sa ministeryong ito, nandyan yung karamdaman, black sheep sa pamilya, napakabisyoso mga minamahal. Ngunit itong tinanggap natin si Kristo bilang hari ng ating buhay, tayo kinahabagan, haloy binago tayo na ating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Tuloy-tuloy na po tayo mga minamahal. Atin na po tinatawagan na ating beloved sister Mian Bakuyag at kindly po maghanda po ang ating beloved brother June Sabangan. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagpaparangal ay tayong sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Ako rin po bumabati sa ating parents in the Lord at sa mga turo at aral na iniwan ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor D. E. Almeda at Assistant Pastor Lina C. Almeda, at ako rin po ay bumabati sa mga Almeda family at ganoon na din po sa pastoral workers, sa inyo po mga kapatid ang baguhan, mandatihan, manis sa mapagpalang madaling araw po sa inyo lahat. Hallelujah, praise the Lord. Ako ay nagpapasalamat po sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan po na dati-dati hindi rin po ako marunong na magsuot ng may kabanalan, ngunit po nang tinanggap ko po ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, andyan po na sa kahabagan po, andyan din po na ako'y unting-unting nakasunod po sa may pagsuot ng may kabanalan, at ganoon din po na pinapasalamatan ko po din ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil andyan din po na hindi po humahaba ang aking buhok, dahil kapag ito'y humahaba na po, andyan po na nararamdaman ko na po yung pananakit ng aking ulo at ang bigat-bigat po ng aking pakiramdam, hanggang sa magde-decide po ako na puputulin ko po yan ng maiksi para lang po mabsa ng sakit ng ulo na aking nararamdaman at bigat ng ulo na aking nararamdaman. Ngunit sa patuloy po na pagdalo sa ating sa banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus, hindi ko po namamalayan, andyan po mga minamahal na yung aking buhok, humahaba po na, hindi po, sa kahabagan po, andyan po na humahaban, hindi ko na po yung nararamdaman pananakit at bigat ng aking ulo. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po, andyan din po mga minamahal ang unang himala na pinagkita ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa akin, na andyan po na konvulsyon yung aking anak na talagang andyan po na, yung bata na yan po, mga minamahal na talagang wala na pong buhay, pero kami po ay patuloy na humingi ng habag, kapatawaran at patuloy na puri sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at humingi ng tulong. Andyan po mga minamahal sa bungat dalangin ng ating kagalang-galang Evangelist Pastor D. Almeda, yung batang walang buhay po, hallelujah, sumigaw po yan dahil sa pagkasuot po ng demonyo ng kamatayan, sumigaw po yan na naghanap po yan ng didi. Kaya lubos-lubos ko po yung pinapasalamatan sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus dahil yan po ang dahilan kaya po kami ay patuloy na dumadalo sa kanyang banal na gawain ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At ganun din po mga minamahal, andyan din po mga minamahal, last 2025 lang po mga minamahal, andyan din po mga minamahal na sa simpleng karamdaman din po mga minamahal na lagnat na tunay po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus ay pinapagaling po na ng mga uri ng karamdaman nating andyan po mga minamahal na ako'y talagang linagnat mga minamahal. Andyan po mga minamahal umaga po yun mga minamahal, dalawa lang po kami ng aking beloved baby sa aming bahay dahil ang aking beloved sister po ay hindi pa po umuwi dahil meron pong pasok. Kaya dalawa lang po kami mga minamahal, ang aking mga kasama lang po mga minamahal ay tayong kapitbahay lang po namin na ang mga unbeliever pa po. Ay din po mga minamahal na talagang ang sakit-sakit ng ulo ko dahil sumabay din po ang sipon ko na sipon na yun mga minamahal, talagang linagnat po ako mga minamahala dyan po na pumunta po yung aking beloved lola sa aking kwarto at sabi niya, uminom ka na kasi ng gamot, pero ang sabi ko, opo, uminom na po ako ng gamot dahil ang gamot po na sinasabi ko sa kanila mga minamahal ay ang tayong pagpupuri lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil yun lang po ang aking ginagawa tuwing ako'y gumising at ganoon din sa pagtulog, hallelujah. At alam niyo po mga minamahal, ayun din po na talagang hindi po talaga bumababa yung aking lagnat na 38 point something po. Kaya andyan po na sa aking
isip lang yan po ako nagpupuri at alam niyo po sinabayan ko po yung pag-ayuno dahil gawain natin din po kinabukasan yan doon sa banal po ng gawain doon sa dako po ng Cagayan Valley sa Santa Ana. Kaya humingi po ako ng habag sa ating pinakamamahal na Jesus at andyan nga po mga minamahal na binigyan po ako ng kalakasan at talagang pinagaling po ako ng ating pinakamamahal na Jesus na madaling araw na yung kalubos-lubos ko po yung pinapasalamatan at ganun din po ako yung nagpapasalamat sa lahat-lahat ng aking natatanggap mula sa pagpapalang financial, physical, material at higit sa lahat sa spiritual na pagpapala. Ang lahat ng kapurihan, pasasalamat ay sa ating pinakamamahal na Jesus po lamang. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Lahat po ay sumigaw na praise the Lord. God bless po sa ating beloved sister Mian Bakuyag sa pinagpalang patutuo na yan. Wala tayong ibang gagawin mga minamahal. Sabi nga nating beloved parents in the Lord, sa oras ng kagipitan, magsisi, magpuri, humingi ng tawad sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus at i-cast out natin mga minamahal anumang mga karamdaman na mayroon tayo. Kapag tao sa puso yung ating pagpupuri sa ating pinakamahal na Panginoon Jesus, kaya nga sabi ko sa inyo, huwag tayong manghimagod dahil minsan hindi nanghihimagod ang ating pinakamahal na Panginoon sa atin mga minamahal. Anumang kahilingan natin, hallelujah, nariyan maaksidente na tayo, sasambitin mo lang yung katagang hallelujah, iniingatan tayo nating pinakamahal na Panginoon. Palakpakan po natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Kaya huwag tayong manghimagod mga minamahal. Yung pagpapalakpak natin dito, kailangan lang natin yung mga minamahal para hindi naman yung tuloy-tuloy yung ating pagkatulog mga minamahal dahil nandito tayo magsakripisyo dahil overnight ito gawain ng ating pinakamahal na Panginoon Jesus, hindi gawain ito ng tao. Kaya kumpleto ang ating kamay. Kaya pasalamatan natin ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Bulay-bulay natin lagi mga minamahal yung mga kabutihang ginawa sa atin na ating pinakamahal na Panginoon Jesus. Hindi yung pinagpala na tayo. Sabi na ating Mama Der, hindi na natin magawang pumalakpak, hindi na natin gumawang sumigaw ng praise the Lord dahil pinagpala na tayo. Kaya huwag tayong manghimagod mga minamahal. Tuloy-tuloy na po tayo. Ating tinatawagan ating beloved brother John Sabangan. At kindly po, maghanda po ang ating beloved sister Jonalyn Milan. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, paglululhati, pagpaparangal at sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. At ako ay nagpapabot ng dobling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, ating inaalala ang aral turo ng ating minamahal kagalang-galang na Pastor Well Estrada Almeida at minamahal Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po ay bumabati sa beloved Almeida family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors. Ako po ay bumabati ng magandang ating gabi na po sa ating lahat. Muli po, ako rin po ay nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon na mabigyan muli ng pagkakataon upang ipahayag ko rin ang kabutihan ng ating pinakamamahal na Panginoon sa aking buhay. Nakilala ko rin po ang ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa pamamagitan po ng krusada kung saan nagdaos po ang Jesus Miracle Crusade, ng isang krusada sa dako po ng Luneta na kung saan din po ako rin po nasa Dambuhalang Relief na aking nakagisnan. Na nung una kong dalo rito sa banal na gawain ay hindi po ako naniniwala, lalong-lalo na sa kanilang mga patutuo, sabi ko sa akin sarili, dahil yung kanilang mga nababanggit na kanilang mga karamdaman ay napakalulubha. Ngunit sila po'y pinapagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus na hindi po sila gumagamit ng gamot. Kaya sabi ko sa akin sarili na nagtataka ko, sabi ko napaka-imposible itong gawain na to. Sabi ko hanggang sa sinundan ko ng sinundan yung gawain na to kung saan nagdaraos talagang ako'y dumadalo hanggang sa isang araw nandyan na binuksan ang puso't isipan ko ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus upang maniwala at magtiwala sa gawain na to hanggang sa kasalukuyan. Talagang ako'y naglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus hanggang sa ako'y nagkaroon ng pamilya. Dito na rin po ako pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. Ngunit dumating ang isang araw na ako'y nalamig sa aking
paglilingkod sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Talagang dumating din na sa akin ang panlalamig. Yan po hindi pinahintulutan ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus na tuluyan akong mawala sa kanyang kamay. Talagang yung aking sakit na paalala sa akin ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus ay napakataas po yung aking BP. Talagang isang araw na bumagsak ako sa aming bahay na sabi ko hindi ko naman yun sakit dati, hanggang sa ako'y dinala na sa ospital dahil ayaw kong imulat yung aking mga mata, at tapos nagsusuka ako hanggang sa na-diagnose na napakataas po ang aking BP na isang linggo kong nakaratay sa ospital. Nandiyan po na ako po'y nilalapadan ng gamot, ngunit sa tuwing nawawala yung bisa ng gamot, talagang bumabalik yung aking taas ng dugo hanggang sa kailang linggo na ako doon, ganun pa rin ang sitwasyon niya, hanggang sa minungkahi ko na lamang sa doktor na nag-assist sa akin na sa bahay na lamang po ako magpapagaling. Sabi ko sa doktor na nag-assist, hanggang sa sabi niya sa akin ay pumayag siya, ngunit sabi niya sa akin ay bago ko umalis, sabi niya, itong reseta ka na ibibigay ko sa iyo, sabi niya sa akin, ito iinumin mo ng umaga, isa sa umaga, isa sa gabi bago ka matulog. Sabi niya sa akin, huwag mong kalilimutan yan at huwag kang magpupuyat, sabi niya sa akin, dahil iwasan mo yung maiinit dahil baka biglang atakihin ka uli ng sakit mo na high blood. Sabi niya, baka sa puso na yan, kasi nung una sa may utak, at ayan ay ikakitil na yung buhay, sabi niya sa akin. Sa takot ko rin po na mawala sa mundo, dahil naalala ko yung aking mga anak, malilit pa sila, mga elementarya pa sila. Nagtik din po ako ng gamot na yan. Umabot din ako ng taon na pagtitik ng gamot, ngunit wala itong kagalingan. Sa tuwing yun ay hinihinto ko, talagang bumabalik yung aking sakit na high blood, hanggang sa napag-isip-isip po na sa tuwing balik ko sa clinic niya, ibahin niya yung brand ng gamot, taasan niya ng dosage yung aking gamot na aking iinumin. At nung last na resita sa akin na kwenta ko na sabi ko sa isang buwan, sabi ko nakakagastos ako ng ganitong halaga. Sabi ko sa akin sarili, nasaan yung nakilala kong Diyos dati. Sabi ko yung mga patutuo na aking mga narinig, pangangaral ng ating beloved pastor, napaisip sa akin yan. Sabi ko, bakit hindi ko yun balikan? Sabi ko sa aking sarili na nandyan na total, sabi ko, Wednesday service ngayon, sabi ko, itong binigay niyang gamot sa akin, hindi ko muna inumin. Talagang umpisahan ko uli yung aking paglilingkod. Dumalo ako uli ng 3 beses sa linggo, sabi ko sa aking sarili na nandyan na nag-umpisa ako ng Wednesday. Pagdating ng Friday, nandyan na yung aking pag-aalala dahil magpupuyat nga ng Friday, at na tatak sa isip ko yung bilin ng doktor na wag daw akong magpuyat. Ngunit yun ay sumampalataya ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na palakisin niya ang aking katawan sa pag-overnight ko. Sinubukan kong mag-overnight, hindi ako natulog magdamag. Talagang pagdating po ng umaga, talagang naramdaman ko sa akin sarili na parang walang nangyari, malakas po ako. Kaya ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus, hanggang sa tinuloy-tuluyan ko na yun na ginagawa. Dumalo ng 3 beses sa isang linggo. Sabi ko, yun na lang yung aking
i-maintenance, hindi na ako bibili ng gamot. Sabi ko sa kanya, sa aking sarili, tuloy-tuloy na yung pagdalo ko ng 3 beses sa linggo at hindi naglaon at nagtagal. Ako'y pinagpala ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa kahabagan po ng ating pinakamamahal na Panginoon, sa bunga ng panalangin ng ating beloved pastor. Ako po'y pinagaling ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Ang kagalingan na yun hanggang ngayon po, tamasang-tamasa ko po yung kagalingan na yun. Sa tuwing naiisip ko yun, ako po'y nagagalak na sabihin ni dahil yung mga kasabayan ko na ganito rin yung sakit, talagang sila po'y wala na po sa mundo. Kaya napakaswerte natin na nakilala natin ang ating pinakamamahal na Panginoon Hesus sa gawain na ito. Kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Ay, yung sakit ko na yan po yung bali laging nagpapaalala sa akin dahil sa tuwing ako'y nagkukulang sa ating pinakamamahal na Panginoon at nagkakamali, yun po ang pinaalala dahil sa tuwing may iba kong nararamdaman, pag nag-check po ako ng aking BP, talagang napakataas po. Tapos isipin ko yung siyasatin ko, aking sarili, may nagawa ko po akong kasalanan. Ngunit yung mga kasalanan na yan po'y pagsisisihan lang natin. Mag-alay tayo ng ayuno sa ating pinakamamahal na Panginoon. Instant po, yun po'y binabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Pinapagaling niya po tayo, kaya ako po'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. Sa dakila din na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Nandiyan din po na pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon. Magamat kami po'y hiwalay-hiwalay na magpapamilya dahil yung aking beloved na asawa at anak ay nasa ibang bansa. At ang aking beloved na anak na isa ay mayroon na silang sariling pamilya. Ako na lamang po yung nag-iisa sa bahay. Nandiyan ang pag-iingat ng ating pinakamamahal na Panginoon na yung aking mga mahal sa buhay talagang nandyan na sila ay nag-aalala sa akin dahil nga yung sasakit ko baka daw anong mangyari sa akin na wala akong kasamang matulog. Ngunit yung po'y pinag-iingatan po ako ng ating pinakamamahal na Panginoon Hesus. Kaya ako po'y nagpupurit, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Panginoon. At nagpupurit, nagpapasalamat din ako sa ating pinakamamahal na Panginoon na nandyan na patuloy na kinakahabagan ng ating pinakamamahal na Panginoon na ako'y patuloy na ginagamit sa kanyang banal na ubasan bilang mga awit niya. Kaya ang lahat ng kapurihan ay pasasalamat ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon Hesus po lamang. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Amen. Palakpakan po muna natin ng malakas, mga minamahal, ang ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved Brother June Sabangan sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo. Amen. To the earth, prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildis Radalmeda, tayo po mga minamahal, amen, ay pinagpala lubos ng ating dakilang Diyos sapagkat iniwanan tayo ng mga pinagpalang turo, mga ginuntaang aral, mga minamahal. Amen. Sabi natin, beloved kapatid, mga minamahal, amen, meron siyang karamdaman. Amen. Sabi ng doktor, huwag kang magpupuyat. Amen. Subalit ang bilin ng ating pong beloved parents in the Lord, mga minamahal. Amen. Dumalo, Miyerkules, Biyernes at Linggo, mga minamahal. Amen. Ano mang karamdaman, amen, yan ay sabi ng tao, mga minamahal. Amen. Subalit ang sabi ng malapi noon, amen, meron tayong karamdaman, meron tayong mga suliranin, mga problema, mga pagsubok na kinakaharap, pinagdaraanan, amen. Iisa lamang ang makalulutas sa bagay na ito, mga minamahal. Tanging ang ating pinakamamahal na Panginoon lamang. Amen. Kaya't unahin muna natin ang kanyang kalooban, yung righteousness and His kingdom, mga minamahal. Amen. Yung katwiran ng malapi noon. Amen. Kaya sabi ko, lahat daw ng bagay, idaragdag na lamang. Mga kalutasan sa problema, kagalingan sa karamdaman, amen, mga pinansyal, ibibigay yan ng mahal na pera. Basta't unahin lamang natin siya. Amen? Palakpakan po natin ng malakas ng ating pong pinakamamahal na Panginoon Hesus. Everybody shout, praise the Lord!
Amen. Purihin po ang ating dakilang Diyos at tayo na po'y magpatuloy mga minamahal sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong ibinibigay ang buong pagkakataon sa ating beloved Sister Johnny Lynn Milan at sundan po ng ating pong beloved brother Peddy Castillo. Praise the Lord. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagwalhati at pagpaparangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen. Ako'y Praise the napapabot Lord. ng dobleng paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon na ating inaalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor Weldy Estrada Almeda at minamahal na Assistant Pastor Lina C. Almeda. O rin po ay bumabati sa beloved Almeda family, beloved preachers, workers, beloved brethren and visitors, sa ating live webcast viewers, isang mapagpalang madaling araw na po ang pinapaabot ko po sa ating lahat. Napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus at narito pong muli ako upang aking maipahayag ang mga kabutihan na ginawa po ng ating pinakamamahal na Panginoon Jesus sa aming buhay. Bago po ako makakilala sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus, dati-rati mga minamahal, bat-bat po ako ng mga karamdaman, nandyan po na noon ako po ay nagkaroon po ng sakit po sa baga. Ito po ay aking ginamot, ngunit wala po akong kagalingan sa gamot. Nagkaroon din po ako ng acute almoranas, tonsillitis, back pain, pananakit ng dibdib, masakitin na ulo, panlalabo po ng mata, mayroon din po akong rayuma. At ang grabing napahirap po sa akin mga minamahal ay yung palaging sumasakit ang aking sikmura na kapag sinusumpong po ako nito, lagi po akong nakahiga, nanghihina. At subalit, napapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po siyang ginamit mga minamahal na isang kapatiran natin na ako po ay kanyang nasyaran na dito raw po sa gawain ito ang Diyos ay nagpapagaling, naghihimala, nagbabago po ng buhay ng tao at sabi niya, mahal na kapatid, kapag nagdingkot ka sa ating dakilang Diyos, magkakamit ka ng kaligtasan at buhay na walang hanggan. Amen. Praise the Dahil Lord. pong minamahal, marami po siyang patutuon na inihayag po sa akin mga minamahal. Kaya ako po ay na-bless po sa kanya mga patutuo mga minamahal. Kasi po, doon po sa aking pinanggalingang gawain mga minamahal, isang born-again Christian din po na aking dinadaluhan nung dalaga pa lamang po ako. Wala po akong narinig doon ng mga patutuo mga minamahal, mga himala ng Diyos, pagbabago ng buhay. Kaya nung na-invite po ako ng ating mahal na kapatid na dumalo sa gawain ito, hindi po ako nagdalawang isip na sumama po sa kanya sa lugar po ng Sepnas. Alam po nung dumalo po ako, after po ng ating banal na gawain, nagpabautismo po ako sa tubig sa pangalan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At sa patuloy ko pong pagdalo sa ministeryong ito at sa unat na sa bungat panalangin po ng ating beloved Honorable Pastor Estrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa, yung pong aking mga karamdaman na nabanggit na napakatagal ko pong tinaglan, nagpahirap po sa akin. Ito po ay gradually po na pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At gayon din po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa pagbabago din po ng aking buhay. Dahil dati-rati mga minamahal, dahil po sa mga problema, natuto po akong uminom, nandiyan po sa sugalan, tumataya po sa waiting, ngunit sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, lahat po ng aking mga bisyo, yan po inalis po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagkaroon po ng direksyon po ang aking buhay. Nais ko rin pasalamatan ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa paalala niya din po sa akin na noon, maminamahal nung nanlamig po ako sa paglilingkod po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Ako po yung napaalalahanan po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tunay po na talagang kapag tunay tayong anak ng ating pinakamamahal na Panginoon, nandyan po ang kanyang paalala po sa atin na patunay po na mahal po tayo ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ayaw niya po tayong mawalay po sa kanyang piling po mga minamahal. Alam niyo po noong panahon na ako po ay hindi na nakakadalo sa ating banal na gawain, umuwi po ako sa aming probinsya. Doon po ako na sinumpong po ng karamdamin ko po na sakit po sa puso mga minamahal. Hindi ko alam kung saan ako tutungo po mga minamahal. Hirap na hirap po akong huminga, napakabilis po ng pagtibok po ng aking puso mga minamahal, hindi po naging normal na ito. Kaya naisipan ko pong tumawag po dito po sa pastoral house at nakausap ko po ang ating isang beloved worker. Ako po ay napaback up prayer po mga minamahal. At that time po nung sinusumpong po ako mga minamahal, halos hindi ko na po talaga makayanan. Sabi ko po sa aking mahal na ama na tayo dalhin niyo po ako sa ospital kasi hindi ko na po talaga kaya.
Alam niyo po, nung dinala po ako ng aking mahal na ama sa isang ospital, doon ginamot po nila ako doon, ngunit hindi po ako gumaling po mga minamahal. Kaya naisipan po ng aking mahal na ama na iuwi niya na po ako sa aming bahay po mga minamahal. At on the way po kami mga minamahal, pauwi na po kami. Sabi ko po sa aking mahal na tatay, tay, ibalik niyo po ako sa ospital kasi hindi ko na po talaga kaya. Sabi ko po sa kanya mga minamahal. Alam niyo po minamahal, dahil nga po sa hindi na ako gumaling doon, hindi na po ako ibinalik po ng aking mahal na ama. At nung tumawag po sa akin ang aking beloved husband, sabi ko po sa kanya na sunduin niya na ako doon sa aming probinsya at iuwi niya na ako dito kasi dito nga po kami naninirahan. Alam niyo po minamahal, yung pong aking karamdaman na sakit sa puso, nadagdagan pa po ito ng pagtaas po ng aking blood pressure. Nagkaroon po ako ng lamig po sa buong katawan mga minamahal, hirap na hirap po talaga ako. Dumating po, nung inuwi na po ako dito ang aking beloved husband, dumating po yung point na hindi na po ako makakain, hindi na po ako makatulog. Sabi po sa akin ng aking beloved husband, bakit ba hindi ka magpatingin sa doktor? Ang sabi ko po sa kanya, hindi naman doktor ang magpapagaling sa akin, kundi ang ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po sa kanya, mga minamahal, ako po nangako po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Sabi ko po, mahal na Panginoong Hesus, babalik na po ako sa iyo. Sabi ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong, tunay po na napakabuti po, napakabait ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Bagtayong mga kanyang mga anak na nandyan na tayo nagpapakumbaba sa kanya, humihingi ng habag at awa, nandyan po ang kanyang mga kamay. Dalawang kamay po tayong muling tatanggapin po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil po nandyan po na mayroon po tayong tunay na pastor mga minamahal na araw at gabi nananalangin po sa atin mga minamahal para sa ating kaligtasan. Alam niyo po minamahal, nung nangako po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus na babalik po ako sa kanya, sinikap ko po mga minamahal na ibalik ko po ang aking unang pag-ibig po sa kanya mga minamahal. Lagi po akong dumadalo sa ating banal na gawain. 3 times a week po yan mga minamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus. Nagpupuri, nag-aayuno, humihingi po ng tawad sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At ang isang napakahalaga po mga minamahal, yung pagbibigay po na may katapatan mga minamahal sa kahabagan po ng mahal na Panginoong Hesus, ibinalik ko po yun mga minamahal. Napakabuti po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Siya'y totoo at buhay sa gawain ito mga minamahal. Amen. Hallelujah. Napakapalad po natin mga minamahal dahil nasumpungan po natin ang totoong Diyos mga minamahal. Tunay po mga minamahal. Hallelujah. Praise the Lord. Nasinikap ko pong tumalo sa ating banal na gawain. Sumunod po sa kanyang banal na kalooban po mga minamahal. Sa bungat panalangin po ng ating mahal na Pastor Weldy Estrada Almeda, kabalikat po ang mga manggagawa. Yung aking sakit sa puso, lamig sa buong katawan at mataas na blood pressure mga minamahal. Ito po yung unti-unti pong pinagaling po ng ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Nagpapasalamat po ako sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus dahil mayroon po palang siyang layunin po sa akin mga minamahal. Naku po pala mga minamahal ay gagamitin po niya sa kanyang pananawasan bilang mga awit po mga minamahal. Kaya yan po ay pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Kaya hindi po pinapasalamatan ko din po ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. Magamat di man po karapat dapat mga minamahal, kasama ko rin po ang aking mga anak na ginagamit po sa kanyang pananabasan bilang mga awit po mga minamahal. Kaya yung maraming salamat po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus sa lahat po ng mga pagpapala na patuloy niya pong binibigay niya po sa amin, maging sa material, physical at higit po na papapalang spiritual. Ang lahat po ng papuri, pasasalamat ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus po lamang. Amen! Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. God bless po sa ating beloved sister Johnny Lynn Milan. Amen. Sa kanyang pinagpala at buhay na patutuo, ating pong palakpakan ng malakas mga minamahal ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen. At habang naghahanda po ang ating po mga pinagpalang mga awit, tayo po muna umawit sa ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesus. Amen.
I live for Jesus, day up to day. I live for there is Jesus. Oh, come what may, thy sweet Holy Spirit will I obey. I live for there is Jesus, day after day. Thy loving kindness is better than life. Thy loving kindness is better than life. My lips shall praise thee, that's where I bless thee. Thy loving kindness is better than life. I lift my hands up unto thy name. I lift my hands up unto thy name. My lips shall praise thee, that's when I bless thee. I lift my hands up unto thy name. Amen. Praise the Lord. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Amen. Atin pong samahan mga minamahal ang ating pong mga pinagpalang mga awit para po sa kanilang papuring awitin. Alay po sa ating pong pinakamamahal na Peng Jesus. Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City, Pangasinan now treats beloved youth and singles choir. Praise the Lord.
Praise the Lord. Puri po ang ating dakilang Diyos. Amen. Hallelujah. God bless po, beloved choir. Pasalamatan ang Diyos, pagkat siya ay mabuti tunay. Ang kanyang pag-ibig ay mananatili kailanman. Pag-ibig ng Diyos, hindi kukulang. Pag-ibig ng Diyos, hindi magwawakas. Pag-ibig ng Diyos, laging sariwa. Pag-ibig ng Diyos ay dakila. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. Oh, thank you. I know it's not enough for me to say. The gratitude in my heart has to express. Oh, I know that I must give my only one life to offer you, to love and serve you now and forever. To love and serve you now and forever. Amen. Hallelujah. Thank you so much, Daddy Jesus. Purihin po ang ating pong pinakamamahal na Jesus. Amen. At tayo na po mga minamahal ay magpatuloy po sa ating pong pakikinig ng mga pinagpala at buhay na patutuo. Ating pong binibigay pong pagkakataon sa ating pong beloved Brother Peddy Castillo. Amen. At sundan po ng ating pong beloved Sister Hannah Villaruz. Praise the Lord. Amen, Pastor. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati at parangal ay sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Praise the Lord. Ako'y nagpapaabot ng dubling paggalang sa ating minamahal na magulang sa Panginoon, sa ating nating naalala ang mga aral at turo ng ating minamahal at kagalang-galang na Pastor L.D. Almeida at minamahal na Pastor Sister Lina si Almeida. Ako rin po ay bumabati po sa beloved Almeida family, beloved church, beloved visitors po. Pasalamat po. Ako po ay bumabati na mapagpalang madaling araw na po mga minamahal. Praise the Lord. Nakakakilala ko po ng gawin ito sa pamagitan ng sa pag-Facebook, sa social media na hanap kong gawain ito sa nang apo ay nahanap ko dito na sumpuan ko ay nanood muna ako ng mga live streaming na ang gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Tapos nang nalaman ko may gawain dito ay agad po ako pumunta na sa unang pagpunta ko ay nasumpuan ko nga dito ay agad po ako sa unang pagdalo ko agad po ako napabautismo sa pangalan ni Jesus sa dalangin ng mahal na pastor. Salamat ako na buhay. Ginabag pabilang sa ministeryong ito sa gawain ng malapay. Mapapasalamat ako sa lahat. Pinupuri, pinapasalamatan ko na mga buhay. At yung karapat dapat ay kinahabagan ng mga Pilipino na ginawang mga awit ng sa banal na basan ito.
dati nga po ay maraming akong vision na binunalap. Curiosity na lahat ay sinusubukan ko na kaya pasalamat nga po na nga po ay ako ay nagkaroon dito ng peace of mind sa kapayapaan. Kagalakan na pasalamat nga po sa lahat pong pagpapala niya po sa akin, lagi po sa spiritual, physical, material. Pasalamat ko nga po dahil nga po dati ay masakitin ako. Marami akong nararamdaman dati na punong-puno ng mga hindi kaya kalugod-lugod sa malampay na. Pasalamat nga po dahil nga po ako sa patuloy kong pagdalo marami akong natutunan na nasumpong na mga aral. Lumawak yung isipan ko, nagkaroon nga kami ng disiplina sa aking sarili. Kaya salamat po sa Panginoon. Dati ay mahina po yung pangangatawan ko na hindi ko ito nagagawa na magpuyat sa buong buhay ko. Mahina ko sa pupupuyat. Pasalamat nga po dahil nga po ay salamat ko sa mga Panginoon. Dati ay nagtatrabaho ako ay sa bukid ay laging trabaho yung salamat nga po sa pamamagitan ng pagbabasa ko sa Bible ay doon ko nasumpungan yung pananampalataya ko at sa mga makalangit na awitin. Nakikinig din ako dati. Tapos kumakanta din ako dati ng mga makasalibutan, pero kumakanta din ako ng mga makalangit. Kaya papasalamat ko dahil lang ako na tinuwid ako ng mga dahil sa daan patungo sa langit ay patungo sa mga gawain ng mga Panginoon. Salamat ko sa mga Panginoon sa ibang sa mga nangyari sa aking buhay nung pa'y ibang 2018 Disyembre po yun, bago magka-COVID ay naghihimala po talaga po ang mga Panginoon sa akin. Nga po ay nagpakita yung himala ng mga Panginoon, mga pangitain na yung mga di nakikita ay aking naririnig, ay mga tapos nang po ay dahil sa na-addict ako sa pag-cellphone ay nagpakita yung mga Panginoon sa akin sa pamamagitan na sa bilog na buwan, humugis doon yung kasama yung mga bituin na tila ba ay pinapaalis ako sa pag-cellphone ko doon sa bahay ng maalis na cellphone nang pa ay dinampot ko yung cellphone ko nang napakita yung mga Panginoon. Lumitaw po yung Bible namin sa mismong palad ko dahil kinuha ko yung cellphone ko. Pagkatampot ng cellphone ko ay lumitaw sa isang kabilang kamay ko ang aming baby. Kaya himala po yun kasi bigla na lang lumitaw yung baby namin sa isang kamay ko. Kasama ng yung cellphone ko. Kaya pasalamat ko na nga po ay sa hindi man karapat-dapat ay pinili na ako sa mga Pinoon na tinawag na parang maglingkod. Amen.
Salamat ko sa lahat-lahat sa mga pagpapala niya. Nandito lang ang pong lahat po ng papasalamat, parangal sa ating pinakamamahaling Diyos po lang ngayon. Amen. Palakpakan natin ang ating malapay noon. God bless sa pinagpalampatuloy natin pong beloved brother Paddy Castillo. Tunay nga dapat lamang pasalamat ating malapay noon sa bilog-bilog tao sa mundo mga minamahal. Isa tayo sa tinawag at kinabagan ng ating malapay noon na maglingkod sa Kanya, sumampalataya, maminamahal at gawin ang mga bagay na ito maminamahal tulad na lamang nitong pagdalo maminamahal ng overnight pagpupuyat maminamahal. Amen. Hindi lahat ng tao maminamahal ay talagang nalaman na ang pagpupuyat maminamahal ay may katumbas na 3 araw na pag-ayuno sa kapangyarihan maminamahal. Amen. Na kung saan maminamahal sa panahon maminamahal na tayo po ay may mga bagbag na puso, may karamdaman maminamahal, may mga pangailangan sa pamamagitan ng ating paglingkod at pagtitiwala sa ating malapay noon. Malaki ang magagawa nito maminamahal, nagbibigay sa atin ng kapayapaan ng ating puso't isipan, nagbibigay ng kapanatagan ng loob maminamahal, ng katatagan maminamahal. Amen. At talagang ang paglilingkod sa malapay Jesus maminamahal ay may tuturing maminamahal na isang talagang lubos na kayamanan na pagpapala maminamahal. Praise the Lord. Ang ating mga kapatid maminamahal, gaya ng kanyang pinatutuo maminamahal na talagang lubos lamang na kanyang pinapasalamatan ng ating malapay noon, na kung dati-rati maminamahal siya po ay namumuhay sa mga makamundong bagay maminamahal at hindi nalalaman ang mga bagay na ayon sa kalooban ng Pinoong magbibigay ng tunay na kapag-asa at kapanatagan ng kanyang loob maminamahal ay talagang nariyan mula sa mga gayong bagay ay ngayon siya po ay binago at pinagpala ng ating malapanginoon. Amen. Magabat tayong mga Kristiyano maminamahal, dumaranas pa rin ng pagsubok, ng karamdaman, ng pag-uusig maminamahal, pero ang malaking kinaibahan maminamahal ay nakatitiyak tayo na hindi tayo nag-iisa. Meron tayong Diyos na maasahan at tutugon sa ating mga pangailangan maminamahal. Salamat sa ating pinakamamahal Panginoon, ang pinamata sa upuri, pagluluwalhati, pagdakila, pagsamba sa ating Diyos sa buhay, sa ating pinakamamahal na Panginoong Isus. Patuloy natin pinapabot maminamahal ang karapat-dapat na paggalang, pagpaparangal sa mga taong ginamit ng Panginoon Jesus para sa ating kaligtasan. Ating po beloved evangelist Pastor Wilder Estrada Almeda, Assistant Pastor Lina C. Almeda, at patuloy natin maminamahal na inaalala, pinapahalaga ng kailang turo sa bawat isa sa atin, mapapalang madaling araw sa kailang beloved children, sa ating beloved pastoral workers, dito po sa dako ng San Carlos City Outreach, sa ating po beloved elders, sa inyong po maminamahal, datihan man, at sa mga ating mga Facebook viewers, kayo po ay welcome na welcome dito sa gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Palakpakan po natin minsan ang pang ating malapay noon, at magsabi ng Praise the Lord! Amen. At tayo po'y magpatuloy muli maminamahal sa paghinang mabuhay pinapalapatuto. Atin na po ibinibigay ang bupato sa ating pong beloved Sister Hannah Villeros at sundan sa ating pong beloved Brother Janjan Aquino. Amen. Amen. Praise the Lord po. Ang pinakamata sa pagpupuri, paglulahati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Praise po lamang. Ako rin po ay nagpapaabot ng dobleng paggalang at pagbati sa ating beloved Honorable Pastor Wildy Estrada Almeda sa pag-alaala po ng mga banal na turo at aral ng ating beloved Assistant Pastor Lynette Kumon Almeda at sa kanila rin pong buong Almeda Children, sa ating pong beloved pastoral workers at sa inyo rin pong mga minamahal na kapatiran. Ako po ay nagpapabot ng isang magandang madaling araw na po sa ating lahat. Ako po ay nagpupuli nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Jesus sa muling pagbibigay ng gintong pagkakataon upang mapasalamatan ko po ang kanyang kabutihan na kanyang ginawa sa aming buhay. Pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus, hindi po sa pagtataas ng aking sarili, ngunit sa dakilang kahabagin niya lang po ay pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil nakarang linggo lamang ay andyan po ang aming carday at pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal na Jesus dahil kinabagan niya po akong muling makapasok sa with honors. Kaya pinapasalamatan ko rin po yan sa ating pinakamamahal na Jesus. Pinapasalamatan ko po sa ating pinakamamahal na Jesus dahil last month lang man po ay andyan po na almost 1.5 week po akong pabalik-balik ang aking karamdaman na lagnat po. Ngunit wala po akong tinitake na gamot, ngunit andyan po na nagtitiwala lamang po ako sa
pangako ng ating pinakamamahal pa Jesus na ako po'y kanyang pagagalingin at dyan po na sa pag-aalay po ng pag-aayunot at sa pananalangin, ayan dyan po ang kanyang kahabagan na ako'y pagalingin kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus at pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lagi-lagi niya pong pag-iingat sa aming beloved mother na nasa ibang dako ng bansa na recently nga lang po andyan po na nagkaroon ng burn po yung kanyang braso. Ngunit andyan po ang dakilang kabagan ng ating pinakamamahal na Jesus na hindi po ganun kalaki ang kanyang paso. Kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal na Jesus dahil sa mga oras na po ito ay dyan na po na kagalingan ng pinakakaloob ng ating pinakamamahal na Jesus. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal na Jesus sa lagi-lagi pong pag-iingat sa amin magkakapatid, saan man po kami pumunta sa aming pag-alis hanggang sa aming pag-uwi. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa pang-araw-araw na pagbibigay po ng pagpapala at pagpaprovide po ng aming pangangailangan. Pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sapagkat andyan po na parang itong last month lang din po na muling makaawit na dyan po na pinapasalamatan ko po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa pagbibigay niya po ng pagpaalala po sa akin na dyan po na meron po akong maraming natutunan kaya pinapasalamatan ko po yan sa ating pinakamamahal pa Jesus at pasasalamat rin po sa ating pinakamamahal pa Jesus sa kahabagan po na mula bata hanggang sa aking paglaki hanggang sa mga oras na ito ay dyan po na kinakahabagan niya po na magamit sa kanyang banal na ubasan kasama po ng aking beloved sisters. At pinapasalamatan ko rin po ang ating pinakamamahal pa Jesus sa lahat ng pagpapalang mula sa pagpapalang physical, material, financial at higit-higit sa pagpapalang espiritual. Kaya bilang pasasalamat po sa ating pinakamamahal pa Jesus ay kami po ay mag-aalay ng mga makalangin awit. Amen. Praise the Lord. He can make a way where there isn't a way. That's what the love of God can do. Everything can start new every day. That's what the love of God can do. And the whole world change when love step in. That's what the love of God can do. Hearts to save and the world to win. That's what the love of God can do. Love flies higher, walks through fire, doesn't change from day to day. If it's really love, it just won't give up. Love will never pass away. He can make a way where there isn't a way. Praise the That's Lord. what the love of God can do. Everything can start new every day. That's what the love of God can do. And the whole world change when love step in. That's what the love of God can do. Hearts to save and a world to win. That's what the love of God can do. Love flies higher, walks through fire, doesn't change from day to day. If it's really love, it just won't give up. Love will never pass away. He can make a way
the love of God can do. Everything can start new every day. That's what the love of God can do. Love is patient, love is kind. If someone else wins, love doesn't mind. Love believes and love forgives, and God is the start of all of this. So love is patient, love is kind. If someone else wins, love doesn't mind. Love believes and love forgives, and God is the start of all of this. He can make a way where there isn't a way. That's what the love of God can do. Everything can start new every day. That's what the love of God can do. Praise the And Lord, the man. whole world change when love step in. That's what the love of God can do. Hearts to save and a world to win. That's what the love of God can do. That's what the love of God can do. That's what the love of God can do. Praise the Lord. Kaluwalhatian, kataas-taasan, ikaw ang Panginoon. Kamangha-mangha, kay ganda-ganda, ikaw ang Panginoon. Binigay mo ang lahat, Diyos, ang ibig mo, ang isang tulad ko. Tinawag mong anak, itinabi sa piling mo, at sa iyong mga mata, ako'y malinis na, katwiran ni Jesus, iyong nakikita. Praise the Lord, man. Makapangyarihan, magpakailanman, ikaw ang Panginoon. Walang hanggang Ama, lagi kong kasama, ikaw ang Panginoon. Binigay mo ang lahat, ang isang tulad ko. Tinawag mong anak, itinabi sa piling mo, at sa iyong mga mata, ako'y malinis na, katwiran ni Jesus, iyong nakikita. Makapangyarihan, magpakailanman, ikaw ang Panginoon. Walang hanggang Ama, lagi kong kasama, ikaw ang Panginoon. Binigay
pinakamataas sa pagpupuri, paglulhati at pagdadakila ay tanging sa ating pinakamamahal na Panginoon po lamang. Amen. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Lahat magsabi ng Praise the Lord! Amen. God bless sa pinagpalang patong yan. Ating pong beloved Sister Hannah Villaruz at sa papuring awitin na inalay lamang sa ating pinakamamahal na Panginoon. Amen. Tunay nga maminamahal. Sabi nga ng awitin, maminamahal ay talagang gayon na lamang maminamahal. Pag-ibig ng Diyos sa ating maminamahal. Amen. Talagang sa ating buhay ay minsan nakakalimutan natin maminamahal ang pasalamatan ng ating mahal na Panginoon o talagang kumbaga yung ma-appreciate sa ating buhay na ang ating mahal na Panginoon maminamahal ay laging gumagawa ng kaparaanan maminamahal upang tayo maminamahal ay ingatan, patnubayan, amen, na tayo ay i-remind ng ating mahal na Panginoon dahil gayon tayo kamahal ng ating mahal na Panginoon, amen. Ayaw tayo ng mahal na Panginoong Jesus na mawalay sa kanya maminamahal, amen, na talagang nais ng mahal na Panginoon maiparamdam kung gaano tayo kahalaga sa paningin ng ating pinakamamahal na Panginoon. Kaya yung moment maminamahal na talagang ating palakpakan, awitan, maminamahal ang ating pinakamamahal na Panginoon ay yung bagay na yan, maminamahal ay talagang lubos na ikinagagalak ng ating pinakamamahal na Panginoon. Amen? Kapuri-puri ang ating mahal na Panginoon, karapat dapat luwalhatiin, pasalamatan, dakilain ng ating Diyos maminamahal na talagang may walang hanggang pag-ibig sa bawat isa atin maminamahal. Palakpakan natin ang ating pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Ang lahat magsabi ng Praise the Lord. Amen. At tayo po'y tuloy-tuloy na po sa Panginoong buhay pinapalapatuto. Kung handa na po ating pong beloved brother Jan Aquino, atin na pong ibinibigay ang buong pagkataon at sunod sa ating pong beloved sister Martha Tamundong. Amen. Amen, praise the Lord. Bago mo lahat ang pinagpatas sa pagpuri, bago lahat ang pagdadakila, sa ating pinakamamahal sa Supersigad, double honor, paggalang po, at pagrespeto po sa ating mga magulang, sa ating pinakamamahal sa Supersigad, sa ating gagalang-galang bulis na Pastor Willis ng Supersigad, maging sa ating gagalang-galang na Pastor Lina Kumon ng Supersigad, sa kanilang mga inuong turo at aral, mahal na kailanman ay hindi natin na malalimutan Supersigad, sa kanilang pagtuturo at pag-aaral na kilala po natin ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. President, nagpapabot dito yung maminamahal ng magandang po through the whole family of beloved children, President, sa kanilang buong pamilya at sa ating mga beloved elders, sa lahat po maminamahal ng ating beloved pastoral workers, sa pangasiw po ng beloved Bridget Bubunyer at katawang kanyang mga beloved Sir Divine President, maging sa lahat ng kanilang mga kasama kapiling, ating mga beloved pastoral workers, President, sa lahat maminamahal ng ating mga kapatiran datihan babuhan, at sa lahat po ng naabot at nagkakarinig at tinig ito, President, sa ating mga kapitbahay, magandang po sa ating mga maging sa lahat, President, ng atabay po sa ating live webcast, President, Son Visayas, Mindanao kasi ibang bansa, meron maminamahal na nakapanood po, maminamahal, especially sa mga baguhan po, maminamahal na itinaragdag na ating malapay Jesus na nanonood po ng ating live webcast sa YouTube, sa Facebook, President, magandang oras po niya sa muli, magandang umaga na po sa ating pinakamalapay Jesus, President, purihin ang ating malapay Jesus. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat ng lubusan, maminamahal. Ako'y muli maminamahal na pili na mapasalamatan at balik-balikan. President, maminamahal, kung paano po ako maminamahal nakilala sa banal gawain ng Jesus Miracle Crusade International Ministry. Maminamahal, dati-rati maminamahal nung hindi pa po ako nakakilala sa banal na gawain ito. President, talaga na rin maminamahal. Ako'y lipos maminamahal ng mga bisyo. President, dahil sa aking pagbibisyo na yan, maminamahal dyan po nasira yung aking buhay, maminamahal lalo na yung pag-intake ng pinagbabawal na gamot. President, doon maminamahal na nag-start yung maminamahal na naging grabe, maminamahal yung aking buhay noon. Akala ko hindi na maayos, maminamahal na talagang doon nasira. President, sa kabataan kong elementary pa lang ako, maminamahal, grade 5 to grade 6, maminamahal naging high school ako. President, dala-dala ko yan yung pagmamariwana, maminamahal, hanggang sa natutunan ko ng magnakaw dahil wala na akong pambisyo. President, yung aking mga kamag-anakan talagang lumayong kanilang loob sa akin. President, baga mag-isa na lang ako, maminamahal sa buhay dahil walang nagmamahal sa akin. President, dahil sa aking pagbibisyo na yan, maminamahal, talagang grabe ang hirap. Maminamahal, tinawag pa ako ng aking mga magulang na
Para daw akong aso, maminamahal, dahil uwi lang ako sa bahay, maliligo, kakain, maminamahal. Pagkatapos nun, barkada na naman, maminamahal. Doon lang umikot yung aking buhay noon. Nung nagkaroon po ako ng classmate, maminamahal, nung pag-graduate na ako ng high school, dyan po sa may National High School sa Lingayen, maminamahal. Dahil doon po natin nag-aarkila po ang banal na gawain ng Jesus Miracle Crusade Presya doon sa dako ng National High School Presya, dahil napakamura doon, maminamahal. Alam niyo po, maminamahal, in-invite po ako ng isang classmate ko, maminamahal na member po dito, Presya. Doon nag-start yung aking buhay na baguhin ng ating pinakamamalapay Jesus. Presya. Alam niyo po, maminamahal, nung unang dalo ko sa banal na gawain ito, talagang nasaksihan ko, maminamahal, kung paano grabe karubdob, maminamahal, kainitan ng ating mga naunang mga kapatiran, talagang nandoon, maminamahal. Di pa po nag-start yung banal na gawain, maminamahal, talagang nandoon, maminamahal, yung grabing pagpupuri nila, maminamahal, seryoso, maminamahal, na pagpupuri, maminamahal, talagang napupuspos sila, nadadama nila ang banal na presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Doon lamang sa gilid, maminamahal, wala silang ginagamit na instrumento, maminamahal, pero damang-dama nila ang banal presensya ng ating pinakamamalapay Jesus. Presensya. Andun, maminamahal, hanggang sa masaksihan ko, maminamahal yung kanilang pagpapagamit sa ating pinakamamalapay Jesus na walang reklamo, maminamahal. Nag-decorate sila ng mga kurtina. Presensya, talagang walang murmur, maminamahal. Talagang sabi ko, grabe, maminamahal, hanggang sa dumating na yung aking classmate, at pumasok na ako sa banal na gawain, maminamahal, mag-start na. Nag-MC, pagkatapos nun, maminamahal, doon na nag-joyful, talagang grabe, maminamahal, grabing kapuspusan, joyful pa lang, maminamahal, may nagbabagsakan na, damang-dama nila yung banal presensya ng ating pinakamalapay. Hanggang sa nagsolim, maminamahal, hiyang-hiya yung abang lingkod kasi yung aking suot, maminamahal, ay hindi po naangkop, maminamahal, sa pagdalo. Dahil akala ko yung pupunta namin yung aking classmate, ay isang sayawan, maminamahal, yung tinatawag na baili, maminamahal. Alam niyo, maminamahal, talagang nung nung nakita ko yung grabing kapuspusan, winelcome na pala ako ng ating pinakamamalapay Jesus, dahil alam niyo, maminamahal, yung aking dalang damit, maminamahal, basang-basa po yan dahil sa luha, maminamahal, na pumatak sa aking dibdib. Talagang grabe, maminamahal, na galak ako. Bagamat lumuluha ako, pero yung kagalakan, hindi ko may masabi, maminamahal, kung saan nagagaling yung kagalakan na yun. Praise God. Alam yung maminamahal, yung pala, presensya na pala ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nandun, maminamahal, nagpatuloy po yung banglingkod sa pag-observe, praise God, sa may patutuo, maminamahal. Akala ko, maminamahal, yung patutuo dito, maminamahal, lahat dito ay binabayaran, praise God. Maging sa may pulpito na tumatay, maminamahal, dahil napakatatamis nilang magsalita, maminamahal, pero nagkamali ang banglingkod, praise God. Nariyan, patawarin ako ng ating pinakamamalapay Jesus, dahil doon pa lang nagkasala na ako, maminamahal. Lahat pala rito, maminamahal, ay ginawa ng ating pinakamamalapay Jesus at totoong binago ng ating pinakamamalapay Jesus, praise God. At isa na yung banglingkod, maminamahal, saksi po ako, maminamahal, dahil isa rin po ako, maminamahal, talagang sabi ko nga, hindi ko mabago-bago yung aking sarili, maminamahal, pero nung ako'y tinawag ng ating pinakamamalapay Jesus, doon ko nasaksihan, maminamahal, yung totoong pagbabago sa aking buhay, maging sa aking mga magulang, maminamahal, presya, nandun, maminamahal, na talagang pag yung aking mga magulang, ay yung dumarating yung time, maminamahal, dahil yung banglingkod ay ang trabaho ko ay construction, presya. Talagang doon, maminamahal, may time na, lalo na yung aking pagdalo, maminamahal, ay lumiliban-liban na ako, maminamahal. Nandun, maminamahal, na talagang grabe, maminamahal, yung paalala ng aking mahal na ina. Dahil yung aking mahal na ina, yun na lang ang aking totoong ina sa laman. Praise God. Yung aking stepfather, maminamahal, di pa po niya naintindihan ito, maminamahal. Praise God. Na talagang nandun, maminamahal, na pag ako'y nakapag-absent, maminamahal, galit na galit yung aking mahal na ina. Praise God. Talagang nandun, maminamahal, pupuri, nagpapasalamat, maminamahal, dahil mayroon pong ginagamit ang ating pinakamamalapay Jesus, praise God, pang mapaalalahanan ako, maminamahal. At itong nakaraang weekly, maminamahal, ito lang po, maminamahal, praise God. Talagang halos 2 weeks na hindi nyo po akong makita, maminamahal, ng Wednesday, ay mayroon po kaming ipinagpipray ko sa ating pinakamamalapay Jesus, dahil mayroon po kaming
kunting, alam ko kunti lang yun, maminumhal, na problema sa aming tahanan. Praise God. Dahil hindi po basta-basta dahil personal po na family ang problema po namin sa mga oras na ito. Alam niyo, maminumhal ay tumutulong po ako. Maminumhal bilang isang marunong din po sa construction, maminumhal para matakpan yun, yung problema na yun. Maminumhal, salamat sa ating pinakamamahal Jesus dahil yung problema na yun ay pinaikli na ng ating pinakamamahal Jesus. Praise God. Kukunti na lang yung atraso ng aking mahal na ina. Talagang nag-sacrifice po yung aking mahal na ina. Kaya talagang sabi ko, maminumhal, bagamat labag sa aking kalooban, maminumhal na mag-absent ako, maminumhal. Praise God. Kahit sabihin natin na Wednesday yan, maminumhal, hindi po basta-basta maminumhal. Kung dumating na malapay Jesus, ng araw po ng Wednesday, maiwan po yung banglingkod. Praise God. Dahil nasa trabaho po ako, maminumhal. Pero alam niyo, maminumhal, grabe, nanalangin ako, maminumhal na talagang pag-ingatan at gabayan ako ng ating pinakamamalapay Jesus. Hindi naman po sinasanya yung banglingkod, maminumhal. Meron lang kaming talagang problema, maminumhal na hinaharap sa mga oras to. Praise God. Kaya sana maunawaan ako ng ating mamalapay Jesus. Praise God. At alam naman niya yun, maminumhal, hayag lahat ang ginagawa natin, praise God, sa mundong ito, sa mga oras to, maminumhal, at nakikita ng ating mamalapay Jesus kung ano yung mga ginagawa natin sa bawat oras, bawat minuto, na rin nakikita ng ating pinakamamalapay Jesus. Praise God. Nagpupurihin ako, nagpapasalamat, maminumhal, dahil sabi ko nga, yung aming problema na kinaharap sa mga oras na ito, pinaikli na ng ating malapay Jesus, kunti na lang, maminumhal, yung aming problema. Salamat sa ating malapay Jesus. Praise God. Siya rin po yung nagpo-provide sa lahat ng mga bagay, maminumhal, upang malutas yung problema na yan. Salamat sa ating malapay Jesus. Praise God. Nagpo-pray ako, nagpapasalamat, maminumhal, dahil sa aming pagtatrabaho, maminumhal, na kasama ko yung aking mga kapatid at aking stepfather, maminumhal, ay grabing pag-iingat ng ating malapay Jesus. Praise God. Alam niyo, maminumhal yung aming tinumba na bahay, maminumhal. Hindi po basta-basta yung laman niya. Praise God. Dahil akala namin maminumhal ay simpleng bahay lang. Dahil lumang bahay, maminumhal. Yung mayroon pang mga kahoy, praise God, sa baba, maminumhal. Siguro naka-5 na pinatay namin na cobra, maminumhal. Yung Philippine cobra, praise God. Alam niyo, maminumhal talagang nandun sa sulok, maminumhal. Salamat sa Lord pa yung praise God. Bagamat nandun yung mga ahas na may mga malalaki pa, maminumhal. Pero pinag-ingatan kami, wala nang kinakagat, maminumhal. Talaga nandun, maminumhal, praise God, na pinag-ingatan kami ng ating pinakamamalapay Jesus. Hanggang sa mga oras to, na-layout na po namin, maminumhal, yung aming trabaho, maminumhal, sa gabay at patnubay ng ating malapay Jesus, sa pagpapala ng ating malapay Jesus, sa araw-araw, maminumhal, sa oras, maminumhal, praise God. Andun, maminumhal, yung kalakasan, yung pinagkakalob ng ating malapay Jesus, praise God. At sa kahabagan ng ating malapay Jesus, praise God, andun, maminumhal, yung banglingkod, talagang sinisikap ko makapag-overnight, maminumhal. Hinihiling po nila, maminumhal, na ako'y lumiban pa, maminumhal. Pero sabi ko, hindi na maganda to, maminumhal. Sabi ko, iabsin nyo na lang ako kung talagang kailangan nyo ako at iniisip nyo yung aking sasahurin. Sabi ko, absin na lang ako. Sabi ko, iabsin nyo na lang ako. Gusto nyo, di tanggalin nyo na lang ako. Sabi ko, maminumhal, praise God. Alam nyo, maminumhal, ayaw naman nila akong tanggalin, maminumhal. Sabi ko, absin na lang, maminumhal, praise God. Alam niyo, maminumhal, talagang nag-sacrifice yung banglingkod, maminumhal. May trabaho kami sa bukas, maminumhal. Pero inabsinan ko yun hanggang Saturday. Alam niyo naman po yung construction, maminumhal. Talagang simula Lunes yan hanggang Sabado, may trabaho po yan, maminumhal. Pero alam niyo, maminumhal, walang imposible sa ating pinakamamalapay Jesus. Lahat ng bagay ay may kaparaanan kung gusto natin, maminumhal. At ang Diyos ang magbibigay ng kaparaanan. Kaya lahat ng kapuring pasasalamat ay sa ating pinakamamalapay silang. Amen. Palapakan natin ating malapay noon. God bless sa pinagpalampatong ni ating pong beloved brother John Aquino. Amen. Salamat sa ating malapay noon. At tayo po na magkaisang manalangin, maminamahal, para sa ating po pag-take na ating po coffee break, maminamahal. Amen. Haldakilang palang Diyos, mapasa sa pangalan mo, malapay noon Jesus. Salamat po malapay noon. Nagisang oras na ito malapay noon. Narito kami. Niluwalhati dinadakila. Ngayong barilang na pangalan sa dakong ito malapay. Napakabuti mo sa iyong buhay. Ang pag-iingat mo sa amin. Ang pagpapala mo sa amin, pagdugon sa mga dalangin, malapay noon. Narito kami, nais pa namin makapakinig ng mga buhay pinapalapatuloy sa lahat sa pagkinig ng ibang ligtasan, malapay noon. Aming dalangin na iyong langisan, ang coffee break na ito, malapay noon, magsilbing kaparaanan upang manatiling gising ang iyong mga diwa, malapay noon. Sa naghanda na ito, ibalik mo ang palang ito, higit pa sa kanyang pangilang million times, trillion times, malapay noon. Pagpalay mo kami, ito po ang aming sawat palangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Praise the Lord.
Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He doth feed and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. The disciples came to learn, thus obeying Christ's command. For the Master called unto them, come and dine. There they found their heart's desire, bread and fish upon the fire. Thus He satisfied His hungry anytime. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Soon the Lamb will take His bride to be ever at His side. All the hosts of heaven will assemble there. It will be a glorious sight, all the saints in spotless white, and with Jesus we will feast eternally. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Jesus has a table spread where the saints of God are fed. He invites His chosen people, come and dine. With His manna He both feeds and supplies our every need. Oh, 'tis sweet to sup with Jesus all the time. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. Come and dine, the Master calleth, come and dine. You may feast at Jesus' table all the time. He who fed the multitude, turn the water into wine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. To the hungry calleth now, come and dine. Amen. Praise the Lord. At tayo po minamahal ay magpapatuloy sa pagiging mabuhay pinapalampato at na pong ibinibigay ang buong pato sa ating pong beloved sister Martha Tamundong. Ating pong pakinggan kung paano rin po sila pinapati malapian at kung may oras pa, maghanda po ating pong beloved brother Giancarlo Rosario. Amen. Pinaghanda na rin po natin mamila ating pong beloved mga awit. Amen. Para sa po na awitin para sa ating malapeno. Narito po ating pong beloved sister Martha Tamundong. Ating pong pakinggan kung paano po sila pinagpala ating malapay noon. At kung may time pa po, maghanda ating pong beloved brother Giancarlo
Rosario. Amen. Hallelujah, praise the Lord. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluluwalhati, pagpaparangal para sa ating pong pinakamamahal na Panginoon Jesus. Amen, praise the Lord. At ako'y nagpapabot ng dubling paggalang po sa ating pong mga magulang sa Panginoon na lagi nating naaalala ang magagandang turo po ng ating mga pastor, Wildy Estrada Almeida, at sa ating pong mahal na pastora, Lina C. Almeida, maging din po sa ating mga beloved children. At sa inyo rin po mga minamahal na mga manggagawa, at sa inyong lahat na mga minamahal na mga kapatiran, magandang umaga na po sa ating lahat. Ako'y nagpupuri, nagpapasalamat sa ating pinakamamahal na Paisus. At ako'y nabigyan pagkakataon para pasalamatan po ang ginawang kabutihan sa aking buhay. Dati-rati kasi mga minamahal, ako po ay wala pong kapayapaan sa puso't isipan dahil po ako po'y maraming bisyo. Ako po'y sugarol noon mga minamahal at adik po ako ng sigarilyo po mga minamahal. Na ang mga bisyo ko pong yan ang nagpahirap po sa akin, mga minamahal, na bagamat aking mahal na asawa, nakarating po ng Saudi Arabia Suwalit. Grabe po mga minamahal, nabaon pa po ako sa utang nang dahil dyan sa mga bisyo, mga minamahal. Para ko lamang pong ipinapahingi ang kanyang padala, mga minamahal. At nandyan po mga minamahal na palagi pong naiiwan po aking mga mahal kong anak. Ako po ang magulang, subalit inuupahan ko po aking mga anak noon para hindi po sila pumasok sa school at hindi po ako magambala sa aking bisyo. Ganun po ako mga minamahal. At sa kahabagan na malapay Jesus, sa pagkalat ng panalangin ng ating pong mga magulang sa Panginoon, ako'y naabot ng kanyang banal na salita. Dahil ang pamangkin ng aking malasawa, siya po'y nasave po mga minamahal sa dako po ng Bagyo. At siya po mga minamahal ang ginamit ng mahal na Panginoon na i-share sa akin ang kanyang kabutihan. At alam niyo po mga minamahal, nung nagbakasyon po siya, sabi niya sa akin, Auntie, bakit ang bigat-bigat ng mukha niyo, parang may problema kayo? Alam niyo po mga minamahal, totoo po, dahil malapit na pong umuwi aking mahal kong asawa, ako'y baon sa utang mga minamahal. Lahat ng kanyang padala ubos, maging mga regalo sa akin, mga alahas. Wala pong natira, mga minamahal. Hindi pa ako nakuntinto. Ang kanyang titulo ng lupa ay isinangla ko sa bangko na hindi po niya alam. Ganun mga minamahal, kaya grabe pong bigat ng aking problema, mga minamahal. Kaya nung may share po sa akin, sabi niya, tita, sumama ka sa akin sa gawain ng mahal na Panginoon sa Jesus Miracle Crusade International Ministry. Ang Diyos na aking pinaglilingkuran, totoong buhay. Amen. Sabi niya, mga minamahal, ako po hindi po nagdalawang isip. Ako po sumama sa kanya, mga minamahal. Year 1994, nung makilala ko aking pinakamamahal na Jesus. Nung tinanggap ko ating pinakamamahal na Panginoon at napabautismo sa tubig sa pangalan ni Jesus. Totoo mga minamahal, lahat ng aking nabanggit na problema, ito po'y unti-unting nilutas ng ating pinakamamahal na Amen. Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Sa unat dalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Kaya pinupuri ko at pinapasalamatan na ating pinakamamahal na Jesus sa kanyang kabutihan
At itong aking din pong pinapasalamatan ating pinakamamahal na Jesus dahil itong nakarang linggo, mga minamahal, nag-overnight po kami ng aking mahal na apo. Nandito po kami, sabi niya sa akin, dahil naidlip po ako na pagbibigay na, alam niyo po, dala ko po aking ikaputhandog. Sabi ko, sa linggo na lang, sabi ko dahil nandoon na po, nakalampas na po sa akin. Alam niyo po mga minamahal, kinabukasan, gabi ng Sabado, ako po'y nagising mga minamahal ng alauna. Alam niyo po, hindi po ko po maigalaw yung isang pa ko, itong tuhod. Napakasakit mga minamahal. Magalaw ko lang ng kunti ang sakit. Halos hindi po ako makatayo. Sabi ko, mahal na Panginoon, ang sakit ng paa ko, itong tuhod ko, ang sakit-sakit. Kung anong pagkukulang ko, ipaalam mo sa akin. Alam niyo po mga minamahal, humiga na po ako muli akong natulog. Alam niyo po, dumaan sa akin panaginip. Kinausap po ko, may tinig na aking narinig sa aking panaginip. Anak, sabi niya, kung may pag-ibigay ka, huwag mo nang ipalipas. Ibigay mo na pag nasa gawain ka. Praise the Lord. Narinig ko pong tinig, mga minamahal. At sabi ko, dadalo ko, sabi ko, naghanap po ko na, sabi ko doon na ako maligo sa anak ko, sabi ko, subalit, nagising po ko mga minamahal, na ganun po, na narinig ko po yung busis na yun at bigla po akong nagising. Sabi niya, ibigay mo at mawawala yung sakit ng paa mo. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus dahil nung araw na yun, hindi apo ko makatayo, nakahiga po ako, hindi rin po nakadalo yung apo ko. At hindi ko po nadala, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin mo ako. Ibibigay ko pagdalo ko, sabi ko, mga minamahal. Kaya maging aral po sa atin. Napakabuti ating pinakamamahal na Jesus dahil nandyan kagad ang kanyang katugunan. Amen. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At sa kanyang kahabagan, nakakalakad na po ko, mga minamahal. Praise the Lord. Hallelujah. Purihin ating pinakamamahal na Jesus. At akin din pong pinapasalamatan po ang ating pinakamamahal na Jesus. Nangyari din po sa akin, mga minamahal, na noon po ako po mga minamahal ng anak po na talaga na inilabas sa kahabagan na mahal na Panginoon na ipanganak ko po ng normal aking mahal na anak. Subalit pagkalabas ng aking mahal na baby, ako po'y nag-bleeding, mga minamahal, patuloy, mga minamahal, aking pagbe-bleeding na talagang hindi po huminto, kaya ako'y naubusan ng dugo, mga minamahal. Hindi na po ako makahinga, mga minamahal. Akala ko po, mamamatay na po ako noon. Alam niyo po, sabi ko, mahal na Panginoon, patawarin niyo po ako at maghimala ka sa akin, buhayin mo pa ako dahil maraming anak na ibinigay mo sa akin. Sabi ko, mga minamahal, at sa kahabagan na mahal na Jesus, sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon. Alas 9 ng gabi, mga minamahal, ako pinalagutan ng hininga. At aking mga anak, pumunta sila dito, humingi po ng baka prayer, mga minamahal.
At sa tulong at habag ng mahal na Jesus, sa pangkalatang panalangin ng ating mga magulang sa Panginoon, alas 5 ng umaga, muli akong binuhay ng ating pinakamamahal na Jesus. Maraming salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon Jesus. At akin ding pinapasalamatan ang lahat-lahat ng mga pagpapala niya. Magmula ng pagpapalang physical, financial, material, higit sa lahat spiritual na pagpapala. At akin din pinapasalamatan na bagamat ako hindi po karapat-dapat, subalit maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. At ako'y muling ibinalik bilang mga awit niya sa kanyang banal na ubasan. Kaya maraming salamat sa ating pinakamamahal na Jesus. Hanggang dito na lamang po ang lahat-lahat ng kapurihan, pasasalamat, kaluwalhatian, kadakilaan para lamang po sa ating pinakamamahal na Jesus. Amen. God bless po sa ating pong Sister Martha Tamudog sa patutuo na yan. At dito na po nagtatapos mga minamahal ang pagkinig mga buhay pinapatutuo. Tayo po umawi sa ating malapit habang nagadati pong beloved mga awit. Oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, oh, when the saints go marching in, Lord, I want to be in that number. When the saints go marching in, sons of God march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors today. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. He is the old and I'm the ivy. He is the potter and I'm the clay. He is the oil and I'm the vessel. I am the traveler and He is the way. Hallelujah. I am the song and He is the music. I am the lamp and He is the flame. I am the flower and He is the fragrance. I am the bride who takes His name. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Sons of God, march forward. For Jesus is ever the same. Hallelujah. Sons of God, march forward. For we are more than conquerors today. Sons of God, march forward. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Bring the power of Jesus' name. Amen. Praise the Lord. Tayo po'y manatiling nakatayo mga minuro ating sama-sama po rin awiti iyalin na kupunan ng choir para lamang sa ating pinakamalapit na Jesus. Let us all welcome the Jesus Miracle Crusade International Ministry, San Carlos City Outreach, the beloved Adults Choir. Amen.
Jesus. Hallelujah. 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 We worship you. We worship you, dear Jesus. Purihin natin mahal na Panginoon Jesus. Bago natin awitin ang huling awitin natin, minamahal ang mga awit. Tayo muna lahat ay magsaliksik sa ating mga sarili. Tayo manalangin may pagsisisi, maka-Diyos na pagsisisi. Upang ating maramdaman ang kanyang napakatamis na presensya. O mapagpala namin Diyos sa namin sa langit. Aming napakabait, pinakamamahal na Panginoong Jesus. Amang banal sa umagang ito. Talastas mo ang nilalaman ng aming puso. Walang iba kundi mapalugdan ka, mapasalamatan, maluwalhati ka na to sa puso. Ngunit marami kaming mga pagkukulang, mga pagkakamali, mga pagkakasala. Nasambit na aming mga labi, tumay sa puso, sa isip, salita at sa gawa. Kaming lahat narito na naglukod, humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aming nagawang mga pagkakamali, mga pagkakasala. Linisin mo kami, hugasan mo kami sa aming magkarumihan, yung banal na dugo. Sa krus ng Kalbaryo, minsanan pa. Hinihiling namin ang kapuspusan ng isang Espiritu. Ang mga sinasaway, ang mga demonyo na hadlang sa pangkalahatang panalangin namin, dear beloved pastor, beloved mama, in the mighty name of Jesus. In the mighty name of Jesus. Amen and amen. Ang tamis ng
hallelujah. Hallelujah, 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 hallelujah. Yes, Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. God bless you, choir. Pwede natin manunin. Pagising sa umaga, naalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay na pangungusap mo. Pagising sa umaga, naaalala ka, nasasabik ang puso ko na makapiling ka. Umaawit, sumasamba, nagpupuri sa'yo, naghihintay ng pangungusap mo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo, ayaw kong magkulang sa kabanalan mo.
Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Ayaw kong magkulang ng kapangyarihan mo. Ayaw kong magkulang sa kabanalan mo. Jesus, dakila ka, tanging sandigan ko. Lakas ko ay nanggagaling sa'yo. Di ko kailangan ang katanyagan, kung ikaw naman sa piling ko'y mawawalay. Mas nanaisin ko makapiling ka sa buhay, kahit ako'y dukha na lang. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako, Jesus ko. Ang kahinaan ng aking buhay, minsa'y di ko kaya paglabanan. Kaya kailangan ako'y iyong gabayan sa aking paglalakbay. Oh Jesus, pakinggan mo ang pagsamo ko. Pag-ingatan mo ang landas ko patungo sa iyo. Ang aking buhay ay di ko matanto. Pag-ingatan mo ako. Huwag ka nang mangamba kung si Kristo na iyong kasama. Pag-iingat niya'y maya-maya pinamamalag sa iyo. Maging sa pagsubok ay hindi kanya pababayaan, dahil siya ang nangako na di kanya iiwanan. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ng himala, walang bagay na di na kayang gawin para sa iyo. Ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawin sa iyo. Ngayon nga'y kaguluhay laganap na sa ating paligid. Pangamba'y dumadaloy sa puso'y kung siyang ating. Ngunit di ka dapat matakot kung ito may mangyayari. Ito ay tanda lamang ng kanyang pagbabalik sa mundo. Manampalataya sa nag-iisang Diyos ang himala. Para sa iyo, ika'y magtiwala ng buong puso at kaluluwa. Ang takot sa puso'y kanya na papawiin sa iyo. Ang takot sa puso'y kanya na papawiin sa iyo. Praise the Lord. Hallelujah, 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 hallelujah. Thank you so much, Father Jesus. Maraming salamat namin na pagkabayot minamamahal na Panginoon. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Purihin ka, O Diyos. Salamat sa ating pinakamamahal na Panginoon sa muli pong
pagdaloy sa ating kalagitnaan ng kanyang napakatamis na presensya. Ang pinakamataas sa papuri, pagsamba, paglulhati ay muli nating ipinapaabot sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoon Jesucristo. At God bless you, choir. God bless you, instrumentalist, mga minamahal na answer na answers. Kaya po minamahal ay bumabati ng magandang umaga na po sa lahat ng ating minamahal, tiniibig ng mga kapatiran ating kapiling sa buong magdamag na ito sa ating overnight prayer. Time check po, alas 4:41 po dito sa bansang Pilipinas. At kayo po ay nanonood sa aming live webcast dito sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan. At ang gawain ito ay pinangasiwaan, pinangunahan ng ating dearly beloved and honorable Evangelist Pastor Wildy Strad Almeida, Assistant Pastor Lina C. Almeida, and their beloved children, great-grandchildren, children-in-law. Atin na rin pong pinapabot ang ating pagbati sa kanila na may pagmamahal sa ating mga beloved workers, beloved elders, minamahal mga bisita kung mayroon po tayo, ating minamahal mga kapatiran, sa ating live webcast viewers sa YouTube at Facebook, at sa lahat na narito sa ating magdamag, halin na gawain. At higit sa lahat, muli sa ating nag-iisang Diyos, ang ating napakabait at pinakamamahal na Panginoong Hesus. Tayo po ay narito na sa pagpapaliwanag sa kahalagahan ng pagbibigay ng ating kasampung bahagi tandog mo minamahal. Nang sabi po rito sa Galatia 6:9, at huwag tayo mga pagod sa paggawa ng mabuti sapagkat sa kapanahunan ay magsipag-ani tayo kung hindi tayo manghimagod. Kaya nga, samantalang tayo may pagkakataon, ay magsigawa tayo ng mabuti sa lahat at lalong-lalo na sa mga kasangbahay sa pananampalataya. Huwag daw tayong manghimagod, maminamahal, dahil itong pagbibigay ng kasampung bahagi tandog, ito po ay obligasyon ng mga anak ng Diyos. Amen. Sabi ni Ecclesiastes chapter 12, verse 13 and 14, let us hear the conclusion of the whole matter. Fear God and obey His commandments, for this is the whole duty of man. Whole duty of man. Ito po ay talagang obligasyon ng mga Kristiyano na tinubos ng ating mahal na Panginoong Hesus. At ang sabi pa ng Juan 14:15, kung ako'y inyong iniibig, ay tuparin ninyo ang aking pinag-uutos. Ngayon, maminamahal, laganap na yung mga paninira sa print ad, sa YouTube, sa Facebook, sa mga eksplanasyon, maminamahal, ng mga pinakawalan ni Satanas sa mundo para matakpan ang biyaya ng kaligtasan at biyaya ng mga pagpapalang nakalaan sa mga Kristiyanong matatapat. Palakpakan muna natin ang ating mahal na Panginoon. Dahil dito po sa ministeryong ito, tayo po'y nangangaral based on what the Bible says. Amen. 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 Dahil kung tayo po'y mangaral na wala sa Biblia, haka-haka na tao. Gawa-gawa ng tao. Kaya yung sinabi ng ating narinig, ating napakinggan, nabasa, na wala sa Biblia ang pagbibigay, sila po'y mga sinungaling. At ang sabi ng Biblia, tinatakpan nila ang mga pagpapalang ibuhos sa mga Kristiyanong matatapat dahil kami na po ang nagiging saksi dito. Amen. Amen. Narinig din yung mga patotoo kanina. Sabi nga ng ating isang kapatid, maminamahal, biktima ako sa COVID-19. Talagang kukurap-kurap na lang ang ilaw dahil ako'y mamamatay na sa aming lugar. 5 kami. Yung 4 patay na, mga milyonaryo pa. Ako lang ang mahirap pero mayaman sa pananampalataya at pagtitiwala kay Kristo na nagtatapat sa pagbibigay ng ikasampung bahagi tandog. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Sabi na ng doktor, maminamahal, kinakailangan i-confine ka. Wala siyang ibang ginawa kundi umuwi dahil walang sapat na pananalapi. Tumawag sa pastoral at nagpa-back up ng prayer. Ang sabi niya, maminamahal, ako'y nagtitiwala sa ating mahal na Panginoon dahil hindi niya kalimutan ang aking pagtatapat. Amen. Amen. Kailanman ang Diyos ay hindi nakakalimot sa mga matatapat na Kristiyano. Ngunit sa mga hindi, kahit ano pang pakikinig ninyo, ano pang pagsisikap natin, ano pang gagawin natin sa mundong ating ginagalawan, lalo na yung atin pong mga inasabasam na makamta natin mga biyaya, pangako ng ating mahal na Panginoon, ni makatikim din, hindi mo matitikman. Amen? Amen? Dahil ang Diyos mismo ang nag-utos
Leviticus 27:30, lahat ng ikasampung bahagi. Sa Malakay chapter 3 verse 8, ikaw ay magnanakaw kapag hindi mo ibibigay yung iyong ikasampung bahagi tandog. Nasaan yung sinabing wala sa Biblia? Magnanakaw. Pag sinabing magnanakaw, sabi nga ng Juan 10:10, si Satanas pumunta dito sa lupa upang pumuksa, pumatay at magnakaw ng iyong pananampalataya na yung pagtitiwala sa ating mahal na Panginoon. Bakit? Pasubalian ninyo yung aming karanasan nung kami ay nagtapat, nagbigay ng aming kasampung bahagi tandog. Walang-wala kami noon. Pero ngayon, inahon kami sa hirap ng ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin Diyos na buhay. Lahat ng mga sumasang-ayon, magsabi ng praise the Lord. Aming napatunayan mula nung aming marinig sa propeta ng Diyos na kanyang ipinangaral ng sabi ng 2 Chronicles chapter 20 verse 20, pakinggan ninyong lahat ng utos ng mahal na Panginoon, sundin ninyo ito, gawin ninyo. Pakinggan din ninyo ang sinabi ng propeta ng Diyos. Sabi ng propeta ng Diyos, wag lamang ikasampung bahagi. Dahil yun lang ang kanilang sinasabi ng Leviticus 27:30. Kinalimutan yung sinabi ng Malakay chapter 3 verse 10. Sabi chapter 3 verse 8, ang sabi ng 8 ng chapter 3 ng Malakay, will a man rob God? Yes, he have robbed me. Wherein he have robbed me? In giving your tithes and offerings, sabi ng ating mahal na Panginoon. Sabi ng Panginoon ng mga ukbo, subukin ninyo akong ibigay ang inyong ikasampung bahagi tandog. Dahil ang sabi niya, kapag dinala mo ito sa kamalig ng mahal na Panginoon, bubuksan niya ang dungawan sa kalangitan. Isang pagpapala pa lamang, wala ng sapat na silid na kalalagyan. Pero kung ikaw ay nag-atubili dito, hindi mo ito pinag-ikinggan, pati ang langit ay takip sa iyo. Kaya yung mga nangangaral na wala sa Biblia ang pagbibigay, tinatakpan ang langit niyan. Yan ang mga talagang kampo ni Satanas. Wala sa Biblia lahat ng kanilang mga sinasabi. Nasa Biblia po ang pagbibigay na ito po'y banal. Ito po, minamahal, ay ipinangaral. Nasabi nga ng Biblia, ipinangaral ito liberally. Pantay-pantay na pangangaral. Nasa sa iyong pagtupad, nasa iyong pagsunod. Ang pagpapala na nakalaan sa iyo. Sinabi ng Lucas 6:38, magbigay ka bago ka bibigyan. Sinabi ba diyan na tatanggap ka na lang ng tatanggap, hindi ka marunong magbigay? Abay, anong klaseng nilalang ka? May lumalang sa iyo. May gumawa sa atin na nagbigay ng mga utos na ito na kinakailangang tuparin, gawin, wag lamang pakinggan at ipalabas sa kabilang tainga. Kinakailangan padaanin mo sa iyong puso, sa iyong isipan at gawin mo ang iyong napapakinggan, iyong naririnig na ito ang susi ng pagpapala. Pag sinabing susi ng pagpapala, hindi mabuksan ang dungawan sa kalangitan kung hindi ka magbibigay. Hindi ka pagpapalain kung hindi ka nagkakaloob ng ayon sa sinabi ng banal na kasulatan. Amen. Amen. Everybody shout, praise the Lord. Purihin ng ating mahal na Panginoon. Wala sanang yumaman sa pamamagitan ng pagbibigay ng kasampung bahagi tandog dahil kahit anong sakripisyo nila, ang araw ginawang gabi, ang gabi ginawang araw para lamang kumita. Pero ang sabi nga ng Hagay, kulang pa rin ang kanilang kinikita. Pag na-hospital, kulang pang pambayad sa hospital. Pati mga ari-arian ibinta, wala nang pambili ng kabaong pag namamatay. Kulang pa. Samantalang ang pangako ng Diyos, kapag nagtatapat ang Kristiyano, siyang nag-aalis ng karamdaman. Sabi naman na, for I am the Lord that healeth thee. Lahat ng karamdaman, siya nagpapagaling. Siyang nagbabago ng buhay ng tao. Mga kahirapan, lahat. Alam natin, maminamahal, ang sabi ng Biblia, ang daming patunay na kapag tayo nagbibigay, ang langit ay mabubuksan na masagana. Gawin kang ulo, hindi ka gawing buntot. O vertikan ka at matanggap mo lahat na masaganang pagpapala. Ang ulan ay lumalagpak para sa mga pananim mo. Mga pag-iingat sa mga trabaho, negosyo, hanap buhay mo, iingatan ka. Pangako yan ng ating mahal na Panginoon. Amin pong napatunayan. Amen? Amen? Kaya sabi ng ating binasang talata, huwag kang manghimagod sa paggawa ng mabuti. Dahil mabuting bagay ang magtapat. Ibigay ang pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Actually, hindi atin yan eh. Ang ikasampung bahagi tandog, hindi po atin yan.
Yan ay maliwanag na pag-aari ng ating mahal na Panginoon. Kunin mo lamang yung sayo. Yung sayo, yung matitirang 80%, yung 20%, 10% ay kapo, 10% handog, yan ang tama, standard. Ibigay mo yung pag-aari ng mahal na Panginoon. Yung sayo yan. Huwag mo nang kupitan ng mahal na Panginoon. Huwag mo nang nakawan ng ating mahal na Panginoon. Amen. Dahil hindi po ang mga nagsasalita dito nananakit. Amin lamang pong binabalangkas ang sinabi ng Biblia. Dahil kapag sumusunod tayo dito, sumusunod tayo sa sinabi ng Biblia, pagpapalain tayo. Palakpakan natin ang ating mahal na Panginoon. Kapag tayo lumilihis, kapag tayo umaayaw, grabe maminamahal si Sakeo eh. Hindi man niya ini-intend na siya'y maligtas. Gusto lang niya makita ang mahal na Panginoon, dadaan. Dahil pandak siya, gusto lang makita. Makita siya sa singkamoro. Nasa Luke chapter 19 verse 1 up to 11. Nung makita ng mahal na Panginoon ang puso ni Lazaro, ni Sakeo, dumaan siya mismo doon sa pinakakyatan ng singkamoro. Tumingala, Sakeo, bumaba ka dyan dahil pupunta ako sa bahay mo. Grabing kagalakan, hindi man pinangaralan ng pagbibigay, hindi man pinangaralan ng kaligtasan, tinanggap ang mahal na Panginoon doon sa kanyang tahanan. Pagdating doon, maminamahal, nung binuksan ang tahanan, sabi kaagad niya, mahal na Panginoon, kalahati ng aking kayamanan, ibigay ko sa mga dukha. At kung ako'y naniningil, dahil maniningil siya ng buwis, kung ako'y naniningil ng buwis, na sobra-sobra, 4 na beses ibabalik ko sa aking manasingil na sobra. Imagine yun. Anong sinabi ng mahal na Panginoon? Sa araw din na ito, sa sambahayang ito, dumating ang kaligtasan. O sino may sabi na walang kaugnayan ang kaligtasan sa pagbibigay? Si Lazaro. Andun lang yung kanyang puso ng kanyang pagbibigay. Ayan, niligtas ang kanyang buong sambahayan. Amen? 3 John 1:2, Beloved, I wish above all things that thou mayest prosper and be in health, even as thy soul prospereth. Thy soul prospereth. May kaginhawaan ang iyong kaluluwa. Ibig sabihin, hindi ka natatakot. Ano mang oras magbabalik ang malapayan pag matapat ka, pag tunog ng trumpeta, kasama kang akyat sa langit sa salubong sa ating mahal na Panginoon. Palakpakan natin ang ating Diyos na buhay. Everybody shout, praise the Lord. Everybody shout, praise the Lord. Oh, yung Pariseo. Sabi niya, mahal na Panginoon, nag-ayuno ako. 2 beses, 1 linggo, nagbibigay ako ng ikapo. Tinanggap ba yung kanyang alay? Tinanggap ba yung kanyang ikapo? Ikapo lang, 10%? Hindi. Yung maniningil ng buwis, sinubsob ang kanyang sarili, nagtatapat. Hindi lamang ikapo ang binigay, may kasamang handog. Nag-overnight. Dahil sabi nga ng propeta ng Diyos, in-interpret niya, ang overnight prayer, katumbas ng 3 araw na kapangyarihan na pag-aayuno. Sigurado ang taga-Jesus Miracle Crusade. Pasok sa pamantayan ng ating mahal na Panginoon. Kaya wise ang propeta ng Diyos. Amen? Amen? Pruiba na. May pruiba na tayo ebidensya. Sino nagpagaling sa ating karamdaman? Sino nagbago ng ating buhay? Ang mahal na Panginoon sa pangangaral ng kanyang propeta. Kung hindi tayo sumunod sa pangangaral ng propeta ng Diyos, hindi tayo sumunod sa pagbibigay, wala tayo ngayon. Nga. Amen? Amen? Kaya napakaliwanag itong pagbibigay na ito kung ayaw-ayawan natin. Atin itong iskapo dahil ayaw natin. Lalo na kapag ang nangangaral, sabi nga nila, akala mo may pinapatago. Mayroon naman talagang pinatago ang mahal na Panginoon. Hindi kami ang nagpatago. Diyan, mahal na Panginoon ang nagpatago. Yung 10 bahagit handog mo na sa bawat 1,000 na iyong tinatanggap sa isang araw, yung 200 dyan para sa gawain ng mahal na Panginoon. Yung iyong tinatanggap, lingguhan na 10,000 ang 2,000, pinakamababa. Standard po yan ng iglesia. Standard ng ating mahal na Panginoon. Sa bawat 100,000, ang 20,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. 1,000,000 na kapag binta ka ng ari-arian, ang 200,000 para sa gawain ng mahal na Panginoon. Huwag kang mag-atubili sa iyong ibibigay. Dahil ang Diyos na nangangako sa iyo, nangangako na anytime, pag tunog ng trumpeta, magbabalik siya para anihin mo yung iyong itinanim ngayon. Yung pagbibigay mo ay pagtatanim ng iyong pananampalataya, pagtitiwala, paglilingkod sa mahal na Panginoon ng huwaran. Faithfully. Amen? Amen? Maging faithful tayo hanggang sa pagbabalik ng mahal na Panginoon.
lalo daw sa kasangbahay ng pananampalataya. Dahil ang dami natin mga gastusin. Amen. Diyan sa Metro Manila, dadaos na naman tayo ng ating anniversary this coming Sunday. Yung ating pong mga electricity, ating mga tubig, ating pagmimintin ng mga sakyan, mga instrumento na ating gustong makamit, at tayo'y magdadaos na naman another anniversary. Ito lang kasunod na buwan. Saan natin pagkukuhain yan kung walang mga ikaputhandog na kinikita ng mga anak ng Diyos na inaasahan ang ating malapit sa kanyang banal na gawain? Sinong asahan? Wala naman tayong inaasahan dito. Tumatayo tayo dito dahil tinuruan tayo ng ating kagalang-galang na pastor. Tinuturuan tayo ng ating mahal na Panginoon na kaya nating tumayo dito sa Pilipinas sa pagpalain tayo. Kaya pagpalain ang lahat na magbibigay ng may katapatan sa pangalan ni Jesus. Narito po ang ating beloved elder, Brother Saldi de Guzman, upang ipag-pray na po yung ating pagkakaloob na yun po yung basbasan ng ating mahal na Panginoon. Praise the Lord.
Pumalakpak po tayo ng malakas sa ating mahal na Panginoon. Yung gising na palakpak, lahat magsabi ng praise the Lord. Pagpalain po tayong lubos ng ating napakabait, pinakamamahal na Panginoon Jesus. At sa mga sandaling ito, maminumang tayo po natin tumayo. Tumayo po tayong lahat upang magbigay galang sa salita ng Diyos. Dalhin po natin pinagpalang mga ngaral. Ating pong beloved brother, Leo Rodriguez. Palakpakan po muli natin ang ating mga praise the Lord. Amen. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved ordained preacher, Kabuboy Nier. Hallelujah, hallelujah. Tayo po dumalangin sa pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. O mapagpala po namin ang mga Diyos na pinakamakapangyarihan sa lahat. Sa inyo po pinakamakapangyarihan pangalan ng pinakamamahal na Panginoon Jesus. Hallelujah. Kami po yung nagpapasalamat o Diyos. Hallelujah na kami binigyan niyo po ng ginintong pagkakataon upang sama-sama kalahin purihin, sambahin sa Espiritu at katotohanan o Diyos. Kami nagpapasalamat o Diyos sa tagumpay ng banal na gawain simula sa pag-MC, pag-awit ng mga joyful at mga solemn songs sa mabuhay na patotoo na yung mga pinagpalang anak. Hallelujah. Hallelujah. Sa iyong sa katapatan ng anak, sa pagbibigay ng kasampung bahagi ng dog. Hallelujah. Maging sa pagkilos mo sa aming kalagitnaan o Diyos. Patuloy lamang kami na hindi mo iniiwan o Diyos. Maraming salamat, mahal na Panginoon. At mahal na Panginoon, kami pinadako sa pag-aaral ng iyong banal na salita, mahal na Panginoon. Ngunit bago pa lahat, mahal na Panginoon, kayo po humingi ng kapatawaran, hallelujah, sa mga kami nasumpuan sa mga kainan, sa nagawa na isip na bagit na hindi mo kinalugdan o Diyos. Hugasan niyo po kami na yung kabanal-banal dugo na umago sa krus ng Kalbaryo. Lalo na po ang iyong malingkod, ako'y basahan lamang sa iyong harapan, mahal na Panginoon. Ikaw maglagay ng mga salita sa aking labi na sambitin sa iyong mga anak, bilang aming pagsalo-salong, bilang pagkain espiritual, mahal na Panginoon. Patuloy mo kaming kahabagan, buksan namin ang mga puso't isipan, mahal na Panginoon, maging ang pangunawa, mahal na Panginoon. At sa earned prayer ng aming dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radal, may amin sinasabay lahat ang uri ng gawa ng kaway demonyong hadlang, hallelujah, and beliefs and doubts cast out in the mighty of Jesus. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon, praise the Lord. Ang pinapataas na pagpupuri, paglulahati, pagsamba, pagdadakila ay para lamang po sa ating pinakamamahal na Panginoong Jesus. Hallelujah, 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 praise the Lord, hallelujah, praise the Lord. At ako po nagpapaabot, hallelujah, sa kapahintulutan po natin, beloved ordained preacher, Kabuboy Nier. Ako po nagpapaabot ng dobleng paggalang, pagbati sa ating magulang sa mahal na Panginoon. At lagi po natin inaalala mga turot aral ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radal Almeida. At ganoon din ang ating beloved Honorable Assistant Pastor Lina C. Almeida. Ako rin po yung bumabati sa kanilang beloved children, sa buong angkan po ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Radal Almeida. Ako rin po yung bumabati sa ating mga mahal na manggagawa, sa pangasiwa po ng ating beloved ordained preacher, Kabuboy Nier, sa kanila pong mahal na anak, kay Ate Bansier, hallelujah. At ganoon din sa ating mga beloved elders na kapiling po natin ngayon, sa ating mga minamahal na kapatiran, sa ating mga minamahal na webcast viewers, hallelujah, sa ating mga YouTube followers, hallelujah. Isang pinagpalang umaga po sa ating lahat. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord, hallelujah. Salamat po sa dakilang Diyos, hallelujah, na tayo lubos sa pinagpala na ating pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tayo po mag-aral ng salita ng Diyos. Ating ihanda po yung ating mga Biblia, lapis at ballpen, minamahal. Ating papel, minamahal. Upang kwaderno, pang ating paglistan, minamahal. Ngunit bago po ang lahat, minamahal, hallelujah. Tunay po minamahal na sa kabutihan ng ating dakilang Diyos. Ito'y alam ko minamahal na kung anong kalooban ng ating dakilang Diyos, minamahal. Sapagkat ang inyong balingkod, minamahal, ay nagkaroon po ng pangitain, minamahal. Nung nakaraang gabi lang ito, minamahal. Nung kagabi lang, minamahal. Tunay, minamahal, that's Wednesday ng umaga, minamahal. Ito lang, minamahal, gabi ng, Wednesday, minamahal. Na nandoon, minamahal, na nagkaroon ng pangitain ng inyong balingkod, minamahal. Na talagang pagkatapos po ng banal na gawain, minamahal, habang tayo papalabas na dyan, minamahal. At tunay po, minamahal, alam ko that was Sunday service, minamahal. Nandoon, minamahal, na talagang ako'y nagulat din, minamahal. Sapagkat nung ating labasan, minamahal, biglang naglabasan na napakaraming lobo, minamahal, na talagang ang lahat ng Kristiyano, minamahal, ay sinunggaban. At ang lahat ng Kristiyano, minamahal, nagtakbuhan, minamahal. Nagtakbuhan na maging yung balingkod, takbo ko ng todo, minamahal. Sapagkat nakikita ko, minamahal, ang mga ilan sa mga Kristiyano na nilalapan ng lobo, minamahal.
Pinag-aagawan ng lobo ang mga Kristiyano, niluluray-luray ang mga katawan, minamahal. Kaya karipas ng takbo, todo ng takbo, minamahal. At nang dumating, minamahal, na nandun sa mga bandang dulo, minamahal, nung makita ko, minamahal, na wala nang matakbuhan, tama-tama doon, minamahal, nakita ko, nakasama doon ang beloved elder, beloved Kuya Saldi de Guzman, minamahal, na talagang grabe, minamahal, talagang na kami nantakot dahil ang mga lobo, minamahal, napakalalaki, minamahal. Dalawang maghati, minamahal, sa humila sa dalawang tao, naghihiwalay ang katawan ng tao, minamahal. Nandun, minamahal, talagang lahat, minamahal, at nung papunta kami doon sa bandang dulo, talagang lahat, maging mga bahay-bahay, minamahal, talagang pinasok, mga opisina, pinasok ng mga lobo, pinagkakain ng mga tao, minamahal. Alam niyo, minamahal, nung kami sukol na wala nang kami mapuntahan, sabi ko kay Kuya, doon kaya tayo pumunta dahil marami pang lobo dito, nandito sa, ngunit sabi ni Kuya Saldi, minamahal, sabi niya, minamahal, kapatid, tignan mo, ang mga lobo, hindi tayo nakikita sapagkat dinadaan-daanan kami ng mga lobo, minamahal, hindi kami ginagalaw, minamahal. Hallelujah, tunay na ito'y magsilbing, hindi ko lang alam kung anong kalooban ng Diyos, minamahal. Ito'y siguro paalaala, minamahal, na sapagkat nanagin ang balikod noon, madaling araw, minamahal, nandun, minamahal, talagang nakita ko sa aking sa vision na yun, minamahal. Hallelujah. Kami noon, na-confirm ko, minamahal, na Sunday service yun, minamahal, sapagkat kami ni Kuya Saldi, minamahal, naka-pants kami ng puti, uniform ng adult square, minamahal. Alam niyo, minamahal, nakita ko doon niluluray-luray kahit mga Kristiyano. Ngunit yung mga Kristiyano, nakita ko, hindi ko makita ang mga mukha, minamahal. Hindi ko sila makilala, minamahal. Tapos, kalimitan sa kanila, minamahal, nakadamit sila ng dark colors, minamahal. At talagang nandun, minamahal, talagang sila'y talagang hinihimay-himay ng mga lobo yung kanilang mga katawan, minamahal. Tunay na, minamahal, hallelujah. Marahil ito'y paalala ng dakilang Diyos sa atin, minamahal. Sapagkat nandun, minamahal, talagang grabe na ho ang pagdating ng panahon, minamahal, na talagang ito'y paalala dahil talagang tayo nasa huling panahon na po, minamahal, na kinakailangan ng mga Kristiyano talagang magpakainit sa paglilingkod, hallelujah. Na talagang, sabi nga ng Biblia, work out your own salvation with fear and trembling. Na talagang ipagtrabaho talaga, minamahal. Tandaan natin yung ating ginagawang paglilingkod, minamahal. Ito'y alam ng gawa ng kaaway kung ano tayo, kung anong meron tayo, minamahal. Hindi tayo makapagkakaila din sa Kanya, minamahal. At lalo tigit sa ating pinakamamahal na Panginoon. Pag dumating yung problema, tayo rin ang aani, tayo rin ang kawawa, minamahal. Kaya dapat talaga, minamahal, talagang maglingkod ng tapat sa ating dakilang Diyos, minamahal. At higit sa lahat, yung katapatan natin gagawin sa paglilingkod, walang ibang makikinabang kung di tayo rin. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. At tayo po yung mag-aaral, minamahal, ng salita natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Akin lamang pong sinabi, minamahal, sapagkat talagang tunay po, minamahal. Akala ko na nga po, minamahal, totoo na po, minamahal. Ngunit nung magising po ako, minamahal, biglang may dumapong ipis, minamahal, na talagang nagulat naman ako kung paano nagkaroon ng ipis, sapagkat sa bahay ni minamahal, silyado rin, minamahal, puro screen. At talagang sa kwarto pa, minamahal. Ngunit nung pagtingin ko, minamahal, nung pagkapatay ko doon sa iris, minamahal, pagtingin ko, madaling araw, oras na ng pagpupuri sa Diyos. Hallelujah. Tunay, napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon na talagang naging pamaraan na rin upang magising, minamahal. Talagang napakabuti ng pinakamamahal na Panginoon. At tayo po ay mag-aral ng salita ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ating pamagitan ng ating pag-aaralan ng mabisang armas o sandata laban sa kaaway. Tunay, minamahal, na talagang sa panahon ito talagang napakahirap na sitwasyon na. Talagang ito yung panahon na kahit yung mga sinabi noon ng mahal na Panginoon na talagang nagsasabi ng matagal pa magbabalik ang mahal na Panginoon, saka na ako maglilingkod, saka na ako gagawa. At mag-umpisa yung tao, minamahal, na talagang nagsabi noon, talagang bugbugin pa, maging yung kanyang kapwa alipin, minamahal. Ngunit talagang ang wise na Kristiyano talaga, minamahal. Sabi nga, lahat ng oras dapat naghanda. Dapat, sabi nga ng man of God, lagi mong isipin na mamaya magbabalik na ang mahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At tunay, minamahal, talagang dapat ihanda ang sarili, minamahal.
at gawing natural at lalo't higit ang pag-ibig, minamahal. Sapagkat minamahal, talagang hindi pwede maging sa Kristiyana, minamahal, na talagang hindi maging likas ang pag-ibig sa Kanya. At hindi niya pwedeng maging Kristiyano at magmana ng buhay na walang hanggan, na hindi niya ipanalangin sa Diyos na magkaroon siya ng likas na pag-ibig sa Kanya. Kaya nga laging sinusumamon ni Haring David sa ating pinakamamahal na Panginoon na likhain mo ko ng tapat na puso, maibiging puso, sabi ni Haring David, minamahal. Kaya lagi niya isinusumamon na talagang huwag mo kong layuan, mahal na Panginoon, huwag kang lalayo. Talagang laging maging ang kanyang unan, minamahal, talagang binabaha niya ng luha sa laging pagtangis sa ating dakilang Diyos. Na dapat talaga, minamahal, hallelujah, sabi nga, huwag magkulang. Talagang laging dumulog sa trono ng biyaya natin, pinakamamahal na Panginoon, laging magpuri, minamahal. At kung totoo siya, minamahal, kaya nga sabi, sino ba talaga ang nakasisiguro sa kaligtasan? Pwedeng sabihin ng mga isa sa mga awit, ako dahil mga awit ako dahil elder ako kasi dami kong tungkulin sa iglesia. Ngunit pinamahal atin talagang makikita, minamahal, na hindi sa mga bagay na ganon talaga, minamahal. Nandun na talagang ang dahilan ng mga bagay na yan, minamahal. Kasi pag gumagawa tayo ng mga bagay na ginagawa lang natin, nakakapagod yan, minamahal. Ngunit kung tayo ay umiibig at kahit anong man ating gawin, siguradong hindi tayo manghihimagod. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Kaya sabi nga ng banal na kasulatan, dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 25, ang talata po ay 34 hanggang 40. Amen. Praise the Lord. Kindly po. Dito po sa aklat ng Mateo, Kapitulo 25, talata 34 hanggang 40. Kung magkagayo'y sasabihin ng hari sa nangasa kanyang kanan, magsiparito kayo mga pinagpala ng aking ama. Manahin ninyo ang kahariang nakahanda sa inyo, buhat ng itatag ang sanglibutan. Sapagkat ako'y nagutom at ako'y inyong pinakain. Ako'y nauhaw at ako'y inyong pinainom. Ako'y naging taga-ibang bayan at inyo akong pinatuloy. Naging hubad at inyo akong pinaramtan. Ako'y nagkasakit at inyo akong dinalaw. Ako'y nabilanggo at inyo akong pinaroonan. Kung magkagayo'y sasagutin siya ng mga matuwid na mga nagsasabi, Panginoon, kailan ka namin nakitang nagutom at pinakain ka namin, unauhaw at pinainom ka? At kailan ka namin nakitang isang taga-ibang bayan at pinatuloy ka, uhubad at pinaramtan ka? At kailan ka namin nakitang may sakit o nasa bilangguan at dinalaw ka namin? At sasagot ang hari at sasabihin sa kanila, katotohanang sinasabi ko sa inyo, yamang inyong ginawa sa isa dito sa aking mga kapatid, kahit sa pinakamaliit na ito ay sa akin ninyo ginawa. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Isang patunay ito, minamahal, hallelujah, na lahat ng mga bagay na ito, na kung hindi magiging natural sa atin ang pag-ibig, minamahal, talagang mayroong magiging hadlang talaga sa ating kaligtasan, minamahal, upang ating talagang kamtin. Nakikita natin dito na talagang sinasabi ng banal na kasulatan na talagang sinabi na sa kabuuan nito, minamahal, na talagang yung pagiging natural, na talagang maging maibigin sa lahat, na hindi namimili ng iibigin, minamahal. Dahil sabi ng banal na kasulatan, kahit sa kaliit-liitan, hallelujah, kahit sa maliit na ito, minamahal, talagang nandun, minamahal, na talagang pinakamaliit ay sa akin yung ginawa sa atin, pinakamamahal na Panginoon. Tunay, minamahal, na talagang sa ating patuloy na paglilingkod, hallelujah, talagang patuloy na magsumamo, minamahal, sa ating dakilang Diyos. Minsan talagang napakahirap kung iisipin, minamahal. Ngunit kung ito'y talagang nagmula sa Diyos at binigyan tayo ng Diyos ng grabing pag-ibig, magiging normal na ang lahat, minamahal.
Kagaya nga sabi natin kanina, minamahal, nandun si Haring David na talagang kanyang laging hinihiling sa dakilang Diyos. At tunay minamahal, nakita naman natin si Haring David talagang isang mapagpakumbaba, maging yung isang tao minamahal na talagang dumaan sa kanya, talagang si David ay hiniya minamahal. At sabi ng kanyang kawal, sabihin mo ang salita at pupugutan ko siya ng ulo. Ngunit si Haring David ay hindi niya binigyan ng signal upang ito'y saktan minamahal. Bagkos grabing pagpapahinood, grabing pagpapakumbaba, mapasensya minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Nagkaroon ng grabing pag-ibig minamahal. At maging ating pinakamamahal na Panginoon minamahal, alam naman natin na ang pinanggapi niya sa lahat ay pag-ibig. Kahit inaalimura siya minamahal, talagang pag-ibig pa rin ang ginanti ng ating dakilang Diyos. Tunay minamahal talaga na ang pag-ibig talaga minamahal, talagang sabi nga dito nagtatapos ang lahat ng bagay. Ano bang katangian ng pag-ibig? Ano bang makikita sa pag-ibig? Ano ba yung mga ating mga katangian na makikita sa isang tao kapag ang isang tao ay may pag-ibig? Ating babasahin dito sa aklat ng unang Korinto, Kapitulo 13, ang talata po ay 4 hanggang 8. Kindly po. Ganito po ang pagkasabi, ang pag-ibig ay mapagpahinuhod at magandang loob. Ang pag-ibig ay hindi nanaghili. Ang pag-ibig ay hindi magmapuri, hindi mapagpalalo. Sa 5, hindi nag-uugaling mahalay, hindi hinahanap ang kanyang sarili, hindi nayayamot, hindi inaalumana ang masama. Sa 6, hindi nagagalak sa kalikuan, kundi nakikigalak sa katotohanan. Sa 7, lahat ay binabata, lahat ay pinaniwalaan, lahat ay inaasahan, lahat ay tinitiis. Sa 8, ang pag-ibig ay hindi nagkukulang kailanman, kahit maging mga hula ay magtatapos, maging mga wika ay tinitigil, maging kaalaman ay mawawala. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw ng praise the Lord. Yan daw yung minamahal, yung mga katangian ng pag-ibig minamahal na dapat makita sa isang Kristiyano minamahal. At alam naman natin minamahal, talagang kagaya natin minamahal, mayroon tayong mga dati nga grabe ang buhay natin minamahal. Talagang tunay minamahal, talagang sabi nga, galing tayo minsan sa magulong buhay, puno ng bisyo, puno ng kahit talagang nandun minamahal, talagang yung ating mga attitude dati minamahal. Ngunit sabi nga ng banal na kasulatan, tayo willing baguhin ang ating dakilang Diyos. Kaya nga minamahal, hallelujah, nandun minamahal talagang pinagsumikapan at laging bilin ng man of God na tayo dumalo lagi sa gawain ng pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat doon tayo piniperpekto ng ating dakilang Diyos sa ating patuloy na pagdalo minamahal. Doon tayo nililinis ng ating pinakamamahal na Panginoon minamahal sa ating mga kalikuan minamahal. At unti-unti tayong binabago ng dakilang Diyos at gawin talagang perpekto minamahal sa kanyang nalalapit na pagbabalik minamahal. Tunay minamahal sapagkat dito na uuwi ang lahat ng bagay minamahal. Maging minamahal ang kautusan minamahal, ito ang kabuuan ng lahat ng bagay. Kapag ang isang Kristiyano ay punong-puno ng pag-ibig minamahal, talagang lahat ng bagay dito na uuwi ang kautusan. Ating babasahin minamahal dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 13, ang talata po ay 10. Dito po sa aklat ng Roma, Kapitulo 13, talata 10, ang pag-ibig ay hindi gumagawa ng masama sa kanyang kapwa. Ang pag-ibig nga ay siyang katuparan ng kautusan. Amen. Palakpakan mo natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Tignan natin minamahal, ang pag-ibig daw minamahal ay siyang katuparan ng kautusan minamahal. Kaya dito na nabubuo ang lahat minamahal. Nakagaya ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdestrada Almeida, talagang grabing pag-ibig minamahal ang ginamit ng man of God. Talagang maging tayo man inabot ng grabing pagpapalang ito, nakaligtasan dahil sa kanyang grabing pag-ibig. Imagine, hindi tayo kaano-ano, pero tayo pinapanalangin minamahal. Talagang nag-aayuno ang beloved pastor, ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdestrada Almeida, na talagang pinag-aksayan tayo ng oras. At ganoon din minamahal, atin nakita minamahal kung gano'n rin umirang grabing pag-ibig ng man of God, doon siya pumunta ng hulos sa lugar minamahal upang iligtas sa mga sipadan hostages at maging mga Abu Sayyaf ay nagkaroon ng kaligtasan. Actually, ilan sa mga Abu Sayyaf ang nabautismo minamahal, na talagang nandun minamahal, talagang grabe minamahal.
talagang hindi alintana ang grabing panganib dahil sa grabing pag-ibig, minamahal, hallelujah. Nandun upang ipakita rin sa buong mundo, hallelujah, na lalo tigit may Diyos na buhay, na Diyos na nagpapala, at higit sa lahat, ang Diyos na makapangyarihan sa lahat. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Grabing pagpapala, minamahal, na talagang kapag pag-ibig, talagang wala ka ng katatakutan. Kapag ka ang pag-ibig ay nasa iyo, minamahal, maging kamatayan, talagang hindi mo nakatatakutan. Kagaya na nakita natin sa ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Estrada Almeda. Lahat ng pagpapala, meron na sila, minamahal, dahil sa grabing pagpapala din ng Diyos. Pero tingnan natin ang man of God, minamahal, hindi pinapansin, bagkus inuunang kalooban ng Diyos. Kung saan may panganib, minamahal, hindi alintana, minamahal, talagang ang purpose lagi, maihayag ang salita ng Diyos upang maipamalakay ang salita ng Diyos. Sapagkat yun naman talagang business ng Kristiyano sa mundong ito, minamahal, na talagang dapat ganapin at yan ang ipinagbili ng ating pinakamamahal na Panginoon, minamahal, na talagang napakahirap na kung iisipin, minamahal, ngunit sabi ng mahal na Panginoon, kung ako'y nasa iyo, sinong laban sa iyo? Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon, hallelujah. Tunay, minamahal, atin laging tandaan, minamahal, na talagang hindi pwede, minamahal, na talagang tayo pag sumamo sa ating pinakamamahal na Panginoon, na magkaroon tayo ng grabing pure na heart, maging sa ating mga kasambahay sa pananampalataya, minamahal. Hindi pwedeng magkunwari, minamahal, dahil hindi natin maluloko ang ating pinakamamahal na Panginoon. Talagang magkaroon ng genuine na pag-ibig, minamahal. Hallelujah. Grabing pagmamalasakit. Hallelujah. Nandun, minamahal, talagang gawin ang lahat, minamahal. Talagang magkaroon sariling pasanin para sa mga minamahal na kapatid, minamahal. Sabi nga ng pinakamamahal na Panginoon, dito po sa aklat ng Mateo 9, ang talata po ay 13, minamahal. Kindly po. Mateo 9, ang talata po ay 13. Mateo 9, ang talata po ay 13. Mateo 9, ang talata po ay 13. Ganito po ang pagkasabi, "Datapuat magsihayo kayo at inyong pag-aralan kung ano ang kahulugan nito. Habag ang ibig ko at hindi hain, sapagkat hindi ako naparito upang tumawag sa mga batuwid, kundi ng mga makasalanan." Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Lahat sumigaw, praise the Lord. Amen, praise the Lord. Tingnan nyo, minamahal. Sabi ng pinakamamahal na Panginoon, habag ang ibig ko, hindi hain. Ang habag, minamahal, isa itong napakalalim na pag-ibig, minamahal, na nais ng ating pinakamamahal na Panginoon, na dapat magmula sa ating, minamahal. Ayaw ng pinakamamahal na Panginoon yung hanggang sa paningin lamang ng tao. Sapagkat kung sa paningin lamang ng tao natin gagawin ang pag-ibig, minamahal, lugi tayo, minamahal. Niloloko lang natin ang ating mga sarili. Lalo na ngayon, minamahal, pagtunog ng trompeta, hindi natin pwedeng madaya, minamahal, ang ating pinakamamahal na Panginoon. Kung tayo maglilingkod lamang sa paningin ng tao, minamahal, talagang ito'y ganapin talaga. Talagang work out your own salvation with fear and trembling. Dapat ipagtrabaho ang kaligtasan na may grabing pag-ibig, pananampalataya at pag-asa, minamahal, na talagang ganapin ang kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Hindi dahil sa nakikita ng kahit sino man, minamahal. Hindi sa dahil nakikita ni Kuya, nakikita na ate, nakikita ng mga elders, nakikita ng mga kapatiran, minamahal. Na tunay na kahit wala, kahit ikaw lang, minamahal, talagang ganapin ang kalooban ng Diyos. Hindi yung nasa church, sabi nga nila, banal sa church, paglabas, banal na, minamahal. Nandun tunay, minamahal, hallelujah. Lalo na po ngayon, minamahal. Marami sa ating mga minamahal na kapatid, lalo ngayon, merong GS Pro, minamahal. Meron akong mga nakikita, minamahal, na talagang nakikijoin pa rin, nakikipagsayawan. Nandun, minamahal, alam naman natin na hindi yan naayunan ng ating iglesia, minamahal. At nandun minsan makita pa mga Kristiyano, minamahal, na dumadalo sa sayawan na yan, minamahal. Talagang grabe, todo, pabongga, minamahal. Ngunit tayo rin ang lugi, minamahal. Ang pagsunod natin sa kalooban ng Diyos, walang ibang makikinabang kundi tayo.
Kaya kahit ito'y sa lihim man natin gawin o sa hindi makita, minamahal, sabi nga ni Apostol Pablo, dapat kung gano'n yung pagganap sa kalooban ng Diyos sa aking harapan, lalo pag wala ako, dapat kayo laging gumanap sa kalooban ng pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Praise the Lord. Hallelujah. Talagang ating pinag-aaralan ito, minamahal. Hallelujah. Dahil sa mga nakita doon, maging lalo na doon sa pangitain, minamahal. Dahil doon nakita ko, minamahal, pagdating ng grabing kahirapan, tayo rin talaga, minamahal, ang magsasuffer. Kung hindi tayo dumadalo ng maayos, hindi tayo naglilingkod ng maayos, hindi tayo naglilingkod ng katapatan sa pinakamamahal na Panginoon, hindi tayo nagpupuri, minamahal. Kayang-kaya tayong bugbugin ng kaaway, minamahal. Kayang-kaya tayong pahirapan ng kaaway, minamahal. Kapag hindi natin ginaganap ang kalooban ng Diyos. Sabi nga na, minamahal, talagang ipinakita na ng perpektong halimbawa ng ating beloved Honorable Evangelist Pastor Valdez Almeida kung paano talaga ang tamang gawin, ganapin, minamahal, upang talagang mapaglabanan ang lahat ng gawa ng kaaway. Magpuri na magpuri, maging sa ating mga tahanan, minamahal. Ito'y sarili nating proteksyon, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. At lalo't higit, maging tapat, maging sa pagbibigay, minamahal. Sa pagdalo, 3 times a week, minamahal. Nandun, minamahal, talagang maglingkod, talaga ng maglingkod. At sa higit sa lahat, pagdating ng panahon, tayo rin ang makikinabang, minamahal. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. At tunay, minamahal, ating pumbasahin, minamahal, dito po sa aklat ng 1, Kapitulo 13, ang talata po ay 35. Praise the Lord. Dito po sa aklat ng Juan, Kapitulo 13, talatay 35, sa ganito'y mga kikilala ng lahat ng mga tao na kayo ay aking mga alagad kung kayo'y may pag-ibig sa isa't isa. Amen. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Sapagkat kung hindi natin gaganapin talaga at hindi natin talagang gagawin ang tunay na pag-ibig sa ating mga puso, minamahal. Malinaw itong sinabi ng banal na kasulatan, minamahal, na tayo, minamahal, talagang makikilala daw ng lahat ng tao na tayo alagad ng pinakamamahal na Panginoon kung may pag-ibig daw tayo sa isa't isa. At kung wala itong pag-ibig, ano kaya magiging pagkakilala sa atin, minamahal? Kaya talagang ganapin, minamahal. Itama, minamahal. Kung magsumamo talaga sa dakilang Diyos, minamahal, talagang iyak, walang hindi ibibigay sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Lahat ng bagay ibibigay ng Diyos. Lalo na kung ang nais mo maging matuwid sa harapan ng ating pinakamamahal na Panginoon. Ibibigay yan ng dakilang Diyos. Hallelujah. At kung yan ay talagang yung inaasam sa iyong sarili, na talagang makaganap ka at makasunod ka sa kalooban ng Diyos. Tunay na, sabi nga, nagkukulang ba ang iba sa inyo? Humingi. Sabi ng pinakamamahal na Panginoon. At tunay, minamahal, hallelujah. At lagi natin talagang ipamuhay talaga, minamahal. Lalo tigit na ito, minamahal, ang pag-ibig, minamahal. Na talagang sa araw-araw ng ating mga buhay, talagang nandun ang ating magkaroon ng malasakit, minamahal, sa ating mga kapatid, lalo na sa kapwa natin mananampalataya, sa ating kasambahay sa pananampalataya, minamahal. Upang talagang maglagablab yung ating spiritual na pamuhay, minamahal. At maging ang mga lobo sa araw-araw ng ating mga buhay, minamahal, ay talagang makita niya na tayo patuloy na may mainit na espiritu ng Diyos, lumalagablab, minamahal. At lubos din tayo mapoprotektahan ng ating dakilang Diyos. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Hallelujah. Tunay, minamahal, hallelujah, malapit na magbabalik ang Diyos. Talagang lahat ibinibigay na pangitain, minamahal. Maging tingnan natin sa ibang mga paligid natin, minamahal. Grabe ng kaguluhan. Grabe ng mga paalala, minamahal. Lalo na po, minamahal, kung may mga ganyan na sitwasyon, grabe, akala ko nga na, minamahal, tunay na, minamahal, na yung mga lobo talaga na naglabasan, akala ko tunay na. Ngunit ito pala ay pangitain lamang, minamahal, na ipinakita ng ating dakilang Diyos. Kaya maging warning talaga, minamahal, na dapat ang mga Kristiyano talaga magpakainit, minamahal. Tandaan natin, minamahal, hindi tayo taga rito.
Tayo tagalangit, minamahal. At ating inaantay na lamang ang pagbabalik ng dakilang Diyos at tayo kukunin na ng ating pinakamamahal na Panginoon. Malapit na minamahal. Yung mga propeta noon, grabing pagtitiis na, grabing pagtityaga. Lumampas na ang 2,000 years. At ngayon, minamahal, eto tayo nandito na minamahal, konting-konti na lang minamahal. Walang panahon na minamahal upang tumalikod pa, bumaba pa minamahal. At isa pa ito na aking nakita doon, minamahal, hallelujah. Sapagkat kami noon makita ko, si Kuya Saldi noon, naka-uniform kami ng adult square, minamahal. Imagine, minamahal, yung mga lobo nilalampas-lampasan kami. Napakabuti ng dakilang Diyos. Talagang ating mga katungkulan, bumalik na, ganapin na ang kalooban ng Diyos dahil hahanapin yan sa atin ng pinakamamahal na Panginoon. Talagang ang pagbabae, hindi yan kalooban ng Diyos. Talagang ganapin hanggang sa pagbabalik ng ating pinakamamahal na Panginoon. Palakpakan po natin pinakamamahal na Panginoon. Amen. Praise the Lord. Hallelujah. At dyan na rin po nagtatapos minamahal at akin na pong binibigyan buong pagkakataon sa ating beloved elder, beloved Brother Alvin Reyes. Amen. Praise the Lord. Ating pong awitan natin pinakamamahal na Panginoon. Bawat yugto ng buhay, lagi kang nariyan, na nagmamasid sa tuwina at nagbabantay. Hindi pinabayaan kailanman, at di ka nagkulang. At sa aking kalungkutan, ikaw ang karamay. Kabutihan mo sa akin, di mapapantayan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, O Panginoong Jesus, mula sa kadiliman, hinango mo at binaha magpakailanman. Saan man ako magtungo, ako'y iniingatan, at sa oras ng kagipitan, ako'y tinutulungan. Hindi pinabayaan kailanman, hindi ka nagkulang. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, hindi mo
Grabing pag-ibig ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Ang Diyos laging nagpapaalala sa bawat isa sa atin na muli tayong magpakainit. Ibalik natin, mga minamahal, yung unang pag-ibig ng bawat isa, mga minamahal. Kung paano natin nakilala, kung paano tayo unang tinawag ng mahal na Panginoon. Yung nararamdaman natin, hinahanap yan ng mahal na Panginoon. Yung kainitan natin, mga minamahal, na yung laging nasa puso't isipan natin, na kahit saan man tayo naroon, mga minamahal, laging nasa gawain ng mahal na Panginoon. Hinahanap ng mahal na Panginoon sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Mga pangitain, ipinapakita ng mahal na Panginoon ang mangyayari doon sa mga hindi nagpapahalaga sa kanilang mga kaligtasan, hindi nagpapahalaga sa kanilang katawagan, hindi nagpapahalaga sa mga tungkulin. Ang mahal na Panginoon nangungusap sa bawat isa sa atin, mga minamahal. Ang mahal na Panginoon, mga minamahal, nalulungkot. Nalulungkot ang mahal na Panginoon sa kanyang dakilang pag-ibig, mga minamahal, sa kanyang dakilang sakripisyo. Ayaw ng mahal na Panginoon masayang lahat ng kanyang pinaghirapan, mga minamahal. Yung kanyang pagpasan ng krus na napakabigat, sa kabila ng uhaw at gutom na kanyang nararamdaman, mga minamahal, binuhat pa rin ang napakabigat na krus, mga minamahal. Inako niya ang lahat ng ating mga kasalanan. Ayaw ng mahal na Panginoon na tayo magdusa. Inako niya ang pagdurusa, sapagkat mahal tayo ng mahal na Panginoon. Hanggang sa mga oras na ito, hindi natatapos ang pag-ibig ng mahal na Panginoon. Ang pag-ibig ng mahal na Panginoon na nanatiling magpakailanman. Lalong-lalo na sa atin na tinawag ng mahal na Panginoon. Tinawag tayo ng mahal na Panginoon, mga minamahal. Tinawag ka, tinawag ako, tinawag tayong lahat upang tayo magmana ng buhay na walang hanggan. Ayaw ng mahal na Panginoon isa man sa atin mapahamak, mga minamahal. Kahit sa mga oras na ito, magsisi ang bawat isa, makipag-usap ng masinsinan sa mahal na Panginoon. Saliksikin natin ang ating mga puso. Bakit napakahirap damhin ang matamis at banal na presensya ng dakilang Diyos? Sapagkat yung ating mga nagawa na hindi kaya-aya kan lugod-lugod ang humahad lang kung bakit hindi natin maramdaman ang matamis at banal na presensya ng ating dakilang Diyos. Magsisi tayo, mga minamahal. Awitin natin ang papuring awitin na ito. Dakilang pag-ibig ang aking nadarama, di mo hinayaan patawarin mo kami. Patawad mo kami. Mabagyan sa bawat dakilang pag-ibig ang aking nararamdaman. Di mo hinayaan mag-isa. Dakilang pag-ibig, o Panginoong Jesus.
sa kadiliman, hinango mo at binahal magpakailanman. Mahal na Panginoon Jesus, aming napakabait na Diyos sa langit, humihingi kami ng kapatawaran, Malapinoon, sa lahat ng aming mga pagkukulang pagkakasala. Sa mga oras na ito, kami nagpapakumbaba, humihingi ng kapatawaran, Malapinoon. Mabag ka sa bawat isa sa amin, Malapinoon. Hallelujah. Through the earth, prayer of our dearly beloved Honorable Evangelist Pastor Wildy Estrada Almeida, aming patuloy na idinadalangin sa iyo, Malapinoon. Patuloy mo kaming panghawakan hanggang sa iyong muling pagbabalik, Malapinoon. Likhain mo kami ng pusong tapat, pusong dalisay, Malapinoon. Pusong tapat, ang aming puso at isipan na nakatuon lamang sa iyo, Malapinoon. Hindi sa mga bagay na nasa sanlibutan, Malapinoon. Dagdagan mo aming pananampalataya, Malapinoon. Tulungan mo ang bawat isa maging matatag, Malapinoon. Mabag ka sa bawat isa amin. Huwag mo kaming alisin sa iyong harapan, Malapinoon. Hallelujah! Mabag ka sa bawat isa. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. To the earth, prayer of our dearly beloved body, Pastor Wildy Estrada Almeida. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Hallelujah, hallelujah. Maraming salamat, Malapinoon. Sa mga oras na ito, mga minamahal, dahil sa dakilang pag-ibig ng mahal na Panginoon, binigyan tayo ng kapangyarihan. Kapangyarihan, mga minamahal. Yurakan ang alagdan at serpiente, mga minamahal. Sa lahat ng gawa ng kaaway, mga minamahal, binigyan tayo ng kapangyarihan. Hallelujah. Mga karamdaman, banggitin po natin, mga minamahal, mga demonyo ng karamdaman, ubo, sipon, lagnat, trangkaso, sakit sa puso, tuberculosis, mga cancer, leukemia, diabetes, demonyo ng kahirapan, mga pag-aalinlangan, panlalamig, panlulubaypay, cast out in the mighty name of Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. In Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Thank you so much, Lord Jesus. Thank you so much, Lord Jesus. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. At tayo po'y tumayo, mga minamahal. Tayo po'y maghanda. Maghanda ang bawat isa sa pagtalon ng 3 beses. Sabay sigaw ng malakas na hallelujah, praise the Lord. Amen. Pumalakpak po muna tayo ng malakas sa ating pong pinakamamalape, Jesus. Everybody shout, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Hallelujah, praise the Lord. Ang lahat ng kapurihan at pasalamat ay tayo sa ating napakabait na pinakamamahal na Panginoon Jesus po lamang. Amen. At para po sa ating pong minamahal mga bisita, ating mga beloved viewers, ating pong Facebook live streaming and YouTube channel, may 4 na reglamento po ng kaligtasan. Unang-una po ay ang pananampalataya. Nasampalatayanan po natin ang ating pong pinakamamahal na Panginoong Jesus. Siya po ay Diyos. Siya po'y Diyos, nagkatawang tao. Hinubad niya ang kanyang pagka-Diyos. Siya po'y bumaba sa lupa, nagkatawang tao. Ibinigay ang kanyang buhay, alang-alang sa bawat isa sa atin. Nais ng ating dakilang Diyos na tayo magmana ng buhay na walang hanggan sa piling niya, mga minamahal. Ikalawa po ay ang pagsisisi. Maka-Diyos na pagsisisi. Pagsisihan po natin lahat ng ating mga nagawang kasalanan, kalikuan. Magmula nang tayo magkaisip hanggang sa mga oras na ito. Na ito'y hindi na po natin muli pang babalikan. Ikatlo po ay ang bautismo sa tubig sa pangalan ng ating pong pinakamamahal na Panginoong Hesukristo. Sa ikapagpapatawad ng lahat ng ating mga kasalanan at tatanggapin natin
ang kaloob ng Espiritu Santo. Ito po yung kapangyarihan. Ito po yung karapatan maging tunay na anak ng Diyos, tagapagmana ng buhay na walang hanggan. Sapagkat tayong lahat, mga minamahal, bagamat tayong lahat nilikha ng mahal na Panginoon, subalit hindi lahat ay binigyan ng karapatan maging tunay na anak ng Diyos. Kundi yaon lamang tumanggap sa Kanya, mga minamahal. Ikaapat po ay bautismo sa Espiritu Santo. Ang mahal na Panginoon na po ang magsasagawa sa bagay na ito. Amen? At bilang pagsuko, mga minamahal, bilang pagsuko sa ating dakilang Diyos, isuko natin ang ating buhay. Tanggapin po natin siya, mga minamahal. Sa mga oras na ito, itaas po natin ang ating dalawang kamay, ipikit ang mga mata. Sumunod po kayo sa maiksing panalangin na sasambitin ng iyong abang lingkod. Mahal na Panginoong Hesus, marami pong salamat sa Ebanghelyo ng Kaligtasan na aking napakinggan sa araw na ito. Narito po ako, isang taong makasalanan, nagsisisi sa lahat ng aking nagawang kalikuan. Mula nang ako'y magkaisip hanggang sa mga oras na ito, tinatanggap po kita bilang aking sariling tagapagligtas, Diyos at Hari ng aking buhay. Pumasok ka po sa aking puso na marumi sa kasalanan. Hugasan mo po ako, linisin ng iyong banal na dugo na umagos sa krus ng Kalbaryo. Sa pangalan ni Jesus na aking tinanggap, amen and amen. Kami na po ang mananalangin o dakil mapagpala naming Ama Diyos na makapangyarihan sa lahat. Aming pinakamamahal na Panginoong Jesucristo through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda. Maraming pong salamat, malapay noon, sa mga kaluluwa na yung binigyan ng pagkakataon makalapit sa iyo, malapay noon. Narito po sila, 10 ng kanilang mamahal sa buhay, malapay noon. Kahabagan mo po sila, iligtas mo po sila, malapay noon. Ingatan mo po sila, panghawakan mo po sila hanggang sa iyong muling pagbabalik, malapay noon. Gawin mo silang tunay na Kristiyano sa salita at katotohanan. Through the earned prayer of our dear and beloved Honorable Evangelist Pastor Weldy Estrada Almeda, in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Praise the Lord. At para po sa ating pong mga announcement, narito po ang ating pong beloved elder, beloved brother June Amaro. Praise the Lord. God bless po sa ating beloved elder, beloved Alvin Reyes po, sa Pangulo po sa altar call. Ang pinakamataas na pagpupuri, pagluwalhati, pagdadakila, pagpapasalamat at paparangal ay para lamang sa ating pinakamamahal na Panginoong Hesus. At atin pong dobling pagrespeto, paggalang sa ating beloved Honorable Pastor Weldy Estrada Almeda, at ganoon din po sa ating beloved Assistant Pastor Lina Comol Almeda. At ako din po ay nagpapaabot ng pagbati sa buong beloved Almeda family, sa atin pong mga beloved elders na kasama natin ngayon, at sa atin pong mga beloved pastoral workers dito po sa outreach sa San Carlos City, Pangasinan, sa Pangasiwa po.